Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Ang gawain po mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po, kaya't ang lahat na po ay magsipaghanda. Amen. Tayo na po mga minamahal. Amen. Ay magsimula mga minamahal sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, atin pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear. Ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren and Lord to the whole beloved Almeda family. Sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, sa ating pong beloved preacher, sa ating pong beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonier, amen, at sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong mga beloved pastoral worker, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat muli tayo po ay idinako ng maluwalhati ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lugar na ito. Amen. Upang atin muling papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po, mga minamahal, ang lubos na pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat hindi po lahat, mga minamahal, amen, ay binigyan ng dakilang privilege na ipinagkaloob sa atin, mga minamahal, amen. Hindi lahat, mga minamahal, amen, sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, hindi po lahat, mga minamahal, ay tinawag, mga minamahal, amen. Kundi yaon lamang, mga minamahal, totoong pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po, mga minamahal, amen, ay patuloy na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sinasabi po ng aklat ng Hebreo 10, talata po ay 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa. At lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Ito po lagi, mga minamahal, ang ibinibilin. Amen? Ito ang bilin ng ating pong beloved parents in the Lord na huwag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Na lagi po tayong dadalo. Amen? Miyerkules, Biyernes at Linggo sapagkat malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ating pinaghahandaan po, mga minamahal. Amen? Ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos ay itinulad sa isang magnanakaw na hindi alam kung anong oras, kung anong araw ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Subalit, sinasabi po ng ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, Miyerkules, Biyernes at o Linggo ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat ang dadagiti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, yung walang mancha, walang kulubot, walang kapintasan. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, perpekto sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At kailan po tayo nagiging perpekto sa harapan ng ating dakilang Diyos? Sa tuwing tayo po ay nagkakatipon, mga minamahal. Amen? Sa tuwing tayo nagkakatipon, tayo po ay nagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kanyang ibinubuhos ang kanyang matamis
at banal na presensya. Amen? Kapag ating naramdaman ang kanyang matamis at banal na presensya, mga minamahal, hinuhugasan tayo ng banal na dugo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, sa oras na yan, tayo po ay kinahabagan ng ating dakilang Diyos, kaya tayo po, mga minamahal, ay perpekto sa kanyang harapan. Kaya sinasabing, wag po nating pabayaan ang ating pong pagkakatipon, mga minamahal. Amen? At tayo po ay patuloy na magpapasalamat habang ating hinihintay ang muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo po ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sinasabi ng aklat ng mga awit, kabanatay 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo ng may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen? Lagi po nating pupurihin, pasasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang pagpupuri, mga minamahal, ito po ay may kapangyarihan po, mga minamahal. Amen? May kapangyarihan. Kung tayo po, mga minamahal, amen, ay mayroong mga karamdaman, dumaranas ng matinding pagsubok, mga minamahal, amen, tayo po ay nasa kahirapan, kung anumang kalagayan, meron tayo, mga minamahal, iisa lang ang nais ipagawa sa atin ng ating dakilang Diyos. Ang atin po siyang purihin, mga minamahal. Sapagkat ito po ay lubos na kinalulugdan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa langit po, mga minamahal, amen, walang tigil sa pagpupuri ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Araw-araw, oras-oras, nagpupuri, mga minamahal. Amen? Dito sa lupa, tayo tinuturuan na po kung paano magpuri, mga minamahal. Kung hindi tayo marunong magpuri sa lupa, hindi tayo tatanggapin sa langit, mga minamahal. Amen? Hindi tayo lugi sa pagpupuri, sapagkat meron nga pong kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Kahit kapag nag-awitan, amen, nagkakatipon, nagkakaisa, ang mga tunay na anak ng Diyos sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, bumababa ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Kahit yung mga karamdaman, amen, mga pagsubok, kadalamhatian, talsik sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit dapat po, maaga po tayo, mga minamahal, amen, maaga po tayo sa pagdalo. Huwag po nating baliwalain ang pagpupuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ito po ang sandata ng mga tunay na anak ng Diyos. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, itaas po ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa unang dalangin po ng aming pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, kami pong lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, pagsalangsang sa banal na kalooban, sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin aming pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy mo pong pagkalooban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, malapay noon. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Lagisan mo po ang bawat yugto ng aming banal na gawain sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag na yung mga pinagpalang mga anak, sa mga testimony leader, sa mga papuring awitin, alay po sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, mahal na Panginoon. Sa aming pagbibigay na aming kasapong bahagi tandog, patuloy mo po kaming kahabagan, mahal na Panginoon. Turuan mo po kami at tulungan makasunod sa iyong banal na kalooban. At higit sa lahat, lagisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw nito. Sa amin pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, malapeng Diyos, para tingin mo po sila maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe ka ng sasakyan. At pagpalain mo po kaming lahat, malapang Jesus. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin ng aming beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga demonyo ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ating pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Jan Aquino. Amen. At tayo po ay pangunahan sa mga joyful songs. Praise the Lord. Hey, praise the Lord. God bless you sa mga kapatid. Developed na Brother Elder, ating mga kapatid na Brother Alvin. Reyes, praise God. Sa oras na minamahal, tayo po muna bago tayo magawitan mga masyang awit. Praise God. Tayo po muna mawit muna ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamamahal po siya. Praise God. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalangin ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalangin ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalangin ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. The steadfast love of the Lord never ceases, His mercies never come to an end. There when you
Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, oh Lord. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. I'll just keep trusting the Lord as I walk alone. I'll just keep trusting the Lord for keeping some. The storm louder, yes, oh, the heavenly realm. I'll just keep trusting the Lord. He will never fail. There's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on you to the very end. The storm louder gets out over the heavenly realm. I'll just keep trusting the Lord. He would never fail. I'll just keep trusting the Lord as I walk alone. I'll just keep trusting the Lord for keeping some. The storm louder gets down for the heavenly realm. I'll just keep trusting the Lord. He will never fail. And it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on him to the very end. The storm louder gets out for the heavenly realm. I'll just keep trusting the Lord. He would never fail. I'll just keep trusting the Lord as I walk alone. I'll just keep trusting the Lord for keeping some. The storm louder gets out over the heavenly realm. I'll just keep trusting the Lord. He would never fail. As a faithful friend, such a faithful friend, I can count on him to the very end. The storm louder gets loud over the heavenly realm. I'll just keep trusting the Lord. He would never fail. Kahit Kristo mananalig sa habang panahon. Kahit Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kahit Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig ang panahon. Kay Kristo'y mananalig
Magtiwala siya ng buong puso, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalanina, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, magtiwala siya ng buong puso, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalanginan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He keep me soft. This long ladder gets light over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love You more and more. Jesus saved and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking on the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus.
Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, with Jesus, walking with Jesus alone. As for me, will behold thy face of righteousness, will be satisfied with nothing but light. I want to be a test like you, Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold face of righteousness, will be satisfied with all enlightened. I want to be a test like you, my Lord. As for me, to behold thy face. As for me, I will behold the face of righteousness, will be satisfied with all enlightened. I want to be just like you, my Lord. As for me, to behold thy face. Amigos, inasa mukha mo'y basta. Pagising ko sa ikaw sa'y piling ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana ikaw sa'y piling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana ikaw sa'y piling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. As for me, I'll behold the face of righteousness, will be satisfied with all enlightenment. I want to be just like you, my Lord. As for me, to behold thy face. Oh, call on the Lord whilst grieving down. Call on the Lord whilst la la la. Call on the Lord whilst grieving down. Who wipe away all his. Call on the Lord whilst
me be found. La la la, call on the Lord once. La la la, call on the Lord. Must me be found. And why could we all lose? Oh, call on the Lord once. Me be found. Call on the Lord once. There. Call on the Lord once. Me be found. And why could we all lose? And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that strong and all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that strong and all. Learn to be that strong and all. Learn to be that strong and all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that strong and all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of God. Learn to be that servant of God. Learn to be that servant of God. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of God. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of God. Learn to be that servant of God. Learn to be that servant of God. And to the Lord, the worthy of my soul. And to the Lord, the worthy of my soul. Yes, oh my God, I ransom thee. Oh, let me the peace and let any strife over me. In the dark way, oh, be ashamed. In the dark way, oh, be ashamed. Yes, oh my God, I ransom thee. Oh, let me the peace and let my enemies triumph over me. Show me thy ways, Lord. Teach me thy ways, thy path so long. Yes, oh my God, I ransom thee. Oh, let me the peace and let my enemies triumph over me. Remember that since of my youth, remember now that since of my youth. Yes, oh my God, I'd ransom thee. Will it be the peace and let my enemies triumph over me? And to thee, O Lord, who will leave up my soul. And to thee, O Lord, who will leave up my soul. Yes, oh my God, I'd ransom thee. Oh, let me the peace and let my enemies triumph over me. Yeah, in the dark way, all be shame. Here in the dark
wait on division. Yes, oh my God, I relax in thee. Oh, let me the vision, let my aims triumph over me. Show me thy ways, so long. Teach me thy heart, thy path so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the vision, let my aims triumph over me. Remember the night that sings of my youth. Remember that sings of my youth. Yes, oh my God, I rise in thee. Oh, let me not be shaken, let my aims triumph over me. And to thee, oh Lord, who will leave of my soul. And to thee, oh Lord, who will heal all my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me the vision, let my aims triumph over me. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is you, making wise to send more. Oh, to be the silent and oh, yet once my goal. Oh, sweet homes and honey, in the honeycomb. That the silence of the Lord, our heart, we can sing the song. That the mountains of the Lord is sweet, light in the eye. Oh, to be the silent and go, hidden once my goal. Sweet homes and honey, in the honeycomb. That fear of the Lord is dead, enduring forever. Then chants me of the Lord out true and righteous of God. Oh, to be silent and gone, hidden once my goal. Oh, sweet and homestead and honey, because the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is you, making wise and simple. Oh, to be silent and gone, hidden once my goal. Oh, sweet and homestead and honey, in the honeycomb. Oh, to be silent and gone, hidden once my goal. Oh, sweet and homestead and honey, in the honeycomb. I'll live for there's Jesus, they have to live. I'll live for there's Jesus. Oh, come on, Jesus. Holy Spirit, well, I will be. I'll live for there's Jesus, they have to live. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, as will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up and to thy hand. I'll leave my hands up unto thy hand. My lips shall praise thee, that's will I bless
majesty. I'll lift my hands up and do thy name. I'll live for there's Jesus, the afternoon. I'll live for there's Jesus, oh come what may. That sweet Holy Spirit, well I obey. I live for there's Jesus, the afternoon. That loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up and do thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. I'll lift my hands up unto thy name. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do simple dance and will is at home. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do a single dance, everywhere I'll go. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do a single man's beat, and over His I'll go. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do a single dance, everywhere His I'll go. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised, and the city of her in the mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of Yahuwah. He's on the side of the Lord, city of the great. He's on the side of the Lord, city of the great. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city over God, in the mountain of so that's beautiful celebration, the joy of Yahuwah. He's the side of the door, see all the great. He's the side of the door, see all the great. Oh, great, He's the Lord, has greatly to be praised. In the city over God, He mounted over the soul, that's beautiful celebration, the joy of Yahuwah. He's the side of the door, see all the great King. He's the side
inside of the Lord and sing all the great, all great. He's the Lord, His worthy to be praised. And the city of prayer in the mountain of His holiness, so beautiful situation. The joy of God who Lord, He's the Zion, the side of the Lord and the city of the great King. He's the Zion, the side of the Lord and the city of the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wondrous things, only doing wondrous things. Let blessed be His glorious name forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Hey, blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Oh, holy doing wondrous things, holy doing wondrous things. Let blessed be His glorious name forever. Let the world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Holy doing wondrous things, holy doing wondrous things. Let blessed be His glorious name forever. Let the world be filled with His glory. Amen, amen, amen. He will to my world, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Gravity will I pray, my voice shall not be. Behold, He the morning will I read my word, and to Thee and will look up. He put to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Perhaps to Thee will I pray, my voice shall know Thee in the morning. Lord, in the morning, I read my word, and to Thee and will look up. Oh, how I love Thee, how I adore Thee, my friend, my sufficient, my only Lord. Thy great being became our Savior, and on His roof fell and in. Oh, how I love Thee, how
bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became my Savior, and all gets good. Time for promise, Lord, and believing sorry. My God will save His King, and Jesus His name. But He that manger, whose soul is surrender, have a mountain so hills and down. Oh, He is Lord, hallelujah. Oh, how I love Him, how I adore my bread, my son, my only Lord, the great Creator, became my Savior, and all is good. Well, let it be time for promise glory, and believing story. My God will save His King, and Jesus His name. Oh, need a manger, whose soul is stranger, and mountain so here than now. Will be good to hallelujah. Oh, how I love You, how I adore You, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became my Savior, and all is good. Well, enemy, we hate me and you. Oh, hallelujah. And renew and spirit, we and me, look at hallelujah. We hate me and you. Oh, hallelujah. And renew and spirit, we and me. Oh, casting out away from thy presence, O Lord, and take out a golden spirit from me, but hallelujah, so hallelujah, restore and be that joy of that salvation, and renew our spirit, read and read. Isang pusong kapal ang sa akin ay likhain. Katakan hallelujah. Higit polis ng bagong damdamin. Hallelujah, hallelujah. Isang pusong kapal ang sa akin ay likhain. Higit polis ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong maalisin. Ang Espiritu Banal mapahayag sa akin ang lahat na dulot ng iyong paglilikas. Ibalik mo Diyos hanggang buong kapal. Isang pusong kapal sa akin ay likhain. Bigyan mo Diyos ng bagong damdamin. Isang pusong kapal ang sa akin ay likhain. Bigyan mo Diyos ng bagong damdamin. Magandang hallelujah, hallelujah. At sa iyong harapan, huwag mo akong maalisin. Ang Espiritu Banal mapahayag sa akin ang lahat na dulot ng iyong paglilikas. Ibalik mo at gawin mong kapal. At sa iyong harapan, huwag mo akong maalisin. Ang Espiritu Banal mapahayag
sakit ang talan na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo rin sa gawin mong tapat. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo. O Diyos sa buhay ko, ito ang kagalakan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y nanakilaan, wala na sa'yong mainahan. Hawit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig mo. O Diyos sa buhay ko, ito ang kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y nanakilain, wala na sa'yong maihahambing. Hawit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila. Kapag sa'yo'y umasang, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig mo. O Diyos sa buhay ko, ito ang kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y nanakilaan, wala na sa'yong maihahambing. Hawit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama. Hallelujah. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla. Kapag sa'yo'y sumasang, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong sumisingla. Kapag sa'yo'y sumasamba, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. Lugod, hallelujah. O Diyos na ligapan, papupurihan ka. Haawinan ka ng may luwal. Kadakilaan mo, tunay at pagkat sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay nagtitiwala. Kahit kanyang kilala, upang purihin siya. Hallelujah! At tayo'y sumamba, lugod, ang purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. Hallelujah! O Diyos na likha, papupurihan siya. Haawinan siya ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay tuloy magtitiwala. Tayo kanyang dilala upang purihin siya. At tayo'y sumamba, lugod, at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos na
papupurihan siya, haawiran siya ng may duwa. Kadakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay doon naniniwala. Ay kanyang nilala upang purihin siya. Sa kadakilaan mo, sa puso ko, pag-ibig mo hindi magbabago. Ihan mo ay doon magtitiwala. Ay kanyang nilala upang purihin siya. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mong nilagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sundahin ang pag-ibig mo, Jesus, tunay lang kay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw isa sa aking sandigan, hindi mo pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukapin ang pag-ibig mo, Jesus, tunay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mong inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ang katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling ko. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig ko. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig ko. Ako'y magsasaya sa piling mo. Hindi naman sasayang ang lahat ng kabaluan. At buong ay di na luluha. Papahiya ang luha sa ating mga mata. Kailangan na mangyayari habang kung maging huli. Kaya siya yung kami
sa araw niyo, sa'yo'y makabilin sa araw niyo. Dinan mo ang langit na kay kanta, basta mo natarong mo siya. Liwanag niya ang lahat, siya'y sisikat magkailanman. Hindi tamang sasayang ang lahat ng kapagoran. Ako ay di luluha, papakirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay lang rita mangyari at ako maghihuli. Kaya siya yung dahil at sa araw niyo, sa'yo'y magpili sa araw niyo. Hinan mo ang langit na kay ganda, basta mo naroon siya. Liwanag niya ng lahat, siya'y sisikat magpakailanman sa araw niyo. Hinan mo ang langit na kay ganda, basta mo at naroon siya. Liwanag niya ng lahat, siya'y sisikat magkailanman. At napaka-buti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang iyang tutuntunan. Minsan ako naluloko, nadarama na tatalo sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan may langit na pa. Dakilang pasasalamat ang iyang ko. Harapan-dapat ang puri tao Diyos, walang kasing dahilan. Pag-ibig mo Diyos, para sa iyo ang aking awitin. Dati-dati puro ng bulong, hindi alam ang pinagmulan, lalong higit ang pagtutuhan. Subalit nakilala kita na ang katotohanan ng buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigay, tutulot mo'y masaka ng buhay. Dakilang pasasalamat ang iyang tutunan. Dakilang pasasalamat ang iyang Lord. Harapan-dapat kang purihin ang Diyos, walang kasing dakilan. Pag-ibig mo Diyos, para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyang Lord. Harapan-dapat kang purihin ang Diyos,
walang kasing dakilaan. Pag-ibig mo, O Diyos, para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalang at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutumawi, umawit ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dahil lang masasalamat ang iyakang Diyos. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyakang Diyos. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Sadyang ay labi mo sa akin umago iyong marinig. Lahat ng sa puso sa iyong Diyos ko'y nakalapit. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman sa iyong Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya nag-awit ko para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sadyang hilabi mo sa akin umago iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakalapit. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya't ang awit ko para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw.
sadyang kailabi mo sa akin. Umago iyong atin, lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyong Diyos ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa iyong Diyos ito ay tunay at tunay na tunay. Ako iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, sa iyo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako ay iyong anak na labis mong minahal, kaya ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Kung kay sarap umawit, awinig mga langit, puso mo'y liindak sa duwag, sa kaligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinawin, nagbubungi pati ang sa langit sa duwag, sa kaligaya. Mga awinig, mga kalangit, at hallelujah, ibang likay siho'y hati, hindi kaya lumasa. Ano mga awinig, makasalimutan ang buhay ng Pinoon ay nagkurusa. Ngunit ay masilan at masilan, magwala si Jesus makilala. La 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 la, puso mo bintang sa duwag, sa kaligaya. Mga awinig, mga kalangit, ibang likayang siho'y hati, na hindi kaya lumasa. Ano mga awinig, makasalimutan ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit nga'y masilan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. O kay sarap humawit, hawinig mga kalangit, at halwin, puso mo umiindak sa duwa, sa kaligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang sa langit sa duwa, sa kaligaya. Mga awinig, mga kalangit, ibang likayang siho'y na hindi kaya lumasa. Ano mang awinig, makasalimutan ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit nga'y masilan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. Mga awinig, mga kalangit, ibang likayang siho'y hati, na hindi kaya lumasa.
Ano mga awiting mga sa limutan ang buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit ngayon pasigla ng masaya, magwala ng si Jesus ay makilala. Oh, di ko man makita ang gaganda ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundo na pagkagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako magkakamba. Sabi ko ang lahat ng aking pangarap, mahalo sa buhay, sa akin ay mawala. Ako'y patuloy lilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam na darating ang sangarap, pangarap ko'y matupad. Walang sino mang hahanlang, ito'y sadyang ipinikha ni Jesus sa akin. Walang hanggang siya hatulad sa kalangitan at di sa pangalan. Sabihin man nila ako'y isang panariko at pagtawanan ng dahil kay Jesu Cristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam na darating ang sangarap, pangarap ko matupad. At walang sino mang hahanlang, ito'y sadyang ibigay ni Jesus sa amin. Walang hanggang siya hatulad sa kalangitan at di sa pangarap. Laban magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa magsama. At kung tayo magsama-sama, iwag sinabi ng problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa magsama. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinabi ng problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa magsama. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinabi ng problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang magandang di magagawa magsama. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinabi ng problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon.
Isang bagay na di magagawa, di magagawa na magsama. At kung tayo magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay na dalamang sa buong katawan? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay na dalamang sa buong katawan? Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong katawan. Ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nadaramak sa buong katawan. Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramak sa buong katawan. May kagalatan sa aking puso, may kagalatan sa aking puso. Magmula ng katabi ko si Jesu Cristo, may kagalatan sa aking puso. May kagalatan sa aking puso, may kagalatan sa aking puso. Magmula ng katabi ko si Jesu Cristo, may kagalatan sa aking puso. May kagalatan sa aking puso, may kagalatan sa aking puso. Magmula ng katabi ko si Jesu Cristo, may kagalatan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalatan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalatan, nag-aawitan sa kamang-kamang kaniyang gawa. Siya'y babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya kaharian sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalatan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalatan, nag-aawitan sa kamang-kamang kaniyang gawa. Siya'y nagkakong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalatan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalatan, nag-aawitan sa kamang-kamang kaniyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalatan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalatan, nag-aawitan sa kamang-kamang kaniyang gawa. Ay nangakong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang balik, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, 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 good hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa magugod. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang maliw, magpakailan pa man. Oh,
hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. We come to glorify His name, come to glorify His name, to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name, we come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord, to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him, come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise our coming King. All glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, devils will have to be far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, heavens will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory, hallelujah. I preach Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and for me, oh victory, yes victory, hallelujah. I pray Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. His all and for me, oh victory, victory, hallelujah. I pray Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. His all and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord, living for Jesus and His life alone, serving, following Him. Living our life, our soul life at all. I know since Jesus came, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus' sweet. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, happy for living for His my King. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, sing on, praise His holy name. Jesus, Jesus, must sing on, praise His holy name.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's Holy Ghost of violence, giving me a life, giving me a life, giving me a life. That's the Holy Ghost of violence, giving me a life. Jesus, giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. He's all over me, bumping up sound, bumping up sound, bumping up. He's all over me, oh, bumping up sound. Jesus, bumping up sound. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. He's all over me, oh, bumping up sound, bumping up sound. Bumping ever He's so over me, over bumping ever Jesus, bumping ever Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's bumping, bumping, bumping my soul. Can sing that shouting what you say before. Some people have to say, Jesus in my soul. It's bumping, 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 bumping in my soul. It's bumping, bumping, bumping in my soul. You sing, shouting what you say before. Some people have to say, Jesus in my soul. It's bumping, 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 bumping. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, to bless His holy. To bless His holy name. Palakpakan po natin malakas ang ating lahat magsabi ng praise the Lord. Dear Praise God, namin dito magtao sa mga pag-awit ng mga masayang awit sa ating mulap sa Praise God. At awit dadako na sa ating malumahan din awit ng Praise God. Awit dadalhin po ng ating beloved elder, ating mga kapatid, Brother Alvin Reyes ng Praise God. Habang siya'y nag-aantay, maraming tayo muling manalangin, Praise God, lalo sa nahuli na dumating maminamahal. At sa mga darating po ang Praise God, sila'y pag-ingatan ng ating pinakamahal sa kanilang paglalakbayan. Sa mga oras sa manalangin tayo, hallelujah. Dakila mapapaling ang mga Diyos, magpapansar sa kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Sa lahat ng aming mga kapatid na nahuli, na pinarating mo silang ligtas, na pinarating mo silang malhati, maraming salamat po sa pag-iingat, gabay, patnubay sa kanilang paglalakbay, pinarating mo lahat sa gawain. Hallelujah, minsan pa sa mga oras sa gabing ito, kami humingi habang kapataran sa pagulang pagkakamali muli sa lahat ng aming mga nagkulang, nagkasala, sa aming mga kapatiran, maging sa aming mga pasalin na rin. Hallelujah, patawarin mo kami, malapan sa lahat, hugasan mo kami ng iyong dugo na umakugos diyan sa krus ng Calvary. Minsan pa sa mga oras niliin po na Panginoon, hallelujah. Na rin, hallelujah, ibuson po yung matamis sa balang presensya. Gamitin po ang lahat ng mga pag-aawitan sa gabing ito, ang solemn song, na rin, hallelujah, na ibuson po yung matamis sa balang presensya. Dahil ito kami kalakasan namin sa paglilingkod sa iyo. Malapit sa hallelujah, minsan pa, kung paano mo kami na pinarating malhati sa balgawain, ganito po sa lahat pa na rin na huli, na rin na naglalakbay pa patung si balgawain, hallelujah, ang mga kapatiran, pakaingatan mo rin po, hallelujah, para tingin mo lahat sa balgawain, hallelujah, sa mga oras, sama-sama po yung sinasaway, lahat ng urigawan ay hadlang sa pagdalo at sa pagdaman ng matamis sa presensya. Unat pa lang nga po sa ay nyo kasaw, in Jesus' name. Lahat magsabi ng praise the Lord. In praise ka sa mga sa menuhal, ibinibigay pagkakataon na pag-awitan mo sa mga malumani sa ating mga kapatid, ating beloved brother, Elder Alvin Reyes. In praise God, hallelujah.
Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po. Ating beloved Brother John Aquino. Tayo po ay patuloy na magpuri, mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Ang dugo ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Ang dugo'y ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Ang dugo ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok
Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y nakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y nakila ka. O Diyos, sa puso'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y nakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso
pagkat tinubos ako, kaya nangawit ko'y sa'yo. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titig at nota. Si Jesus ang aking musika, sa aking nagsasaad ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa ako'y umaawit mo, ngunit hindi para sa'yo, Panginoon, pagkat di ko alam kung anong kahulugan sa aking manding walang kapuluhan. Ngayon ang sikat at nagmumula sa puso ko itong awit. Papuri ko'y sa'yo, pagkat tinubos ako, kaya't ang awit ko'y sa'yo. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titig at nota. Si Jesus ang aking musika, sa aking nagsasaad ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titig at nota. Si Jesus ang aking musika, sa aking nagsasaad ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titig at nota. Si Jesus ang aking musika, sa aking nagsasaad ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Ikaw ay hirap na sa iyong nadarama. Ikaw ay pagod na sa iyong mga problema. Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nagugulila sa'yo, nangangarap na isang
ba alam na mahal kita at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka at sa tuwina ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasalin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka at sa tuwina ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka at sa tuwina ay makapiling ka. Ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nagugulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay magkapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka at sa tuwina ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako nang mayakap ka at sa tuwina ay makapiling
kapayapaan. Kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kung makatok siya sa pintuan ng iyong puso, huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kung makatok siya sa pintuan ng iyong puso, huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandali isip ko'y bulong-bulong. Kaibigan, nais kong iyong malaman. May Diyos na pwede mong malapitan. Ano mang kalagayan ang iyong sinusubok, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutan maibsan. Hanggang ngayon, hindi ka maligaya. Kahit pa lahat ng nais mo'y makamtan, ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan. Kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kung makatok siya sa pintuan ng iyong puso, huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kung makatok siya sa pintuan ng iyong puso, huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kung makatok siya sa pintuan ng iyong puso, huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kung
akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko, pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat na luhang papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. Kung wala ka ba, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko, pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat na luhang papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka ba, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko, pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo,
Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Sa bawat oras at araw, ikaw ang talaga saan ko laging inaasam sa tuwing ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Lisensya mo'y lumababa, sa amin naging mananahan ringan. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwing ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y labing nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag,
pagsubok ang iyong naranasan. Subalit kay bigat man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno pa ng luha, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa siyo, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa siyo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit ay bigat man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay litos ng kadiliman, lakas niya'y sa sa'yo kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa siyo, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa siyo. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kay maraming pagsubok ang iyong naranasan. Subalit kay bigat man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno pa ng luha, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa siyo, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi
Lord. Walang umaalalay, walang gumagabay, hirap at sulirahin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin ngunit di ko tunay, sa'yo kasama ka. Buhay ko'y kumanda, binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa'y iyong pinawin. Kaya ang awit ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y sumaya, lungkot ay naglaho, binigyan mo ng katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lunay iyong pinawi. Kaya ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, at kami iyong kukunin na, at awit ka na makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O salamat po, Panginoon ko, sa biyaya ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti
nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin Jesus, napakabuti mo sa amin Jesus, napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, papuring awitin na dinalay, dinalay sa Diyos na buhay. Papuring awitin na dinalay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ang pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ang pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awitin magkalangit, sabay-sabay na humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroon saan man ako, at siya'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibaan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat nang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat na kailangan. Kataas-taas ang Diyos. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame and a blind eye to see. Some say he was a good man who walked the earthly shore. Well, by Jesus, my Lord and my God, He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, God's fullness dwells in me. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, by Jesus, my Lord and my God, He's the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, God's fullness dwells in me. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, by Jesus, my Lord and my God, I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with songs. You give me wisdom
sa'yo, inaasang higit pa sa'yo, hinihiling ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagkalangit, higit pa sa'yo, inaasang higit pa sa'yo, hinihiling ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagkalangit, higit pa sa'yo, inaasang higit pa sa'yo, hinihiling ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the night, this is the night that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the night, this is the night that the Lord has made. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, now it's pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me, now it's pumping up inside, but it's pumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Popping up inside, oh,
the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His name. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tunay na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay na tayong muli ay pinagpala. Amen! Tayong lahat ay pinagpala sa gabing ito, mga minamahal. At talagang taglay ng bawat isa ang kalakasan, taglay natin ang kalusugan na talagang nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil muli isa na namang pribilehiyo na tayong lahat ay nandito, mga minamahal, upang tayong lahat ay sama-sama nating purihin, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At bagamat bawat isa tayong lahat, mga minamahal, ay talagang pagod tayo sa iba't ibang gawain natin sa maghapon. Ngunit pagdating ng overnight, talagang tayo, mga minamahal, ay talagang galag na muli na ating maranasan at maramdamang muli ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At muli, welcome po ang bawat isa sa ating Friday overnight worship, mga minamahal, na talagang salamat sa ating dakilang Diyos, na talagang ang bawat isa ay talagang mainit na talagang ipinagtatrabaho ang ating kaligtasan. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At talagang sa ating buhay, talagang manatili ang ating kagalakan, manatili talagang ang ating pagpalagpag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At alam natin na ang pagpalagpag ay isang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ating pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, mga minamahal, ginigiliw na beloved brethren, maging sa ating beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, na ito ay pinangungunahan ng ating ginagalang na Ebanghelista, mga minamahal, na talagang purihin ang ating dakilang Diyos. Amen. And of course, sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Vines, at sa ating mga beloved brothers, brethren, sa
nanonood sa ating live webcast viewers sa Facebook and YouTube, saan man kayo dako, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat, na salamat sa ating dakilang Diyos na talagang andyan kayo, na talagang nakaantabay sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, at purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, anuman ang inyong mga panalangin, ang inyong pangangailangan, ay kayang-kayang tugunin yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maging sa bawat isa na nandito, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. At sa gabing ito, mga minamahal, at tayo mga minamahal ay dadako na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Na sa mga patotoong ito, mga minamahal, ating mapakinggan ang dakilang gawa, ang dakilang kamangha-mangha at kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At ang sabi nga po dito, mga minamahal, dito po sa aklat ng Colossians chapter 4 verse 2, ang sabi dito, mga minamahal, continue in prayer and watch in the same with thanksgiving. Manatili kayong palagi sa pananalangin, na kayo'y mangagpuyat na may pagpapasalamat. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa ating pagpupuyat, mga minamahal, na talagang nandyan ang ating sacrifice, mga minamahal, na ang ating pagpupuyat, na talagang sakripisyo, mga minamahal, ng sabi nga, worship with sacrifice. Amen. Praise the Lord. At ating mapakinggan ang mga pinagpalang buhay at patotoo ng ating mga beloved kapatid, mga minamahal, at ating pong pinaghahanda ang mga beloved kapatid na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating pinaghahanda po ang ating beloved, mga beloved sisters, mga minamahal. First 5 sa ating beloved sisters, atin pong pinaghahanda po ang ating beloved sister Norma Binluan, beloved sister Miriam Reyes, beloved sister Alma Melo, beloved sister Lena Perez, and beloved sister Abilina Rosario. Praise the Lord. Hallelujah. At sa ating mga beloved brothers naman, mga minamahal, ating pinaghahanda po ang first 5 sa ating mga beloved brothers. Ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Mario Fernandez, beloved brother John Kenneth Resuelio, beloved brother Fernando de Guzman, beloved brother John Carlo Rosario, and beloved brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Sila, mga minamahal, ang mga first 5 na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At from number 6 up to 13, mga minamahal, sunod-sunod na po ito, mga minamahal. Atin pong pinaghanda po ang ating beloved sister Mirasol de Vera, beloved brother Edward Padua, beloved sister Elena Pibinito, beloved brother P.D. Castillo, beloved sister Junaline Milan, beloved brother Arman Rondelios, beloved brother Mark Roland Dumalanta, beloved brother John
Aquino, and beloved Brother Ramil Norba. Sila mga minamahal, ang pinagpala magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa mga magpasalamat kung nais po nating mag-alay ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mangyari po na tayo po ay makipag-ugnayan po sa ating mga beloved instrumentalist. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makapakinig sa pinagpalang buhay na patutuo ng ating beloved brethren? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating formal lang buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. At kung nakahanda po ang ating beloved kapatid at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binluan at sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida at ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida, ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa iyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na maipahayag ko po ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade sa International Ministry, talagang dyan po nawala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada, umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking mga magulang, sa aking beloved ate ko po noon. Talaga inaaway ko po yan. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po, ang aking pagbibisyo na yan, inalis po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil year 1998, talagang nagkaroon po ako na sakit na unsymptoms po. Ako nag-bleeding po na akala ko yun na po ang aking katapusan dahil talagang umabot po sa punto na wala po akong hininga, wala po akong makita. Talagang ginawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Alam niyo po, sa oras na yun, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nabagamat andyan po ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin sinabi po sa kanila na ako po'y dalhin po sa ospital. Andyan po, dahil takot po sila. Andyan na nananalangin po ako. Dahil talagang andyan, mahinang-mahina po ako. Alam niyo po, pagdating ko po doon, talagang mahinang-mahina po ako. Sabi ko po sa mahal na Panginoong Hesus, dugtungan niyo po ang aking buhay. Sabi ko po, alam niyo po, dahil ang sabi po ng doktor, ay ang sakit ko daw po at tumor daw po is to sa matris.
alam niyo po talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po yung in-examine, chini-check up. Alam niyo po, nung nandun po ako, inobserbahan po ako. Ang sabi po ng doktor, dahil nakita na naman po ay tumor daw po ito, ay cancer daw po ito sa matris dahil may bukol-bukol po sa aking matris. Alam niyo po, sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po sa kanya, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako, sabi ko po sa kanya. Alam niyo po, ang sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yun po ang pagkasabi po ng aking beloved ate. Dahil nung nandun po ako, marami pong gamot na ibinigay po sa akin. Sabi po ng doktor, lumabas ka muna ng 2 linggo at kay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na po ako sa bahay, alam niyo po, hindi na po ako bumalik sa hospital po. Talagang nandun po ako sa bahay, nagmumukmuk po. Iniisip ko po yung sakit ko po na cancer sa matris. Talagang takot na takot po akong gumalaw. Andun lang po nakahiga. Pinasyalan po ako ng aking beloved ate. Sabi niya po sa akin, sumama ka, sabi niya sa gawain. Sabi niya, ate, sabi ko po sa kalagayan kong ito, hindi ko po kaya. Sabi ko po, dahil mahina po ako, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po sa kanya, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan, sa gawain po natin, dyan pa po sa Barangay Lukban po ang gawain natin. Pagdating ko po, ang mga kapatiran talagang nagpupuri po, talagang hindi po ako humiga, kundi nagpuri na rin po akong nagpuri, sumabay po ako. Alam niyo po, nung pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unang dalangin po ng ating beloved Pastor Wildes Radalmida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil sa oras na yon, talagang napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Year 1998 hanggang sa mga oras na ito, hindi na po sinumpong yung aking sakit na yan. Talagang tunay po, napakabait, napakabuti po ng ating pinakamamahal That's na right. Jesus. Totoong Diyos buhay. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po, nung baguhan po ako, talagang nandyan. Maraming pagsubok, maraming pag-uusig. Talagang nandyan po, dahil napakahirap po ang aking buhay. Dahil po, maaga po akong nabiyuda, maliliit pa po ang aking mga anak. Yung bunso ko po talagang, hindi pa po nag-aaral po yun. Ako po ang naghahanap buhay. Andiyan na talagang yung aming bahay, hindi ko po mapagawa yan. Dahil makatinda po ako, dahil ang paninda ko pa po, kinukuha ko po sa aking beloved ate. Makatinda po ako, yun lamang po ang pambili po namin ng pagkain. 5 po ang aking anak yan, ako po ang namumuhay po sa kanila. Alam niyo po, sa paglilingkod ko po, hindi ko po yun tinignan ang kahirapan. Kahit tinatawanan po ako, kahit saan daw po ako kumukuha ng aking pamasahe. Dahil yun po, nakikita po nila, yung aming bahay talagang walang bubong. Yung kusina po namin talagang walang bubong. Tuwing nadadaanan po
yung aming bahay, halos hindi ka madaanan, hindi ka makita. Pero hindi ko po tinignan yan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon po, hindi po ako pinahiya ang aming bahay po. Hindi na po yan talagang pinalitan na po. Hindi na po nababasa, hindi na po tumutulo. Napakabait po, talagang nandyan po. Hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, Praise the Lord. Hallelujah. Hindi pa po yan nagtatapos po dahil po talagang noon po kahit isang gamit, kahit wala akong gamit, wala kaming gripo, talagang dyan lahat, walang gamit, kahit isa. Alam niyo po, talagang nandyan, pinagkaluban din po ako ng mga sasakyan po namin, motor po yan na brand new. Yun po ang sinasakyan po namin papunta dito sa gawain. Hallelujah, Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Salamat po ako dahil hindi lang po isa, 2 single pa po ang binigay po ng ating pinakamamahal na Jesus. Na bagamat andyan po, hindi ko po yan tinitignan po. Talagang nagpapatuloy po ako dahil andyan, napakabait, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi po ako pinabayaan hanggang sa mga oras na ito. Lahat yan aming natatamasa galing po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Higit po, dahil hindi po kami gumagamit ng gamot, manampalataya lang po tayo nandyan. Pinapagaling po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa pag-iingat din po sa aking mga anak. Dahil yung anak ko po na pangatlo po sa panganay, kinagat po yan ng ahas. Alam niyo po, talagang nandyan, alas 8 po, alas 9 po, tapos alas 12 po, talagang dahil nakapag-asawa dyan po sa barangay Malacanang po sa amin, barangay Tandok pa po. Alam niyo po, pumunta po sa amin, nakapag-drive pa po ng motor. Andyan, nung pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, talagang nanginginig po yan sa takot. Alam niyo po, dahil binalot niya po, inalis niya po yung balot. Nakita po ko po ang kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas minuto, marahil wala ka na. Sabi ko po, iningatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa pag-iingat sa aking manugang din po. Talagang siya po mayroon pong abdo sa bato po. Alam niyo po, 6 months po yan dahil nakatira po, nagtatrabaho po siya sa Maynila. Ngayon po, nung nandun po sa Maynila po, talagang sumasakit po yung sikmura niya po. Talagang pag makakain lang po ng 2 kutsara, isinusuka po niya. Dahil nung nagpa-ultrasound, may bato sa abdo. Alam niyo po talagang yung kulay niya po dilaw. Sabi po ng aking balai, magbakasyon ka, sabi niya, sumama ka sa amin sa Jesus Miracle Crusade. Sabi niya, alam niyo po, nagbakasyon po yan. Talagang isinama po namin dito nung nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang tunay po na talagang dumalo na pong dumalo. Alam niyo po, ngayon po, 6 months po yan. Talagang nung bumalik na po sa Maynila, alam niyo po, nagpa-ultrasound ulit. Alam niyo po yung bato sa abdo niya po, talagang wala na po, nilusaw na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Sinong hindi maglilingkod sa mahal na Jesus. Hallelujah. Dahil napakabait po, talagang tunay po, nagpapagaling. Wala na po tayong
gagastusin pag nasa mahal na Panginoon Jesus po tayo dahil talagang siya po ang great physician po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Thank you, sir. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanilang buhay at pinagpalang patotoo at tunay mga minamahal na buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Imagine mga minamahal yung karamdaman ng ating beloved nanay, mga minamahal na talagang yung cancer na yan, ang akala ng ating beloved kapatid ay talagang hindi na magtatagal ang kanyang buhay na iniisip na lamang na talagang siya ay talagang mawawala na sa mundong ito. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil may na-save yung kanyang beloved sister na na-save sa gawain ng ating dakilang Diyos. Amen. At tunay na ang ating beloved kapatid, mga minamahal, na nung siya ay sumama, dumalo sa ating banal na gawain ng ating dakilang Diyos, at dumalo at doon nakita, mga minamahal, doon niya nakita na talagang ang Diyos ay nagpapagaling. Amen. Ang cancer na karamdaman ng ating beloved kapatid, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos. Imagine, mga minamahal, 1998 yung kanyang karamdaman. Anong year na ngayon? 2023. So, ibig sabihin, mayroon ng 25 years ang ating beloved nanay na talagang hanggang sa mga oras na ito ay buhay na talagang tunay at buhay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sino ang hindi maglilingkod sa ating dakilang Diyos na ating nakita ang pruweba at ebidensya na hindi na natin kailangan na tayo ay mag-alinlangan sa ating buhay. Alam natin, mga minamahal, sa ating buhay na araw-araw, everyday, we are in a battle. Talagang tayo ay nakikipagbakas sa mundong ito, mga minamahal, na ating napakinggan sa ating beloved nanay, na talagang nandyan ang pag-uusig, andyan ang talagang kahirapan sa buhay. Ngunit nung lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, ang ating beloved nanay ay tunay na pinagpala. Amen! Na talagang pinagpala ang ating beloved nanay, hindi lamang pinagpala sa kagalingan, maging ang kanilang bahay na talagang dati-rati na talagang pag umuulan hanggang sa loob ay talagang umuulan, tumutulo ang tubig. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil ang ating beloved nanay talagang tunay na pinagpala. Amen. So, wala nang pag-aalinlangan sa ating buhay. Amen. Na talagang tunay na ang ating napuntahan na gawain ay gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang gagawin lamang natin, mga minamahal, na tayo ay manangan, tayo ay manatili lamang sa paglingkod sa ating dakilang Diyos, ating panghawakan ang ating pananampalataya, ating panghawakan ang pangako ng ating pinakamamahal
na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved Sister Miriam Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Babuinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid ng magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Mga minamahal, muli ko ng pasalamatan ang ating pinakamahal Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala na nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa mga misteryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawa ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasibnon, minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, nung siya ay nabubuhay pa, minamahal, na palagi po niya akong sinasabihan, minamahal, na sumama ka sa akin upang ikay pagpalain, sabi po niya. Subalit napakatigas po ng aking puso at isip, minamahal, na hindi ko siya sinusunod sa kanyang payo, minamahal. Subalit sa kaloonan po, minamahal, dahil po sa walang sawang panalangin po niya, minamahal, na ako'y gusto niyang makasama, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon na ako'y nakasama na niya noon, minamahal. Andiyan, minamahal, noon, minamahal, nung ako'y hindi pa nakakilala sa mga Espiritu, minamahal. Andiyan na mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Gaya po ng pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo ay kinahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon upang makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, na insidenteng hindi ko inasahan, minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng bagong sakyan tricycle, minamahal, sa aking pong pagsundo dito sa ating barangay, minamahal, kami po ay sinundan na 4 na kalalakiang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating barangay yung taon na yun, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway, minamahal, sabi po ng isang lalaki, minamahal, na sa aking likuran, minamahal, nang sabi po niya, dito lang pala siya pumunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the na Lord. wala pong Hallelujah. anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo aalis ng tahanan, minamahal. Anyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, sa aming pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po. Buwan po ng Desember po noon, minamahal, na hindi ko rin sukat nakalain pangyari, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yon, minamahal, kami din po'y pinag-ingatan po na ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal.
Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa araw-araw kong pamumuhay minamahal. Sa aking pong pagmamaniho ng tricycle minamahal, bagamat andyan yung aking na-encounter na mga aksidente minamahal, andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal Panginoon sa aking physical na pangatawan minamahal. Andyan din po, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pamilya minamahal. Na bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, sila din po ipinag-iingatan po ng ating pinakamahal Panginoon sa kanilang physical ng pangatawan. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat po ng pagpapala aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez na talagang ang ating mabait at buhay na Diyos, mga minamahal, ay talagang siya ang tunay na nag-iingat sa bawat isa sa atin. Amen. Sa ating araw-araw na buhay, mga minamahal, na talagang alam natin na talagang nandyan ang kapahamakan, mga minamahal. Imagine ang ating beloved kapatid na talagang kukunin o talagang kakarnapin yung kanyang sasakyan. Ngunit nung nakita ang billboard ng ating banal na gawain, ay talagang sila, mga minamahal, ay hindi na itinuloy ang kanilang masamang balak. Dahil tunay nga na pag ang mga masasamang loob na talagang makita lamang ang tarpaulin, ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang sila ay iiwas, mga minamahal. At talagang mayroong kapangyarihan ang talagang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi sa ating bawat isa sa atin, sabi ng ating dakilang Diyos na saan man tayo pumunta, yung pupuntahan natin, mga minamahal, ay inihanda na ng ating dakilang Diyos na una na ang mga anghel, ang kanyang mga anghel na siyang mag-iingat sa bawat isa sa atin. Amen. Ating napakinggan na ang iba't ibang patotoo ng ating mga beloved brethren na talagang sila ay nasa bingit na ng kamatayan, ngunit nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, napakahalaga na tayo ay magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na siya ang patuloy na mag-iingat sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Miriam Reyes. At sundan po siya ng ating beloved brother John Kenneth Resuelio. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng tubleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. At yan na din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat nung ako ay muli niyang kinabagan na muling makapaglingkod sa kanyang mga minamahal, talagang
ah, yung dati kong napakagulong buhay, mga minamahal, talagang ito ay pinalitan ng kapayapaan sa puso't isipan. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kung dati-rati din po, mga minamahal, talagang hirap po ako na magsuot na may kabanalan, mga minamahal. Talagang pag dumadalo po ako dito noon, mga minamahal, talagang may dala pa po akong pamalit, mga minamahal, sapagkat nahiya nga po ako, mga minamahal, na makita ako ng aking mga kakilala sa ganitong kasuotan, mga minamahal. Ngunit nung ako ay nanumbalik sa ating pinakamamahal na Jesus, talagang ako ay tinuruan niyang magsuot ng may kabanalan, mga minamahal, at talagang namulat ang aking pag-iisip, mga minamahal, na yung pagsusot ng kabanalan, minamahal, ay talagang napakaganda pala sa paningin ng napakaganda pala, mga minamahal. Hallelujah. At akin din pinapasalamatan sa ating pinakamamahal ng Jesus. Kung dati-rati po, mga minamahal, talagang ayong balikod, hilig sa gawaing makasanlibutan, mga minamahal. Talagang noon, mga minamahal, talagang napakahilig ng ayong balingkod sa nagumimik ng gabi, mga minamahal, kasama ang aking mga kaibigan sa sanlibutan, mga minamahal. Ngunit nung ako ay muling naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, ang lahat ng yan na hindi kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Jesus, talagang ito ay lubos na binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Talagang lubusan po akong binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat kahapon po, mga minamahal, ay aking kaarawan sa laman, mga minamahal, at pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Jesus na muli na naman niya dinagdagan ng 1 taon ng aking buhay, mga minamahal, at pinapasalamatan ko sa ating Amen. Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah. Jesus na talagang patuloy niya dinadagdagan ng aking kalakasan, kalusugan. Talagang andyan po ang patnubay, paggabay ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sapagkat aking maalala po, mga minamahal, way back 2010 po, mga minamahal, nung ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer, mga minamahal. Ang sabi ng aking doktor, mga minamahal, 2 taon na lamang daw po ang itatagal ng aking buhay. Sapagkat nung time na yun, mga minamahal, talagang ang iyong abang lingkod, talagang ako ay nawalay sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang ako ay binigyan ng paalala ng ating pinakamamahal na Jesus. Yung pala ay kaparaanan yan, mga minamahal, upang ako ay makapaglingkod muli sa ating pinakamamahal na Jesus. At talagang nung nalaman ko po yung aking karamdaman na yan, mga minamahal, na sabi ng aking doktor na hindi na po tatagal ang aking buhay, hindi niya masasabi kung sa loob ng 2 taon po ay ako po ay mabubuhay, mga minamahal. Talagang bilang tao po, mga minamahal, talagang ang iyong baling ko talagang pinanghinaan ng loob, mga minamahal. Sapagkat nung panahong yan, mga minamahal, talagang yung mga aking beloved babies, mga minamahal, talagang mga maliliit pa sila, mga minamahal. Pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat nung ako po ay muling manumbalik sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kahabagan, mga minamahal, sa unang dalangin po ng ating beloved Pastor Wildis Almeda, nung ako po ay nagseryoso muling maglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, sa pamamagitan lang po ng patuloy na pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, at nag-alay din po ng mga pag-aayon ng mga minamahal. Alam nyo, yung aking karamdaman na yan, mga minamahal, ito ay unti-unti pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Talagang Praise the Lord. napakaraming taon po ang dinagdag ng ating pinakamamahal na sa aking buhay, mga minamahal. Kaya hindi po ako magsasawa na pasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy na
pag-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Talagang siya ang great provider, mga minamahal, sapagkat talagang yung hindi, kung iisipin mga minamahal, talagang sapagkat kami po ay nangungupahan lamang mga minamahal, talagang yung buwan-buwan na pambayad namin ng bahay, talagang sapagkat hindi ang work ng aking beloved husband ngayon, mga minamahal, talagang hindi rin pag walang delivery, mga minamahal, talagang wala rin pong kita, mga minamahal. Ngunit kapag ikaw ay totoong nagtatapat sa ating pinakamamahal na Diyos, talagang hindi kanya pababayaan, mga minamahal. Hallelujah. Talagang on time lagi ang pagpaprovide ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At akin din po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat tunay na hindi niya kami pinapabayaan. Hallelujah. Talagang lagi niya po kami pinag-iingatan, ang aking buong sambahayan, mga minamahal. Akin din po pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng pagpapala, physical, material, financial, at higit sa lahat ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, God bless po sa ating beloved Sister Miriam Reyes, na talagang napakabuti, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Imagine, mga minamahal, ang ating beloved kapatid, yung kanyang cancer ay tinaningan na siya ng doktor, mga minamahal, ng 2 years. Ngunit talagang ang ating dakilang Diyos ay napakabuti, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Dahil ang ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang siya ay naglingkod sa ating dakilang Diyos, at tuloy-tuloy ang kanyang paglilingkod, mga minamahal. Ang kanyang karamdaman na kanser, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen! Talagang tunay na buhay at makapangyarihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Although sa buhay ng ating beloved kapatid, maging sa ating mga buhay, mga minamahal, talagang tayo ay nakikipagbaka sa mundong ito. 1 Timothy chapter 6 verse 12, na bawat isa sa atin na tayo ay nakikipagbaka, na ang sabi nga, we have to fight the good fight of faith. Amen. At alam natin sa ating buhay na sa mga mananampalataya na nahihirapan o talagang pagdating sa kabanalan ay talagang hindi nasusunod yan. Ngunit kung nandyan ang ating pananampalataya, mga minamahal, talagang susundin natin, gagawin natin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Na talagang ang pangako ng ating dakilang Diyos ay nandyan lagi. Ito ay patuloy nating panghawakan. Amen. Ang beloved kapatid, mga minamahal, na ang alam na niya na talagang hindi na magtatagal ang kanyang buhay. Ngunit ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating dakilang Diyos, ang sabi sa aklat ng Proverbs chapter 9 verse 11, ang sabi, mga minamahal, "For by me thy days shall be multiplied, and the years of thy life shall be increased, sapagkat sa pamamagitan ko ay dadami ang iyong mga kaarawan, at ang mga taon ng iyong buhay ay magsisidami." Amen. Yan ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at hindi nga nakita sa patotoo ng ating beloved Sister Norma Binluan, na talagang 1998 yung kanyang
sakit, yung cancer, mga minamahal. Anong taon na ngayon, 2025, na talagang binigyan siya ng maraming taon ng buhay, nag-multiply ang taon sa kanyang buhay. Amen. Kaya sa ating buhay, patuloy lamang tayo na talagang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam natin na talagang mangyayari ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother John Kenneth Resuelio at sundan po siya ng ating beloved sister Alma Melo. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangali para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Dabaling paggalang po ang aking pinapabot sa ating beloved honorable pastor, Wildy Estrada Almeida, at hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Linus C. Almeida. Hallelujah. Again po, hallelujah, ako napapabot ng pagbati sa ating beloved Almeida children, the whole beloved Almeida family po. Hallelujah. At ako rin po yung nagpapabot ng pagbati sa inyo po mga beloved kapatiran. Hallelujah. Bagon man po datihan sa ating pong beloved preachers, workers po, hallelujah, na pinangangasiwan po natin beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, sa kanila pong beloved daughter, Ate Vines po, hallelujah. At sa ating pong beloved live webcast viewers po through Facebook and YouTube po, hallelujah, ako yung nagpapabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat, hallelujah. Ako po yung lubos na nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, may share ko lamang mga minamahal, hallelujah, ang dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, hallelujah. Sapagat mga minamahal, nung ako po'y bata, talagang sobrang sakitin ko po, hallelujah, halos linggo-linggo po, hallelujah, ako pinagkakasakit at hallelujah, last time lamang po, may napanood po kong nagpatotoo po na which is, naalala ko po ng bata ko na same po kami ng condition sapagkat ang sabi po niya sa patotoo niya is, yung type po ng kanyang dibdib is parang sa manok daw po. And sabi po niya sa patotoo niya na pag may ganun type ka po daw ng dibdib, mga minamahal, is sobrang sakit, talagang lapitin ka po sa sakit. So naalala ko po nung bata ko, nung yung pinsan po kasi ng aking beloved mama is kinakapan niya po yung dibdib ko dati and nasasabi niya po yun sa akin na parang dibdib daw po ng manok yung dibdib ko. Kaya napaisip po ko mga nakaraan na sabi ko, tunay na dakilang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat hindi ko po pinanalangin sapagkat ako ay bata po that time, hallelujah, na hindi ko pinanalangin na pagalingin ako sa sakit na yun. Pero tunay na dakilang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat, hallelujah, ngayon po normal po ang aking dibdib, hallelujah. Purihin na ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. So nang dalangin nating ginangalang at minamahal na beloved pastor, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sapagkat ang aking beloved father, mga minamahal, ay number 1 naming mga usig, hallelujah, sa aming pagdalo dito sa banal na gawain, hallelujah. Tunay na bago kami, hallelujah, umalis sa aming tahanan, hallelujah, dumalo dito sa banal na gawain, sarit-saring mga minamahal na mga mura ang binabato sa amin ng aming beloved father. Talagang grabing pag-uusig ang hallelujah, ang ginagawa ng aming beloved Father. Ngunit kami lamang ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Sunod dalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah, na walang imposible, walang matigas na puso sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Tunay, mga minamahal, hallelujah. Ngayon po, ang aming beloved Father, sila po pong minsan ang maghahatid, magpo-provide, hallelujah, ng aming pamasahe papunta dito sa banal na gawain, hallelujah, kay Lubos, na pinapasalamatan ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, sa kahabagan na pinagkakalob niyo po sa akin, hallelujah, sapagkat ako po yung nakakapag-stay dito sa ating pastoral house, hallelujah, na almost a month na po ata, hallelujah, kaya purihin nating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa araw-araw na
pag-provide sa aming family, hallelujah, sa pag-ingat sa aking beloved kuya, sa kanyang pagdadrive araw-araw, ganyan din sa aking beloved father, beloved mother, hallelujah, sa pag-ingat sa aming buong sambahayan, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa patuloy na kahabagan na pinagkakaloob po niya sa akin, bagamat hindi man karapat-dapat, ngunit sa dakilang kahabagan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ulat dalangin nating beloved pastor, hallelujah, patuloy na ginagamit sa kanyang banal na lobasan, hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lamang, hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother John Kenneth Resuelio na tunay mga minamahal na sa bawat isa sa atin na-experience natin, naranasan natin na tuwing tayo ay dadalo, talagang nandyan ang pag-uusig. Dadaan ka sa kalsada, sa tapat ng bahay ng ating mga kapitbahay, mga kakilala na talagang naririnig natin ang kanilang pag-uusig. Ngunit lagi nating tatandaan, mga minamahal, na talagang bawat isa sa atin ay ipinagtatrabaho natin ang ating kaligtasan. Ang sabi nga, work out your own salvation with fear and trembling. Amen. Sa pag-uusig, ano ang pangako ng ating dakilang Diyos? Pag ikaw, pag tayo ay inuusig, ang sabi, mapalad kayo pagka kayo'y inuusig dahil sa inyo ang kaharian ng langit. Amen. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos na talagang ating panghawakan ang ating pananampalataya na kahit kabi-kabila ang pag-uusig, pag-aalimura, talagang tuloy-tuloy pa rin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Alma Melo at sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida. At ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastor workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang magandang hating gabi na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa oras na ito ay muli niya, ako po'y kinahabagan niya na may pahayag ang mga dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming buhay. Nung hindi pa po kami nakakakilala sa gawain ito, andyan na napakagulo po ng aming buhay. Wala po itong kapayapaan, mga minamahal, dahil po ang aming mahal na Ama, andyan na sila po'y punong-punong ng bisyo, andyan po yung pag-inom ng alak, paninagarilyo, at talagang palagi po silang may kaaway, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal na mga panahon na yon, nung nalaman po ng aming uncle na siya po ang unang nasave sa gawain ito, ay sinira niya po ang aming mga magulang at ito pipinaunlakan nila, mga minamahal. Noong mga panahon na yon na kami po ang aming mga magulang ay tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, andyan na sila po nagpatuloy sa pagdalo. Subalit, ang aming mahal na Ama, andyan pa rin po yung kanyang pag-inom ng bisyo pagdating po niya sa aming bahay. Alam niyo po mga minamahal, napakatagal na panahon na ganun po yung ginagawa nila, mga minamahal.
pag-uwi sa bahay, balik na naman po sa dati. Subalit, kami po'y nanampalataya, nagsumamo at umasa sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na isang araw sila po'y babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Andyan po na, nung mga panahon na yun, dyan na dumating yung paalala po sa kanila na sila po'y nahihirapang huminga, mga minamahal, naninigip po yung dibdib nila na talagang hindi na po nila makayanan ng sobrang sakit na nararamdaman nila hanggang sa sila po ay dinala po namin sa ospital upang ipa-check up. Subalit, ang gusto po ng doktor ay i-confine sila dahil po ang findings po nila sa kanilang sakit ay mayroon po silang sakit sa puso. Noong mga panahon na yon talagang ayaw po ng aming mahal na ama na sila po i-confine dahil po sa hirap ng aming buhay, mga minamahal. Diyan din po na noong mga oras na yon talagang sila po ay nagdesisyon na sila po ay umuwi na lamang po sa bahay. Alam niyo po mga minamahal, ang ginawa po ng aming mga magulang dyan po na sila po'y pumunta po dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, nung natapos po nila ang kanilang pag-ayuno, andyan na sa pangunat panalangin ng ating pinakamamahal na, sa pangunat panalangin ng ating minamahal na pastor at sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan na yung karamdaman ng aming mahal na ama na sakit sa puso. Ito po ay instant na pinagaling ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Panginoon Hallelujah. Jesus. Maging yung kanila pong bisyo, mga minamahal, ito rin po ay talagang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil Praise the Lord. yung mga ginagawa po nilang mga bisyo na yan, yung paninagarilyo at pag-inom ng alak, talagang ito po inalis na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binigyan niya po ng kaayusan ng aming tahanan. Praise the Kaya Lord. Hallelujah. lubos-lubos namin pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang mga yan, andyan na nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung kasagsagan din po ng pandemic, andyan po na isa rin po sa mga anak ko talagang nakaranas po ng mga sakit na trangkaso po, mga minamahal, dahil yung anak ko po na panganay at bunso talagang sila po'y nagsabay na nilagnat nung mga panahon na yon. Diyan na hindi ko po lubos maisip na mangyayari po sa aking mahal na anak na siya po ay magkukumbulsyon, mga minamahal, dahil nung mga oras na yun dyan na siya po ay talagang masigla po, mga minamahal. Subalit, nung tinignan ko po yung katawan niya po, mga minamahal, sa thermometer, ito po ay napakataas ang kanyang lagnat. Andyan na nung mga oras na yon, hapon po noon, dyan na nung sila po'y natutulog, dyan na ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagsusumamo. Andyan na nung patapos na po ako sa aking pagpupuri, bigla pong nagising po yung aking anak na bunso. Andyan na nung sumigaw siya ng mama, akala ko po na nanaginip siya. Subalit hindi po pala, mga minamahal, dahil po bigla po siyang nanigas po, mga minamahal. Talaga pong nung ginigising ko po siya, hindi po siya magising, mga minamahal. At dyan na unti-unti pong nagbabayulit po yung katawan niya hanggang sa kinakagat niya po yung kanyang dila at bumubula-bula po ito, mga minamahal. Kaya noong mga oras na yun talagang hindi ko po alam ang aking gagawin. Talagang bilang isang ina, napakahirap po na makita mo ang anak mo na nangingisay po sa harapan mo, mga minamahal. Diyan na nung mga oras na yun talagang nung umiyak po ako, sumisigaw po yung yung mga kasama ko po sa bahay dyan na lumapit po yung pinsan ko po na isang nurse po, mga minamahal, dahil nung mga oras na yun, dyan na DF po niya, mga minamahal. Andyan na ang ginawa namin ay nire-revive po namin siya dahil nawala na po siya ng hininga, mga minamahal. Andyan na napakatagal po na minuto na nirevive namin siya, mga minamahal. Hanggang sa nung mga oras na yun, talagang nananalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bigla na lamang pong may nagpaisip sa akin na buhusan po namin siya ng tubig, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, bago po namin ibuhos yung tubig, mga minamahal, talagang nanalangin kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagsumamo, humingi ng awat habag. Andyan na, nung binuhos po namin yan, sinabayan po namin ng pagriribig ng Hallelujah in Jesus' name, Hallelujah in Jesus' name. Andyan na, pagkatapos namin ibuhos yun, mga minamahal, ay bigla pong nagising po ang aking mahal na anak. Praise the Lord. Kaya lubos-lubos ko Hallelujah. yung pinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa aking mahal na anak.
Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nung ako po ay bata pa dyan na nagkaroon din po ako ng sakit na allergy sa katawan dyan na kapag nakakakain po ako ng bawal talagang yung aking mga kamay talagang yung mga butil-butil po yan ay talagang pasintabi po sa mga kumakain dyan po na ito po ay nagtutubig po mga minamahal hanggang sa umabot po ito sa aking bibig, sa aking mukha. Dumating din po yung point na umabot din po sa aking ulo at ako po'y kinalbo ng aking mahal na ina. Diyan na nag-stop din po ako sa pag-aaral ko ng 1 taon dahil po sa nahihiya po ako sa aking tsura mga minamahal. Diyan na noong mga panahon na yon talagang pina-check up din po ako ng aking mahal na ina. Subalit ang mga gamot na nireseta po ng doktor, ito po ay pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Pagkatapos pong mga gamot niya na pagpalipas po ng ilang araw, babalik na naman po mga minamahal. Alam niyo po, ang ginawa na lamang po ng aking mahal na inay, sila po ay nag-ayuno mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung karamdaman ko na allergy na yan ay ito po ay unti-unting pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. Magmula noon hanggang sa ngayon po mga minamahal ay talagang hindi na po ito bumalik mga minamahal. Kaya Praise the lubos-lubos Lord. pong Hallelujah. ipinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging ang aking anak na panganay po mga minamahal, ito po ay talaga pong namana din po niya yung sakit ko na yan mga minamahal, yung allergy po. Nung baby pa po siya dyan na yung kanyang paa po mga minamahal, nag-umpisa din po sa pagtutubig-tubig hanggang sa nagnanana po mga minamahal. At ito po'y kumalat sa kanyang paa. Yung mga paa niya po talagang nagdidikit-dikit na po yan dahil namamasa po mga minamahal. Alam niyo po, ang ginawa na lamang po namin noon ay ang ginawa po namin dyan na pina-check up din po namin siya mga minamahal. Subalit ganun din po mga minamahal, babalik at babalik pa rin po pansamantalang kagalingan lamang. Kaya kami na lamang po ay nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na yung sakit na allergy ng aking mahal na anak ay ito rin po ay pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. Hanggang sa ngayon po talagang ito po ay wala na po mga minamahal, hindi na po bumalik kaya lubos-lubos kong ipinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po yung anak ko pong dalawan andyan po na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sila rin po ay kinahabagan bilang isang mga awit na children's choir sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa patuloy na kahabagan na pinagkakalob na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Bagamat hindi po karapat-dapat. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Alma Milo sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabait ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, nag-aayos. Amen. Bumubuo ng tahanan, mga minamahal. Amen. Ang kanyang, ang patutuo ng ating pong beloved kapatid, mga minamahal, sabi po natin pong beloved kapatid, amen, sakit nila sa ulo, yung kanilang beloved father, mga minamahal. Bakit? Maraming bisyo, mga minamahal. Amen. Aalis ng tahanan, amen, makikipag-inuman, pagdating sa bahay, lasing na lasing, maghahamon pa ng away. Amen. Talagang mahirap po yan, mga minamahal. Amen. Subalit sabi nga po, napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sila po ay nabahagi na ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit, hindi po ganun kadali, mga minamahal. Amen. Hindi pa po, mga minamahal. Amen. Nagbago ang ating beloved kapatid. Subalit, sabi nga po, mahirap makipagmatigasan, lalong-lalo na sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sabi nga ating beloved kapatid, ganun pa rin, nabautismo na sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit, ganun pa rin ang ginagawa. Amen. Napakabuti pa rin ang ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Nagdidisiplina, mga minamahal. Amen.
Mahal na mahal tayo ng ating dakilang Diyos, kaya't dinidisiplina tayo, mga minamahal. Amen? Ang kanyang beloved Father, mga minamahal, ayaw pa rin tumigil kaya't dinisiplina ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Nagkaroon ng sakit sa puso. Amen? Sabi ng doktor, i-confine kapag meron siyang sakit sa puso. Sabi natin, beloved kapatid, mag-ayuno na lang. Amen? Sumunod sa ating dakilang Diyos. Pagkatapos ng kanyang ayuno, mga minamahal, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Yan po, mga minamahal, kapag tayo sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, tayo pagpapalain. Amen? Kung hindi tayo susunod, walang pagpapala. Amen? Ano ang matatanggap ng hindi sumusunod? Disgrasya, hindi pagpapala. Amen? Palakpakan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At habang tayo, mga minamahal, ay patuloy na naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang nasa ating harapan mismo ay ang kabutihan. Amen. Ang pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sapagkat tayo po, mga minamahal, sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, nagpapatuloy sa paglilingkod. Mga minamahal. Amen. Maraming himala. Marami pang himala, mga minamahal, ang ating pong mararanasan. Amen. Basta't magpatuloy lang tayo sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating beloved kapatid, ang dami pong patutuo. Amen. Ang daming himala na kanila po, mga minamahal, naranasan sa kanilang buhay. Amen? Yan po, mga minamahal, ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Lalong-lalo na sa atin, mga minamahal. Amen? Kapos tayo sa pera. Wala tayong pera, mga minamahal. Subalit, meron tayong Diyos. Amen? Diyos na buhay. Amen? Sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Diyos na mapagpala. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? At ito pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan sa atin pong beloved Mama Dear, ating pong beloved, dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Maging sa kanila pong mga beloved children. Amen? At sa lahat po, mga minamahal, amen, isang mapagpalang umaga po, madaling araw sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po muna tumayo, mga minamahal. Tayo po tumayo at tayo po ay magpuri muna po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating pong ipagpag yung ating pong inaantok po na diwa, mga minamahal. Amen? Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darkening the sky over the heavenly square. I just keep trusting my Lord, He will never fail. It's a faithful prayer. It's a faithful prayer. It's a faithful prayer. It's a faithful prayer. I can count on Him. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darkening the sky over the heavenly square. I'll just keep trusting my
and man of sorrows and tears and agony. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my all in all. That great Creator, He became my Savior, and all that's fullness will never need. Down from His glory, heavenly glory, my God and Savior came, and Jesus is His name. Born in the manger, to His own as a stranger, and man of sorrows, tears and agony. Down from His glory, heavenly glory, my God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own as a stranger, and man of sorrow, tears and agony. Can feel my world, can feel my life. Come take my hand, come walk with me, can feel my world, can feel my life. Come take my hand, come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Can feel my world, can feel my life. Come take my hand, come walk with me, come feel my world, come feel my life. Come take my hand, come walk with me. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Kung tayo po mga minamahal ay inaantok, nakakaramdam ng antok, tayo po mga minamahal, amen, ay tumayo, tayo po'y pumunta sa may likuran, tayo po'y tumalon-talon, mga minamahal, amen. Sapagkat napakahalaga po, mga minamahal, amen, ng ating pong mga pinakikinggan. Ito po ay pagpapala, galing po sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus, amen. Kaya't wag po natin pong tutulugan, mga minamahal, amen. Natural po tayo na po'y makaidlip sapagkat sabi nga po, tayo po ay nag-overnight at ang iba sa atin talagang pagod sa maghapong gawain sa bahay, pagod sa trabaho, naman, lalong-lalo na yung mga may mabibigat na trabaho. So, balit hindi po yan ang dahilan. Hindi po yan po ay magiging, ito po ay magiging way, mga minamahal, amen. Ito po, mga minamahal, ay magiging sagabal, mga minamahal, amen. Hindi po, mga minamahal. Sapagkat ito po ang araw ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Kanina, yun po yung araw natin, amen. Tayo ay naparito upang tayo po ay magpuri, patuloy na magpasalamat, sumamba sa Espiritu at katotohanan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Lalong-lalo nga mga mahal, mga talagang extreme sacrifice, yan po yung tinitignan ng ating dakilang Diyos. Amen? Yung nagsasakripisyo, kahit na pagod talagang pinipilit, makapagpuri sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Ang ating dakilang Diyos, lugod na lugod sa bagay na yan, mga minamahal. Amen? Kaya't pagpapalain po tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo na po magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At kung nakahanda na po ang ating pong beloved brother Fernando de Guzman, atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen? Atin pong pakinggan, mga minamahal, ang kanyang patutuo
pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at sundan po ng ating pong beloved Sister Lina Praise the Lord Perez. po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluwalhati, pagsamba, nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, Pastor E. Almeida, at ganon din po sa ating hindi malilimutan turo at aral na iniwan sa atin beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganon din po sa kanilang family Almeida, at ganon din po sa mga pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved elders, Brother Boboy Nier, at sa kanyang anak na katuwang, at ganon din po sa ating mga beloved elders sa ngayon na narito, at ganon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man, datihan, bisita. Praise the Lord po mga minamahal. Praise the Lord. Ako'y bumabati, aking binabalik ang kapurihan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo upang luwalhatiin, pasalamatan ang ating dakilang Diyos na buhay. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung hindi ko pa nakikilala ang mahal na Panginoon sa ministeryong ito, mga minamahal, meron po akong kapatid na nasib sa gawain ito, mga minamahal. Ako po ay inanyayahan niya po sa gawain ito, mga minamahal, year 1998, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Sa ganitong gawain, mga minamahal, sapagkat ako'y may pinanggalingan, mga minamahal, talagang mahihayin din po ako, mga minamahal, hindi po ako makapagsalita sa harapan ng mga tao, mga minamahal. Sinama niya po ako, mga minamahal, fellowship, overnight prayer, mga minamahal. Sa pintuan po, mga minamahal, mayroon na po akong naramdaman sa aking physical na pangangatawan, mga minamahal. Isang malamig na bagay, mga minamahal. Ang ating mga kapatiran, mga minamahal, sila po'y nagpupuri, mga minamahal. Ako pumunta po sa gitna, mga minamahal. Sa kalagitnaan ng solinsong, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay may lumabas sa aking mata na luha, mga minamahal. Napakaraming luha po ito, mga minamahal. Ito hindi kalungkutan, mga minamahal, sa kagalakan, mga minamahal. Masaya po ako nung araw na po yun, mga minamahal. Nung pinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon. Kaumagahan po yun, mga minamahal. Ako'y umuwi, galak na galak po akong umuwi, mga minamahal. Masayang masaya po ako, mga minamahal. Nung gabi na po yun, mga minamahal, ako'y matutulog, mga minamahal. Umagahan po, mga minamahal, para akong bata, minamahal, na wala pong nalaman. Mga minamahal, magalak na galak po ako, mga minamahal. Ganun po yung naramdaman ko sa gawain ito, mga minamahal. Sa loob ng isang linggo po, mga minamahal, kasama ko po yung kapatid ko po, mga minamahal. Talagang nandun po sa pagpupuri, nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Na first love din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Noong araw, mga minamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, lumaki rin po ako sa isang minahan, mga minamahal. Doon po ako pinanganak, mga minamahal. Sa aking kabataan noon, mga minamahal, minahan po yun, mga minamahal. Halo-halo na po ang mga tao doon. Kanya-kanyang may trabaho, mga minamahal. Alam niyo po noon, maaga rin po akong sa aking kabataan, nagkabisyo na rin po ako, mga minamahal. Dahil sa barkada, mga minamahal, gumagamit na rin po ako ng marijuana, mga minamahal. Pag inom ng alak, umuwi po ako niyan, lasing na lasing, umuwi, mga minamahal. Ang aking istambayan noon, mga minamahal, sa bilyaran, sa bowling, mga minamahal, yun po, hindi na po ako umuwi. Hanggang sa ako'y mapagulo, mga minamahal.
Sa station, mga minamahal, inuman po yan, minamahal. December po yung mga minamahal, victory balls, mga minamahal. Napaway po ako sa mga trabahador, mga minamahal. Mag-isa lang po ako, mga minamahal. Talagang hindi ko na rin po alam ang ginagawa ko noon, mga minamahal. Hanggang ako kasi po may nagbigay sa akin, mga minamahal, na baril, mga minamahal. Sinuksok ko po sa aking tagiliran, yun po nakuha ng mga guard, mga minamahal, security guard. Siguro mga alauna ng gabi, mga minamahal, tinrabol nila po ako sa bayan, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, doon na po ako natulog, mga minamahal. Sa aking kinamagahan po yun, ako po yung nagsisi, mga minamahal, bahit nagawa ko po yun, mga minamahal, dahil sa aking kalasingan, mga minamahal. Ako, inayos nila po lahat hanggang sa ako'y makauwi, minamahal, dito po sa dako po ng San Carlos, mga minamahal. Yung po sa pag-uwi ko po dito, naroon pa rin ang aking mga bisyo, mga minamahal. Sa mga barangay, mga barkada, ganyan po, mga minamahal. At ganun din po, mga minamahal, marami na rin dumapo sa akin na karamdaman, mga minamahal, lagnat, trangkaso, sakit ng ulo, yan po, nakuha ko po sa pag-iinom yan, mga minamahal. Talagang wala pong kapag-asa sa aking buhay, mga minamahal. Subalit, salamat sa mahal na Panginoon, mula nang ako'y nakakilala sa misteryong ito, mga minamahal. Ako po yung lubos na naunawaan ko ang salita ng ating mahal na Panginoon. Sa pagdalo, mga minamahal, hindi ko po namamalayan yung karamdaman ko po, mga minamahal. Pinagaling na rin po ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Sa aking kahinaan, mga minamahal, dahil po yung bisyo na pag-iinom, isang kahinaan ko rin po yung minamahal. Hanggang ako'y nagtrabaho, mga minamahal, sa dako po ng Santa Cruz, mga minamahal. Kung hindi ka dumadalo, mga minamahal, ang sabi nila, talagang babalik yung dati mong bisyo, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ngunit sa aking isipan, ang mahal na Panginoon, nasa aking puso, talagang pinipilit ko pong dumalo, mga minamahal, sa dako po ng Santa Cruz, mga minamahal. Nandun po rin ang pagtatapat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa ikapo at handog, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nagtrabaho po ako sa underground, mga minamahal, 5 years ko po roon, mga minamahal, kulang-kulang po, mga minamahal, 5 years. Doon po, talagang delikado po yung trabaho ko, mga minamahal. Nagsisikapan ko rin po kasi para makumplito ko po yung hinuhulugan ko po na SSS, mga minamahal. Yung po, bali 17 years po ako naghulog, mga minamahal. Sa underground talaga, maraming na disgrasya na kasama ko, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon sa pangunat panalangin ng ating minamahal na pastor, mga minamahal. Ako'y nanalangin bago po ako pumapasok sa underground, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon at hindi rin po ako na-disgrasya, mga minamahal. Ako'y umuwi dito sa dako po ng San Carlos 2019, mga minamahal. Bisyo ko talaga, mga minamahal, talagang hindi ko po maiwasan ang minum, mga minamahal, kung hindi ka dumadalo. Subayat naramdaman ko ang mahal na Panginoon sa aking puso, mga minamahal, banal na presensya niya. Yun po yung mahalaga po ang pagdalo, mga minamahal. Doon po tayo nililinis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, nakatayo pa rin, mga minamahal, na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus. At ganoon din po sa pag-iingat, mga minamahal. Nakaraan na 3 weeks siguro po yung mga minamahal. Ako'y dadalo ng linggo po, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, dumaan po ako diyan sa Eskinita, mga minamahal. May napakabilis na sasakyan, mga minamahal. Pagbaba ko, mga minamahal, ang aking bisikleta, biglang huminto po yung sasakyan, mga minamahal. Ako'y nakaiwas, mga minamahal. Galit na galit po sila sa akin. Ngunit sa aking puso, mga minamahal, hindi po ako kinabahan, mga minamahal. Parang wala po sa akin, minamahal. Ako'y nakadalo sa linggo po yun, mga minamahal. Kaya salamat sa pag-iingat ng Diyos
sa akin mga minamahal. Bibigyan ng habag at kaawaan sa aking buhay Praise the mga Lord. minamahal. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Fernando de Guzman sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ay lubos na mapagpala, mga minamahal. Amen. At ito lamang po, mga minamahal, ay yung salitang mga minamahal, ito, pasensya na po, mga minamahal. Amen. Ito po ay wag pong sumama ang inyong loob, mga minamahal. Amen. Wag po natin gamitin po yung salitang ibalik sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sapagkat wala po tayong maibabalik sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sabi nga po, mga minamahal, amen, ipunin man natin lahat ng buong kayamanan ng buong sanlibutan, kulang pa rin ibayad, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, talagang wala po tayong maibabalik sa ating dakilang Diyos. Amen? Kung tayo po, mga minamahal, ay babati, mga minamahal, hindi po natin alam kung ano po yung ating pong unang sasabihin, mga minamahal. Nariyan po, nandyan lang po, mga minamahal. Amen? Kapag tayo po ay tumayo dyan, mga minamahal. Amen? Mababasa po natin, mga minamahal. Amen? Yuko lang po tayo ng konti, mababasa na po natin, mga minamahal. Amen? At kung hindi na pa po natin alam, mga minamahal, magpaturo na lang po tayo, mga minamahal. Amen? Basta't wag po natin gamitin, mga minamahal, yung salitang ibalik, sapagkat wala po tayong maibabalik sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palagpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Huwag po sasama ang loob, mga minamahal. Amen? Tayo lamang po ay itinutuwid ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang Diyos ay Diyos ng kaayusan, kaya dapat laging maayos, mga minamahal. Amen? At isa pa po, talagang napapanood po tayo, mga minamahal. Amen? Talagang nationwide, mga minamahal. Amen? Kaya paalala lamang po, mga minamahal. Amen? At talagang mag-pray po tayo, mga minamahal. Amen? Talagang lumuhod po tayo. Talagang magsumamo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na tayo po ay samahan sa ating pong pagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! At tayo na po ay magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At kung nakahanda na po, mga minamahal, ang ating pong beloved Sister Lina Perez, atin na pong ipinagkakalob ang pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved Brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdakila at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the At Lord. dobling paggalang, pagbati para sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor, beloved Pastor Will Estrada Almeida, sa mga turot aral na iniwan sa atin, hindi natin makakalimutan na ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa buong Almeida family po, sa mga pastoral workers, sa beloved elders na ating pong kapiling ngayon, at sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanila pong beloved daughter, sa inyo pong lahat, mga minamahal kong mga kapatiran, at sa lahat po ng mga ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang banal na ubasan, ako po'y bumabati ng isang pinagpalang madaling araw sa ating lahat, sa pangalan ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at sa pagkakataong ito na muli po niya pinagkalob sa akin. Hallelujah, pang maihayag ang mga kabutihan, kadakilaan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming pong buhay. May share ko lamang po, mga minamahal, nung hindi pa po kami nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, isa rin po kami, mga minamahal, sa magulong pamilya, walang kapayapaan sa aming tahanan, sa puso't isipan, andyan na kami magkakapatid ay nag-aaway, nagsasagutan, mga minamahal, walang bata, walang matanda. Subalit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, isa po kami sa naabot ng panalangin na ating minamahal at ginagalang na parents in the Lord. Hallelujah. Na ginamit po ang aking beloved kuya na siyang una pong nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa dako po ng Maynila.
Hallelujah. At umuwi po siya dito po sa Pangasinan po, mga minamahal, at binahagi niya ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At siya po ay nakita po namin, mga minamahal, ang tunay na pagbabago ng aking beloved kuya. Dahil po nung hindi pa po ito, mga minamahal, nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang aking beloved kuya, mga minamahal, ay talaga pong napakabarkada po niya, mga minamahal. Halos hindi na po ito umuwi ng bahay. Nandyan sa barkada po niya, mga minamahal. Uuwi lang po yan, magbibihis, maliligo, aalis, mga minamahal. Subalit nung nakilala po niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, tunay po na binago siya ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise God. Tunay po na nakita namin ang pagbabago sa Kanya. Hallelujah. At sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God. Nagkaroon po ng Bible study sa amin pong lugar. Tunay nga po mga minamahal, hallelujah, na kami po mga minamahal ay tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po mga minamahal, hallelujah, na kami binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ipinagkaloob po niya mga minamahal sa amin ang kapayapaan sa aming tahanan. Thank you so much, Hallelujah, Jesus. lalo yung kapayapaan po sa aming puso't isipan. Hallelujah, andyan po na may pagmamahalan, nagkakaunawaan mga minamahal. Tunay po na napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God. Sa unat dalangin na ating minamahal at ginagala na Pastor. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at sa patuloy po naming paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po nandyan mga minamahal ang mga biyaya, pagpapala na ipinagkaloob ng ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Hallelujah. At nagpapasalamat din po ako mga minamahal dahil po isa rin po ako dati sa mga kabataan, mga minamahal, na napakahilig po mga minamahal sa sayawan, disco, mga minamahal, nung hindi ko pa po nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Subalit nung, hallelujah, kami po mga minamahal ay naglingkod sa Kanya, tunay na inalis po yan ang ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Jesus Lord. sa akin. Hallelujah, praise God. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ang kagalingan ng aming mga karamdaman, mga minamahal. Praise the Lord. Tunay po mga Hallelujah. minamahal na walang kalugihan ang maglingkod sa ating Amen. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Jesus. Hallelujah. Dahil po mga minamahal, hallelujah, ang aking pong beloved na anak, mga minamahal, ay nagkaroon po ito mga minamahal ng sakit sa kidney, namamaga po yung kanyang kidney, mga minamahal, na ito po yung sanhi na mabilis na pagbagsak ng kanyang katawan, mga minamahal, na halos butot balat na po ito, mga minamahal, hallelujah. Bilang isang ina, mga minamahal, hindi ko po alam aking gagawin, masakit po para sa akin, subalit, hindi ako nawala ng pag-asa dahil Amen. andyan ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, Amen. hallelujah. Hallelujah. Sa unat dalangin na ating beloved pastor, sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ako pinagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, humingi ng kahabagan na pagalingin niya ang aking beloved anak, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, hallelujah, na pinagaling po ang aking beloved na anak, Praise mga the minamahal Lord. sa kanyang sakit na Hallelujah. kidney, mga minamahal, hallelujah. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, praise God. Sa unat dalangin, pagluhod ng ating beloved pastor, hallelujah. Kabalikan ng kalimbong pamilya, sa lahat po ng ating beloved na manggagawa, tunay nga po mga minamahal, hallelujah. Andiyan ang lubusang kagalingan Praise the hanggang Lord. sa mga oras na ito, Hallelujah. hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang dakilang pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking anak na galing po, nagtatrabaho po sa Pampanga, pauwi po siya dito, mga minamahal, sa Pangasinan. Hallelujah, madaling araw po siya bumiyahe, mga minamahal. Nakasinggil po siya, mga minamahal, hallelujah. Dahil po night duty po siya, mga minamahal, maaring sa parang naalimpungatan po siya, mga minamahal, hallelujah, na dyan po sa dako po ng Bayangbang, natoon po siya doon sa lugar na medyo madilim, mga minamahal, at hindi po niya napansin na may sinusundan po pala siyang kuliglig, mga minamahal, hindi po niya namalayan pang mga minamahal na sumalpok na po pala siya, mga minamahal, na bangga po niya yung likuran po ng kuliglig, mga minamahal, dahil po yung kuliglig wala din pong
itong ilaw, mga minamahal, kaya hindi po niya ito napansin. Hallelujah. Subalit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pinag-ingatan ng aking anak. Praise the Hallelujah. Lord. Praise God. Tunay po, mga Hallelujah. minamahal, yung kanyang motor, mga minamahal, nagkawasak-wasak po ito, mga minamahal, nagkahiwa-hiwalay po yung harapan hanggang sa mga minamahal. Hallelujah. Ang dakilang pag-ingat ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Jesus, Hallelujah. ang himalang kapamaraanan po na yung napsak po ng aking anak, yun po yung pumulupot, mga minamahal, doon po sa Manubela. Hallelujah. Upang hindi po tumalsik yung aking anak sa lakas po ng pagkakabangga po niya doon sa likuran ng kuliglig, mga minamahal. Hallelujah. At tunay po na natumba po, mga minamahal, yung aking anak, at sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, binagyan po siya ng kalakasan. Nakapag-pray pa po siya, mga minamahal, pauwi sa aming pong bahay. Hallelujah. Ito po'y labis kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-ingat niya sa buhay ng aking anak, mga minamahal. Dahil kung wala po kami sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hindi ko po alam kung ano na po nangyari sa aking mahal na anak. Hallelujah. Kahit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Hallelujah, na nakaranas din po ako, mga minamahal, ng mild stroke. Hallelujah, dito po sa parte ng aking ulo, mga minamahal. Hallelujah, na naging sintomas po yung lagi akong nahihilo, na parang nasusuka, naduduwal, na hindi ko po malaman, na para akong nilalamig, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa isang hapon, nakatulog po ako, mga minamahal. Hallelujah. Pagising ko po, mga minamahal, hilong-hilo po ako, mga minamahal, hanggang sa naisipan ko, mga minamahal, na magkape. Baka ito po ay pagod lamang. Gusto ko pong pawisan, mga minamahal, upang maalis po yung aking pagkakahilo. Subalit nung nakatimpla na po ako, mga minamahal, ng kape, at naisipan ko, mga minamahal, na sumubo po ng kapirasong tinapay, hindi ko na po maibuka, mga minamahal, yung aking bibig. Hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, na natakot po ako, mga minamahal. Ako'y dali-daling lumuhod, nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagsisisala ng aking mapagkakasala, pagkukulang sa Kanya, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa nawala po yung aking pagkakahilo, mga minamahal, at sa patuloy na aking pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pagpupuri araw at gabi, mga minamahal, sa una't dalangin na ating beloved pastor. Hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, na ipinagkaloob na ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Ang Lord. kagalingan ko, mga Hallelujah. minamahal, na tunay na wala po akong ginamit na anumang klaseng medisina upang maalis po, mga minamahal, yung pagkakalak ng aking bibig, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat ibinalik po niya, mga minamahal, sa normal po, mga minamahal. Hallelujah. Praise Sa the mga oras Lord. na ito, mga Hallelujah. minamahal, tunay na taglay ko po ang kalakasan na nagmumula sa Kanya kagalingan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at nagpapasalamat po ako sa araw-araw na pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking mga mahal sa buhay. Hallelujah. Sa amin, sa araw-araw, biyaya, pagpapalan, ipinagkakalo po niya sa aming kalakasan. Ay higit sa lahat, hallelujah, sa spiritual na pagpapala, at ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila, pagluhati, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Jesus lamang. Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Lina Perez sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Habang tayo'y nabubuhay, mga minamahal, ang kabutihan at ang kaawaan ng ating dakilang Diyos ay susunod sa atin. Amen? Basta't patuloy lamang po tayo sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos na may katapatan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Everybody shout, praise the Lord! At habang naghahanda po, mga minamahal, ating pong mga beloved mga awit, tayo po'y tumayo, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter
ating pong samahan po, mga minamahal, amen, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga maghalangin na awitin, kami po mga beloved Children's Choir ay nais pong mag-alay ng papuring awit para sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Shout for joy, all the earth, praise the Lord with gladness. Shout for joy, all the earth, praise the Lord with gladness. Shout for joy, all the earth, praise the Lord with gladness. Shout for joy, all the earth, praise the Lord with gladness. Sing to the Lord a new song and lift up His name with praise. Sing to the Lord a new song and lift up His name and lift up His name and lift up His name with praise. Shout for joy, all the earth, praise the Lord with gladness. Shout for joy, all the earth, praise the Lord with gladness. Shout for joy, all the earth, praise the Lord with gladness. Shout for joy, all the earth, praise the Lord with gladness. Sing to the Lord a new song and lift up His name with praise. Sing to the Lord a new song and lift up His name and lift up His name and lift up His name with praise. Shout for joy, all the earth, praise the Lord with gladness. Shout for joy, all the earth, praise the Lord with gladness. Shout for joy, all the earth, praise the Lord with gladness. Shout for joy, all the earth, praise the Lord with gladness. Shout for joy, all the earth, praise the Lord with gladness. Shout for joy, all the earth, praise
Puso'y humipis sa pagkiyak sa dusa, ngunit ang pag-ibig sadyang dakila. Luha'y pinawi mo, bigyan ng paasa. Lumipas ang panahon, aking napagtanto. Minsan parang ako'y sa'yo lumalayo. Ngunit dahil sadyang ako'y mahal mo, nandyan lagi ang pagtutuwid mo. Oh Jesus, paulit-ulit na ika'y aking nasasaktan. Sa oras ng kagipitan, di mo ako pinababayaan. Oh Jesus, paulit-ulit na ang puso ko'y nagdaramdam. Sa piling mo'y wala nang iyakan, wala nang kahirapan. Kailan pa man lumipas ang panahon, aking napagtanto. Minsan parang ako'y sa'yo'y lumalayo. Ngunit dahil sadyang ako'y mahal mo, nandyan lagi ang pagtutuwid mo. Oh Jesus, paulit-ulit na ika'y aking nasasaktan. Sa oras ng kagipitan, di mo ako pinababayaan. Oh Jesus, paulit-ulit na ang puso ko'y nagdaramdam. Sa piling mo'y wala nang iyakan, wala nang kahirapan. Kailan pa man, oh Jesus, paulit-ulit na ika'y aking nasasaktan.
pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! God bless po sa ating mga beloved children's choir. Amen. Napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sinasabi po ng ating pong napakinggan. Amen. Mga papuring awitin pa, ulit-ulit man ating nasasaktan ng ating pong dakilang Diyos. Amen. Nariyan pa rin ang habag ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Nariyan pa rin ang kanyang pag-iingat sa bawat isa sa atin. Sapagkat ang ating dakilang Diyos, nais ng ating dakilang Diyos, lahat mga ligtas, lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ayaw ng ating dakilang Diyos, may mapahamak po, maminamahal. Amen? Kaya't patuloy na nagbibigay ng pagkakataon ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Subalit sabi nga po, wag naman po nating abusuhin ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sapagkat sabi nga po, mga minamahal, amen, kung hindi po tayo nakapagsisi, bumalik ng ating dakilang Diyos, hindi natin alam, mga minamahal, amen, hindi tayo handa, amen, hindi tayo masama sa rapture, mga minamahal, amen. Kaya dapat lagi tayong handa, mga minamahal, amen. Manumbalik na tayo, binibigyan tayo ng pagkakataon ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Magpakainit sa paglilingkod sa Kanya. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at tayo po ay magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At kung nakahanda na po ang ating pong beloved brother John Carlo Aquino, Rosario, praise the Lord. Atin na pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved Sister Abilina Rosario. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakataas na pagpupuri, paglubati, pagtikila ay sa ating pinakamamahal pang Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Tubling paggalang pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Wilder Estrada Almeida. Aganan din po sa mga di malimutang mga aral at turo ng Assistant Pastor Lina Almeida. Aganan din po sa buong Almeida family, beloved leaders, beloved pastoral workers, at sa inyong minamahal na kapatiran, ako po yung nagpapabot ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri po salamat sa ating pinakamapang Isus dahil ako'y nabigyan muli ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri po salamat sa ating pinakamapang Isus. Yan po na way back March 2021 na ako'y nagkaranas ng trangkaso. 10 days, wala pong kain, wala niyo po na nangilon, wala alam pong panglasa, minamahal niyo po na ako'y na-decision na magpatingin po sa mangilot, minamahal niyo po na kung may pila ba o wala yung aking likod, minamahal niyo po na pagkatapos po ng pangilot, minamahal yung aking likod, minamahal ay mayroong pong pilay po, minamahal pagkatapos niyo po minamahal, wala pa rin pong kagalingan, nandiyan po yung lagnan, minamahal. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan? Dahil gustong pinakamapang Isus na bumalik po ako sa pagdadalo niya po na bumalik po ako ng April 4, 2021. Uli sa upper po yan po na ako nagsisisi na po rin sa ating pinakamapang Isus niya po na after preaching yan, yung aking trangkaso na 10 days tampong pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Praise the Lord. At ako din po ay napabautismo sa tuwig sa pangalan ng ating pinakamamahal Isus, yung aking pilay po sa aking likod standing pong pinagaling ng pinakamamahal pang Isus. Lubos-lubos kang pinapasalamatan sa ating pinakamamahal pang Isus dahil sa ginawang kagalingan sa akin. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus dahil sa patuloy na pag-iingat, pag-iingat sa aking buhay niyo po na ako'y napupuri po na sa pagpapabayad ng pangailangan araw-araw, sa pangailangan namin, sa pang-araw-araw niya po na lubos-lubos kayong pinapasalamatan sa ating pinakamapang Isus dahil sa hindi kami pinapabayaan ang ganito po sa aking pag-aaral. Bagamat di po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinabagan bilang mga awit kaya hanggang dito ang pong lahat ng kapuriang pasasalamat ay sa ating pinakamahal pang Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Ating pong ipalakpak po ng malakas, mga minamahal. Amen. Yung ating pong mga kamay. Bakit po, mga minamahal? Kung tayo po, mga minamahal, amen, ay lalamya-lamya, mga minamahal. Amen. Hindi po malulugod sa atin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Maging yung naglalambitin sa ating pong mga mata, hindi po yan tatakas, mga minamahal. Amen. Nandyan lang po yan. Amen. Kung hindi tayo magpapalakpak, aantukin talaga tayo, mga minamahal. Amen. Kailangan nating ipalakpak ang ating mga kamay. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Abelina Rosario. At sundan po ng ating pong beloved brother June Sabangan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganon din po sa mga di nalilimutan, aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa bumubuo ng beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Nasave kami dito sa congregation na ito dahil sa panonood ng television. Hallelujah, praise the Lord. Talagang may karamdaman kong pananakit ng ulo. Pag yan ay sinusumpong, talagang napakasakit. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. 6 na buwan ko po yung sinusubaybayan, ngunit sa kabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang kumikilos na po ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, talagang wala na pong nangyayari sa amin. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa nung talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil pagkatapos hinana po namin ang gawain ito, tamang-tama. Natagpuan po namin dyan sa Lukban. Talagang pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin na istaan po pinagaling ng pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang siya po ang kumikilos sa aming buhay, hindi po siya nagpapabaya. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang pag minsan yung aking mahal na anak talagang encounter po sila sa disgrasya. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, tumilapon lamang sa gilid ni Bukol Gasgas ay wala pong siyang natamo. Pinag-ingatan ng Praise the Lord. Hallelujah. Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan, maging sa kalusugan na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ating malapay na God bless. Sabi ng palapatuloy ating pong beloved Sister Abelina Rosario. Salamat sa ating malapay noon. Tunay na ang ating Diyos na pinaglingkuran sa ministry ito mga binamahal.
ay walang imposible sa Kanya at anumang karamdaman, anumang pangailangan ang kanyang mga anak ay kaya-kaya ipagkaloob ng Malapanginoon upang lamang maipakita ang dakilang himala gawa ng ating Malapanginoon sa ating buhay na siya ay totoo at makapangyarihan sa ministeryong ito. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamalapainoon sa buhay pinapalapatong yan. At tayo po mo minamahal ay magpapatuloy at naman pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother June Sabangan. At naman pong pakinggan kung paano rin po silang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Minsan na po nating palakpakan ang ating Diyos na buhay. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Narito po ating po beloved brother June Sabangan. Ating po pakinggan kung paano sila pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwala at pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganoon din po sa hindi malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastor workers, sa ating beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan, manudatian, ako'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Nais ko rin pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa kagalingan ko sa mga sakit ko. Talagang nandyan din na pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pamamagitan nitong gawin na to, dito ako binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nung una talagang itong gawin na ito rin ay pinagtatawanan ko dahil hindi rin ako naniniwala sa itong gawain. Ngunit dito pala ako tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dito binago ang aking buhay. Dito Amen. ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko rin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilan niyang pag-iingat sa mga himala na aking naranasan sa buhay. Ay dito ko lang naranasan sa gawain na to. Sa unang dalangin ng ating beloved pastor, talagang ng kaluluwang tinawag niya, talagang nagbabago. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa amin. Nandyan na kahit duman yung COVID-19, talagang nandyan na hindi kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pagpapala rin niya sa araw-araw, nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi nagpapabaya sa atin. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil naranasan kong manghina sa aking pananampalataya. Nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon na hipuin tayo upang bumalik muli ang ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at pinapasalamatan ko rin ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa paggamit niya sa akin sa kanyang banal na uwasan bilang mga awit niya. Kaya ang lahat ng kapurihan, salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless pinagpalang patutungan natin po beloved brother June Sabangan. Salamat sa ating mahal na Panginoon at dapat lamang pasalamatan ating mahal na Panginoon mga minamahal sa tuwi-tuwi na mga minamahal ang kanyang pag-iingat, ang protection na pinagkakalong Panginoon sa bawat isa sa atin. Amen. Na tayo mga minamahal, bagamat yun nga mga minamahal, dumaan ang pandemic mga minamahal. Almost talagang 3 taon po mga minamahal talagang ating naranasan po mayroon yung lockdown din mga minamahal, yung quarantine po mga minamahal. Subalit salamat sa ating mahal na Panginoon dahil tayo po ay kinabagan na nariyan na nakadalo sa gawain mahal na Panginoon sa kasagsagan ng ganong bagay mga minamahal upang patuloy na
na ipanalangin po mga minamahal ang ating bansa po mga minamahal na patuloy na talagang ingatan ng malapay noon, lalo na yung ating pumawal sa buhay, ating mga kapatiran na sa karamdaman na yan mga minamahal, alam natin yung talagang idinulot niyan mga maraming mga buhay ang nawala dahil sa karamdaman na yan. Subalit napakapalad natin mga minamahal na tayo po ay isa sa kinabagan ng malapay noon, pinag-ingatan, binigyan ng protection ng malapay noon na talagang hindi po talagang kumbaga matalo ng karamdaman na yun sapagkat may mga kapatid po tayo bukod sa ating mga kapatid nagpatotoo. Meron pang mga ibang kapatid natin na napatotoo mga minamahal ng hindi lang tungkol sa paghinga kundi nung sila mismo mga minamahal ay naging COVID patient po mga minamahal ay talagang nakita nila po mga minamahal, naramdaman nila yung pagsaklo ng malapay noon na talagang sa kanilang pananampalataya na kayang-kayang talagang pagalingin sila ng malapay noon. Bagamat nariyan po mga minamahal na ang sa paligid po mga minamahal ay nariyan po mga minamahal yung kawalan ng pag-asa mga minamahal dahil nga siyempre po mga minamahal nung time na yun talagang na hindi po ganoon basta-bastang malunasan yung karamdaman na yan po mga minamahal. Napakabilis po mga minamahal na makahawa sa iba po mga minamahal at napakatindi po ng idinudulot sa kalusugan ng at matamaan po ng karamdaman na yan. Subali yung ating mga kapatid na papatutuong mga minamahal na ang ginawa lang nila ay talagang mag-alay ng kailang pagpupuri, maniningas na panalangin po mga minamahal. Ang iba talagang nagre-request ng backup prayer po mga minamahal sa mga ating mga beloved pastoral workers mga minamahal at sa palaging unang dalangin ng ating mga pastor Evangelist Will Estrada Almeda. Nariyan po yung katugunan mga minamahal ng malapay noon. Sila po mga minamahal ay pinagaling ng malapay noon. Amen. Praise the Lord. At talagang nakita ng hindi lang ng mga kanilang pamilya kundi yung mga katrabaho po ng ating mga kapatid nagpapatutuo na ang Diyos nga ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay Diyos na makapangyarihan sa lahat at walang imposible sa Kanya. Kayang-kaya pagaling ng malapay noon ang anumang karamdaman. Basta sabi nga ng Biblia, tayo lamang magkaroon ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At sa mga minamahal na Facebook and YouTube viewers, yun pong pananampalataya na yan ay napakahalaga. Bagamat hindi natin nakita ang malapay noon, subalit sinasampalatayanan natin na siya ay talagang nariyan, nakasubaybay sa atin, buhay na Diyos, sapagkat sabi ng Biblia, siya ay espiritu at kinakailangan natin sambahin sa espiritu at katotohanan. Once na ang tao matutong manampalataya sa malapay noon, ay darating yung mga bagay na talagang himala na matatawag, yung ating mga talagang sapagat yung sa ating paniniwala mga minamahal ay to see is to believe po mga minamahal. Subalit sa Biblia mga minamahal, believe first and you will see the miracle ng malapay noon. Kaya purihin ang ating pinakamalapay noon at magpatuloy lamang po kayo sa ating mga minamahal na Facebook and YouTube viewers, nasaan man kayo, ano man ang inyong pangailangan, handa kayong tugunin ng malapay noon. Basta nariyan maipakita nyo lamang yung inyong taus-pusong pagpupuri at pananampalataya, pagsisikap na aming makasama kayo magpuri sa malapay noon. Isang tayo na bagay kayo po lalong pagpalain ng malapay noon. Amen? At tuloy-tuloy na tayo mga minamahal. At naman pong ibinibigay ang bupato sa ating beloved sister Mirasol De Vera, ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala ating malapay noon. Sundan sila ating pong beloved brother Edward Padua. Amen. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pupuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeda. Ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po ng mga beloved Almeda family, sa lahat po ng beloved workers, at lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, at sa atin pong lahat, ako po ay nagpapabot ng isang magandang madaling araw po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling pasalamatan, luwalhatiin at alalahanin ang mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay.
Ma-share ko lang mga minamahal, ang inyong lingkod mga minamahal ay nakakilala sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pamamagitan ng aking beloved lola, mga minamahal. Bata pa lang kami, mga minamahal. Bata pa lang yung obang lingkod, kasama ko na yung aking beloved lola na dumadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa may dako pa ng Bonifacio, mga minamahal. Sa paglipas ng panahon, mga minamahal, ang inyong lingkod, nung ako'y kinuha ng aking mga magulang sa pangangalaga ng aking lola, sa umpisa mga minamahal, nakakadalo pa kami kasama ko ang aking mga magulang, ang aking beloved father at mother, tsaka yung aking mga kapatid, mga minamahal. Pero paglipas ng araw, panahon, mga minamahal, hindi na kami nakadalo hanggang sa magdalaga ang inyong lingkod, hanggang sa magkaroon ng pamilya. Halos matagal, more than 15 or magto 20 years, mga minamahal, na hindi ako nakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Sa mga panahong iyon, mga minamahal, way back 2018 or 19, kung hindi ako nagkakamali, ang inyong lingkod, mga minamahal, ay nakaranas ng karamdaman, mga minamahal. Yung karamdamang yon, mga minamahal, patuloy akong nagbi-bleed, mga minamahal, ng halos 3 months. Sa isang buwan, mga minamahal, ang pahinga lang ng bleeding ko, mga minamahal, is 1 linggo. So, ibig sabihin, mas marami yung pagbi-bleed ko, mga minamahal, sa loob ng 3 months na yon. Dahil medyo that time, mga minamahal, may kinukulang ng pananampalataya or hindi ako nakakadalo that time, mga minamahal. Kaya yung karamdamang yun, mga minamahal, sinangguni ko, mga minamahal, sa mga doktor, mga minamahal, sa madaling sabi. Yung aking pagbi-bleed, mga minamahal, ay huminto sa tulong ng medisina. Pero ang inyong lingkod, mga minamahal, nung muli akong nakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, year 2020. Okay. Nung nakabalik ako, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, muli akong sinubok, mga minamahal, ng karamdamang iyon dahil muli siyang bumalik, mga minamahal, pero hindi na siya umabot ng 3 months dahil buong 1 buwan, mga minamahal, ang pahinga lang ng pagbiblid ko, mga minamahal, is oras lang. Naranasan ko na yung aking BP, mga minamahal, ay umabot ng 98/45, mga minamahal. Halos hindi ako makahakbang ng malayo dahil talagang pagod na pagod ang inyong lingkod, mga minamahal, dahil sa kakulangan na ng dugo, mga minamahal. Pero dahil ang iyawang lingkod ay nakabalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, hindi ko yun, mga minamahal, pina-check up or ipinasinangguni sa doktor. Sanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus ko lamang yun ipinagkatiwala, mga minamahal. Nasubukan ko, mga minamahal, dahil ang aking mga anak ay pumapasok. Iniwan ako ng umaga na nakahiga. Babalikan ako ng hapon, nakahiga pa rin dahil halos hindi ko kumagawa ni magluto ng kakainin ko, mga minamahal. Kaya labis-labis akong humihingi ng awa, tawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na sa panahong iyon, mga minamahal, na ako'y pag-ingatan na. Pero ang inyong likod, mga minamahal, ay hindi nabigo sa kagalingang patuloy na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Dahil yung nangyayaring yun, mga minamahal, walang nakakaalam sa mga relatives ko, mga minamahal. Tanging yung mga anak ko lang at yung mga malapit na kapitbahay ang sabi nila kung bakit hindi ko daw ipa-check up or ipagamot yun. Pero ang sabi ko, mas magaling na manggagamot ang Diyos na aking pinaglilingkuran, mga minamahal. Pagkatapos nun, mga minamahal, tumigil din siya, mga minamahal, siguro, no? Pero yung kalakasan na patuloy na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus ay hindi pinagkait sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Praise the Lord. Hanggang sa paglipas ng ilang buwan, mga minamahal,
muling bumalik siya, mga minamahal, yung pagbiblid ko, mga minamahal. Bilang tao, mga minamahal, dahil naranasan ko na yung sobrang hirap at saka sobrang panghihina ng mga nakaraan, parang naisip ko, mga minamahal, na bakit hindi ko ipa-check up or ipagamot sa mga manggagamot, mga minamahal. Pero sabi ko nga sa aking, sabi nga ng ating sabi ko sa aking sarili, sabi ng ating pinakamamahal Panginoong Sus, na kahit ipagamot ko yung aking karamdaman, mga minamahal, kung talagang oras ko na, walang magagawa ang mga doktor, mamamatay at mamamatay pa rin ako sa mga oras na yon. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, na patuloy akong nagtiwala at humingi ng awat habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, sa unat dalangin ng ating ginagalang mahal na Pastor Wildo Estrada Almeda. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, taglay-taglay ko ang kagalingan, kalakasan, Amen. Praise nagmumula the Lord. sa ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Sus. At labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, na hindi man karapat-dapat ay patuloy na minamarapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus bilang isang mga awit. Kaya bago ako magtapos, kami po ay mag-aalay ng pupuring awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Praise the Lord.
kapurihan, pasasalamat para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Lahat magsabi ng Praise the Lord. May isa pa pong palakpakan po natin na malakas sa ating pinakamabos na praise God. God bless sa niya, beloved na Sister Merosula de Vera sa kanyang buhay po ito at special na awitin sa ating pinakamamahal na praise God. Narito maminamahal na tayo magpatuloy sa ating mga buhay na patutuang praise God. At bago po natin ibigay sa ating beloved na brother Edward Paduan, praise God, kindly lang po maminamahal sa mga natasan maminamahal na kukuha po ng mga buhay na patutuang praise God. Ating mga leader, maminamahal na kumukuha po ng mga testimony. Tayo po'y kumuha namin, praise God, dahil mangilan-ilan na lang po yung magpapahayag ng buhay na patutuan, praise God. I-recall na lang po natin, praise God, na ating pagkatapos ating beloved mga kapatid, ating beloved brother Edward Padua, ating beloved sister Elena Pibimito, praise God, ating brother P.D. Castillo, ating beloved sister Jonelyn Milan, praise God, at ang huli ay brother Arman Rondelios, praise God. Sila na lang po, maminamahal. Kaya kindly lang po sa mga
kumukuha po ng mga testimony, praise God. Tayo na po yung kumuha, praise God. Sa oras na minamahal, tayo magpatuloy na. Binigay ko magkataon sa ating beloved brother Edward Padua. Sundan po siya ng ating beloved sister Elena PB nito, praise God. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulahari, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Ako po yung nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbatit sa ating ginagalang na Pastor Will Almeda at ganoon din po sa di malilimutan na aral turo ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda. Ganoon din po sa buong Almeda family, sa ating beloved pastor workers, sa ating yung mga minamahal na kapatiran, sa ating mga masugid na taga-subaybay sa ating FB Live, through webcast, Facebook Live, mga minamahal. Diyan po mga ako pinapapabot sa inyo ng magandang madaling araw po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na wala pa kami sa gawain ito. Tunay po mga minamahal na ang yung ibang lingkod mga minamahal ay may karamdamang asma mga minamahal na mula pagkabata mga minamahal. Taglay ko na yung karamdamang yan. Tunay po mga minamahal na yan po yung nagpahirap sa akin mga minamahal pagkat yung po minamahal na hindi ko po, pag ito'y sinusumpong mga minamahal, hindi po ako makahinga mga minamahal sa pagtulog mga minamahal. Diyan po mga minamahal tunay na hinahanap ko po yung tamang posisyon, ngunit gaano kabuti ang ating pinakamahal pa Jesus dahil ginamit po yung aking beloved dito sa laman mga minamahal na siya po yung unang na-save sa gawain ito mga minamahal sa dako ng Manila mga minamahal. Tunay po mga minamahal na wala po kami ginawa mga minamahal, kundi kami po dumalo mga minamahal sa dyan po sa dako ng linggayin mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po ng gawain mga minamahal, yan po yung bautismo sa tubig. Tunay po mga minamahal na yan po yung ako po yung nagpabautismo mga minamahal. Tinanggap ko po ang ating pinakamahal pa Jesus. Tunay po mga minamahal na pagkatapos po ng bautismo mga minamahal, yung karamdamang asma mga minamahal, yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na pang Jesus. Hallelujah. Thank you so much. Andiyan din mga minamahal na tunay po mga minamahal na yan po mga minamahal na ako din po yung nagkaroon po ng tinding trangkaso mga minamahal na umabot po yan ng ilang weeks mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na hindi ko po may galaw ang aking katawan, ngunit yan po mga minamahal na pinapangaral sa gawain ito yung pagpapasting mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na wala po akong ginawa po yun. Nagkaroon po ako ng pananampatayan na tunay po mga minamahal na ako po yung nag-alay ng ilang ayuno mga minamahal. Tunay nga po pagkatapos po ng ilang fasting mga minamahal, yung matinding trangkaso mga minamahal, yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan din mga minamahal na sa patuloy na pagdalo mga minamahal, kakibat na pagtatapat mga minamahal, yung trabaho mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na hindi ko po yan inanap mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yung trabaho yung naghanap sa akin mga minamahal. Tunay nga, nandiyan din po mga minamahal na yung aking sahod mga minamahal, yung tinaas din ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, thank you so much. Nandiyan din mga minamahal, ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa aking sa pag-iingat po minamahal, sa aking pagmamaneho mga minamahal, sa aking pagpasok mga minamahal, sa aking trabaho, sa pag-uwi mga minamahal, yan po minamahal na yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus. Pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa mga pagpapalang physical, financial, at higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng pagpupurit, pagluluhat, at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pa Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal si First God, Dalbisosan, ng mga kapatid. Ating beloved brother Edward Padua sa kanyang buhayin matutong Panginoon First God, na narinig yung maminamahal na talagang nung mga nagkarang First God, mga linggo maminamahal na grabing ulan yung First God, at minsan ay aaraw maminamahal, talagang nandun maminamahal na umuso po yung ubo, sipon maminamahal, tsaka yung trangkaso First God, na talagang kakaiba na po maminamahal yung trangkaso ngayon dahil talagang pag tinamaan ka maminamahal at huminahina yung pananampalataya, prayer mo, First God, talagang bagsak ka maminamahal, hihiga ka talaga maminamahal. Pero alam niyo po maminamahal na talaga nandun, ating sabi ng ating mga kapatid, na sabi niya, nagpayuno siya ang First God, nagpasting maminamahal, nalangin, nagsisi sa ating pinakamalapay Jesus, First God, nandun maminamahal sa kanyang pananalangin maminamahal, itong maminamahal pinagaling, walang ginamit na gamot. Lahat magsabi ng Amen. Pananampalataya at pananalangin lang sa ating pinakamamalapay si First God, at sa una at panalangin ng ating ginagalang malapastor maminamahal, yung kanyang trangkaso ay ito'y pinagaling ng ating pinakamalapay. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamalapay si First God. Sa maros na maminamahal, meron pa po sa gilid maminamahal, meron pa pala maminamahal First God, dito maminamahal.
yung iba pang mapapahayag ng buhay at patuto maminumhal. Mga ilan-ilan na lang, praise God. Kaya kailangan maminumhal sa ating mga leader, praise God, yung mga kumukuha po ng testimony, praise God. Tayo po yung kumuha maminumhal. At kung naganda na po ating mga kapatid, yung beloved sister Elena, Bibi Minito, praise God. Siya no susunod maminumhal pahayag ng buhay at patuto. Sundan po siya ng ating beloved brother, PD Castillo, praise God. Amen. Praise Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako din po nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin pong mga minamahal na kapatiran, sa mapagpalang umaga na po sa inyong lahat. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan po mga minamahal, may share ko lamang po muli mga minamahal ang kabutihan po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Year 2018 po mga minamahal, andyan po yung pagsubok na dumako po sa aking buhay, mga minamahal. Andyan po na yung taon pong yan, mga minamahal, andyan po yung unang pagbubuntis ko po, mga minamahal. At andyan po talaga na, andyan po yung sobrang hirap ko po, mga minamahal, sa pagbubuntis, mga minamahal, dahil first month ko pa lamang po, mga minamahal, andyan na sobrang selan ko po sa pagkain po, mga minamahal. Andyan po na lahat po ng pagkain na kinakain ko, mga minamahal, akin po itong nilalabas, mga minamahal. Excuse me po sa mga kumakain. Andyan po talaga na every time na kumakain po ako, mga minamahal, andyan po talaga na sinusukak po yan, mga minamahal. Andyan na yung ganyang kalagayan ko, mga minamahal, umabot po yan ng 4 months, mga minamahal. Patuloy po talaga na sobrang selan ko, mga minamahal. Andyan na, nung nabuntis po ako, mga minamahal. Andyan po na nag-work po ako sa dako ng Bulacan, mga minamahal, bilang lady guard po, mga minamahal. Andyan po na, sa ating kalaman, mga minamahal, ang isang lady guard po na, andyan po talaga yung duty po, mga minamahal, is 12 hours po, mga minamahal. Andyan po na, yung duty ko, mga minamahal, talagang andyan na, sobrang tagal po akong nakatayo, mga minamahal. At andyan yung uniform ko, mga minamahal. May kabigatan po, mga minamahal. Andyan po talaga nung nag-work po ako doon, mga minamahal. Sabay po kami ng mahal kong asawa, minamahal, na nagtatrabaho po, mga minamahal, sa SM po, mga minamahal. Andyan po talaga na napagdesisyonan po namin ng mahal kong asawa na mag-resign na lamang po ako, minamahal. At andyan po na hindi po namin inaasahan, mga minamahal, na andyan po nagagawa po talaga ng kaparaanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus para makauwi po kami dito po sa dakon ng San Carlos, mga minamahal, dahil andyan po talaga na every Sunday pa lamang po kami palagi nakakadalo doon sa dakon ng Bulacan, mga minamahal. Andyan na pag Friday po, mga minamahal, medyo hindi po kami nakakadalo doon, mga minamahal, dahil andyan talaga na medyo malayo po sa kinaroroonan po namin, mga minamahal. Andyan po talaga na gumawa po ng kaparaanan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din po na nung nag-resign po ako, mga minamahal, andyan na bigla din po nagsara po yung pinagtrabahoan po ng asawa ko, mga minamahal. Andyan po na nung bago po ako mag-resign, mga minamahal, pinapunta po namin yung mahal kong ina sa doon po sa dako ng Bulacan, mga minamahal. Andyan na namasyal lamang po siya, mga minamahal, pero hindi po niya akalain na yung pagpasyal niya po, mga minamahal, ay siyang pag-uwi din po namin dito sa San Carlos, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, nung nakauwi na po kami dito sa dako ng San Carlos, andyan na 5 months ko po, mga minamahal. Andyan na patuloy pa rin po yung selan, mga minamahal. At andyan po na nag-umpisa na po yung andyan po yung nararamdaman kong sakit, mga minamahal. Andyan po na sinisikmura na po ako, mga minamahal. Hindi ko po talaga maintindihan po yung sakit, mga minamahal, dahil andyan po talaga na pabalik-balik po ako sa CR, mga minamahal, pero andyan po talaga na wala naman po ako nilalabas, mga minamahal, dahil talagang andyan na hindi ko po may paliwanag po yung sakit, mga minamahal, na nararamdaman ko po, mga minamahal. Kaya nung sinabi ko po sa mahal kong ina, mga andyan na ang sabi niya po sa akin ay
magpa-check up po mga minamahal. Pero yung pinuntahan po namin ng mahal kong ina ay dyan lang po sa dahon ng bayan po mga minamahal. Nandyan nung pagpunta namin mga minamahal sa center po, nandyan po na nung pagka-check up po sa akin ng doktor mga minamahal, nandyan na ang nirekomenda po lamang sa akin ay uminom po ng gamot mga minamahal at ang sabay-sabing baka hindi daw po ako di po nasa tamang oras po yung pagkain ko mga minamahal. Pero andyan na sinabi ko sa doktor na nasa tamang oras naman po kung kumain mga minamahal. At talagang ang sabi ko lamang po sobrang sakit po ng sikmura ko. Andyan na tiyan ko mga minamahal at talagang andyan na niresitahan niya lamang po ako ng gamot mga minamahal at andyan na umuwi na din po kami ng mahal kong ina. Pero andyan po mga minamahal nung pagka-uwi po namin sa bahay, andyan po na ilang oras pa lamang po ang lumipas mga minamahal. Andyan po na nag-spotting na po ako mga minamahal. Andyan po talaga na nung nag-spotting po kami mga minamahal, andyan po yung kaba mga minamahal na naramdaman ko. Umiyak po ako mga minamahal dahil talagang hindi ko na po alam yung gagawin ko. Baka, nasa isip ko na po mga minamahal na baka makunat po ako mga minamahal. Pero andyan sabi po ng mahal kong ina, hanggat hindi pa daw po ako nakakaramdam ng pananakit ng balakang mga minamahal, andyan na safe pa daw po yung baby ko. Andyan po nung nag-spotting po ako mga minamahal, andyan po na pumunta po kami sa dako po ng Buling Hospital mga minamahal. At nung tinignan po ako ng nurse mga minamahal, andyan na pagka-check up niya po sa akin, ang sabi po ng nurse, hindi daw po nila mahanap po yung heartbeat ng baby ko mga minamahal. At yung nirekomenda po sa akin ay magpa-ultrasound kinabukasan mga minamahal. At balik din po ako kaagad doon mga minamahal. Andyan nung pagka-uwi po namin sa bahay mga minamahal, andyan na lumipas po din po yung oras mga minamahal. Nakaramdam na po ako ng pananakit ng balakang mga minamahal. Andyan yung pananakit ng balakang na yung mga minamahal. Andyan ay grabing sakit po mga minamahal. Andyan na yun pa pala mga minamahal ay nagli-labor na daw po ako mga minamahal. Andyan po na nung dumating na po yung mahal kong kuya mga minamahal, sinugod po agad ako sa Bulingit Hospital. At ang sabi ng nurse sa akin, bakit bumalik daw po ako agad mga minamahal. Pero ang sabi ko mga minamahal na nagli-labor na po ako, sabi ko mga minamahal. Andyan na, nung pagka-check up po nila sa akin, andyan na nakita po nila, ang sabi po ng doktor sa akin na nabubulok na daw po yung baby ko mga minamahal. At 3 days na daw po nabubulok sa napupunan ko mga minamahal. Yun na po pala yung mga minamahal, yung nararamdaman kong sakit mga minamahal. Andyan na nag-uumpisa na daw pong kumalat po yung lason mga minamahal. Andyan na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat andyan po na wala na po yung baby ko mga minamahal, pero andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil hindi ko po talaga akalain mga minamahal na 3 days na po palang nabubulok po yung baby ko mga minamahal dahil nung una pa lang pa talagang nakaramdam po ako ng pananakit ng tiyan. Andyan po talaga na naramdaman ko na din po mga minamahal na hindi ko po maramdaman po yung heartbeat ng baby ko mga minamahal. Kaya andyan po yung pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pag-iingat na sa akin mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako mga minamahal dahil after po kong makunan mga minamahal, andyan na ang sabi po ng doktor, kailangan na daw pong mailabas yun mga minamahal para hindi na daw po ako malason. Pero andyan po talaga nananalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan mga minamahal, ng pagkaihi ko mga minamahal, sabay labas po ng baby na yan mga minamahal. Hindi na din po pinatagal sa sinapupunan ko mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil after po akong maraspa mga minamahal, dahil nagparaspa din po ako na after po akong makunan mga minamahal. Andyan po na bilang isang ina mga minamahalan siya na sobrang hirap pong mawala ng isang baby mga minamahal. Talagang
first time ko po mga minamahal na mabuntis punod mga minamahal. Kaya sobrang sakit po sa akin po talaga mga minamahal. Pero andyan po talaga na nagtiwala po ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Nanalangin mga minamahal dahil sabi din po ng mga loved ones ko mga minamahal, madali na rin po akong mabuntis agad dahil andyan po daw na naras pa po ako mga minamahal. Pero andyan po talaga na nanalig po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na humingi po ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Jesus. At andyan mga minamahal, ilang buwan pa po yung lumipas mga minamahal. Andyan po na pinagkaloban po mulit ako ng isang baby mga minamahal. Andyan po mga minamahal, pero yung sa second baby ko po mga minamahal, andyan po talaga na hindi pa rin po natatapos po yung pagsubok po sa akin mga minamahal dahil andyan po na sa second baby po, sa pangalawang pagbubuntis ko po mga minamahal, hindi man po ako maselan sa pagkain mga minamahal, pero andyan po na first month hanggang 4 months po mga minamahal, andyan po yung patuloy na pagdurugo ng mga minamahal. Every time na umiihi po ako mga minamahal, andyan talaga na madaming lumalabas na dugo mga minamahal. Hindi ko po talaga aakalaing andyan na baka iniisip ko pa mga minamahal na baka wala na po yung baby ko mga minamahal, baka yung dugo po mga minamahal. Andyan talaga na ang dami ko pong iniisip sa mga oras na yun mga minamahal, pero andyan po talaga nanalig po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na ang sabi po ng mahal kong ina mga minamahal, andyan na magpuri ka, magsisi ka sa ating pinakamamahal na Jesus. Patuloy kang dumalo, sabi po ng mahal kong ina mga minamahal. Andyan po talaga na yan po yung ginawa ko mga minamahal. Umaga, gabi mga minamahal, nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Humingi po ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po talaga na andyan po na lumipas po yung ilang buwan mga minamahal. 5 months ko po noon. Nung bumalik po ako sa OB ko po mga minamahal, andyan po talaga na bago po ako pumunta sa OB ko mga minamahal, andyan po talaga nanalangin po ako sa pinakamamahal na Jesus dahil ang sabi din po ng doktor sa akin mga minamahal na may namumuong dugo din po sa tabi po ng sinapupunan ng baby ko mga minamahal, namuong dugo na daw po mga minamahal. Andyan na medyo malaki na daw po siya mga minamahal at kailangan din daw pong matanggal po yung mga minamahal. At nung 4 months ko po mga minamahal, kinausap po din po ako ng doktor ko mga minamahal na ang sabi po nila, tatapatin na kita, ang sabi niya po sa akin na may chance na makunan ka ulit, 50-50 yung pag-asa na mabuhay yung baby mo, sabi po nila sa akin mga minamahal. Diyan po mga minamahal na, diyan po na, nung pagkasabi po nila sa akin yung mga minamahal, diyan talaga na napaiyak lamang po ko mga minamahal, diyan na patuloy po ako nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus. Diyan na, andyan na pagka-uwi ko po nun mga minamahal, hindi ko po yun sinabi sa mahal kong asawa, minamahal, andyan na nilihim ko po yun. Andyan talaga na patuloy po ako nanalangin mga minamahal. Nung 5 months ko po mga minamahal, pagkabalik ko mga minamahal, andyan na po talaga na nung nanalangin po ako mga minamahal, andyan na, claim ko na po mga minamahal na wala na po yung dugong namumuo mga minamahal at titigil na din po yung pagdurugo ko mga minamahal. Andyan sa mga oras na yun mga minamahal, nagdala din po ako ng Biblia mga minamahal. At nung pagkadating ko po sa OB mga minamahal, pagka-check up po nila sa akin, tinanong ko lamang po sa doktor kung kamusta na po yung baby ko at kamusta na din po yung namumuong dugo. Andyan po talaga nasabay sabi ng doktor mga minamahal na wala na daw po yung namumuong dugo mga minamahal. Andyan po talaga yung himala natin pinakamamahal na Jesus. Yung pagtunaw po sa dugong yan mga minamahal. At unti-unti na din pong lumipas po yung ilang araw mga minamahal. Andyan po talaga na pinahinto rin po ng ating pinakamamahal na Jesus yung pagdurugo kong yan mga minamahal. At andyan po na lumipas po yung ilang buwan mga minamahal. Andyan po talaga na hanggang sa sumapit po yung 9 months ko mga minamahal, hanggang sa may panganak ko po yung baby na yan na malusog mga minamahal at normal po mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal na Jesus dahil andyan po talaga na wala man pong anong problema po sa baby ko mga minamahal. Kaya
Grabing pasasalamat po sa ating pinakamamahal na po Jesus at hindi lang po isang mga minamahal, pinagkaloob po sa akin na baby mga minamahal, sinundan po rin ng isang mga minamahal. Kaya dyan po talaga yung grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na po Jesus po sa aming buhay. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na po Jesus dahil andyan po mga minamahal, dati-dati mga minamahal, nangangarap lamang po kami magkaroon ng sariling bahay, mga minamahal. Andyan na patuloy na pagdalo, pananalangin sa ating pinakamamahal na po Jesus. Andyan po mga minamahal, andyan mga minamahal, lumipas po yung ilang taon, mga minamahal na pagsasama po namin ng mahal kong asawa. Andyan po talaga na pinagkalooban po kami ng sarili po naming bahay, mga minamahal. Kaya andyan po talaga yung salamat ko sa ating pinakamamahal pa Jesus at nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus sa pag-iingat niya po sa buong family ko, mga minamahal. Andyan din po yung pag-iingat niya po sa beloved husband ko sa araw-araw na pagbiyahe po, mga minamahal. At nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus sa kalakasan binibigay niya po sa mahal kong ina, mga minamahal. At hanggang dito naman po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na pa Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal po sa First God. God bless po sa ating beloved sister Elena, Bibi Minito, First God, sa kanyang buhay na patutuan. First God na rin, maminumhal, na narinig niyo po First God, na maminumhal na sabi nga niyo ngayon, First God, sila ay nagkaroon ng pagsubok, maminumhal, na talagang lagi tayong magpasala, maminumhal, pagpapalaman o pagsubok. Lahat mo sabi ng amen, na nere maminumhal, na minsan dumarating yung pagsubok, maminumhal, dahil sinusubok yung ating pananampalataya. Lahat magsabi ng praise the Lord. Tulog na yata kayo mga minamahal. Lahat magsabi ng praise the Lord. Yung praise God na rin maminumhal, pag may pagsubok, maminumhal, minsan maminumhal, talagang ginigising tayo ng ating pinakamamalapan yung Jesus. Praise God, upang maminumhal, muli nating balikan yung unang pag-ibig natin sa ating pinakamamalapan yung Jesus, upang maminumhal na nariyan, maminumhal na makita niya na tayo maminumhal muling mainit sa Kanya, sa paglilikod natin sa Kanya. Praise God, na nandoon maminumhal, darating na muli yung pagpapala ng ating malapsin. Praise God, pagkatapos ng pagsubok na nangyari sa kanila maminumhal, bagamat mayroon pa maminumhal na parang pag-aalinlangan dahil nangyari na naman yung sign na siya'y makukunan na naman, maminumhal, pero nung siya'y nagsisi na nalangin sa ating pinakamamalapay Jesus, anong sekreto? Pananalangin at pagsisisi. Nandoon, maminumhal, binigyan siya ng bonus ng ating mahal sa Praise God. Nagkaroon po siya ng 2 baby na talaga nandoon, Praise God, na tunay, pag tayo maminumhal ay sabi nga, laging magkumapit sa kapangyarihan ng ating pinakamamalapan Jesus. Lagi tayong magsisi, bagamat sabi nga maminumhal. Ang mga Kristiyano ay talagang nariyan maminumhal. Minsan nakakalimot, nagkakasala, maminumhal. Wala namang Kristiyano maminumhal na hindi nagkakasala. Minsan nagkakasala, maminumhal. Hindi nababantayan yung sarili. Kaya kailangan laging magsisi, laging nariyan, maminumhal, magkumapit sa kapangyarihan ng ating pinakamamalapan Jesus, huminang habag yung God, at nandoon, maminumhal, nariyan, pagpapalain tayo ng ating pinakamamalapan Jesus, dahil ang Diyos natin ay mahabagin. Lahat magsabi ng Amen! Palakpakan po natin, God, ang kapangyarihan ng ating Panginoon, God. Sa oras sa minumhal, tayo meron po tayong mga additional Praise God na mga papayag ng mabuhay na bato maminamahal. Ito po mga Praise God. Basahin po natin ang isa-isa maminamahal. Ating beloved sister Anilian Bautista, Praise God. Ating beloved sister Elisa Monta Cruz. Ating beloved sister Heidi Aquino. Ating beloved sister Christian Bigaong, Praise God. Ating beloved sister Aiko Aquino. Ating beloved sister Abigail Villarus. Ating beloved sister Aisa Corpus, Praise God. Ating beloved sister Tracy Benitis, Praise God. Ating beloved brother Samuel Villaros, ating beloved sister Christine Qualquera, ating beloved sister Christian Bigaong, at ating beloved sister Irene Serban, Praise God. Eileen, Praise God. Irene, Praise God. Correct me if I'm wrong, Praise God. Ating beloved brother Romel Morante, Praise God. Sa mga oras na mahal, tayo magpatuloy sa ating mga buhay na bato, Praise God. Kung nakanta na po ating mga kapatid, ating beloved brother Pedi Castillo, Praise God. Siya na pong papayag ng buhay na bato, Praise God. Sundan po siya ng ating beloved sister Junilyn Milan, Praise God.
Amen po, praise the Lord. Maminahal, ang pinakamataas na papupuri, pagluwalhati, padakila, ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang, pagbati, sa ating minamahal ginagalang Pastor Wildes Estrada Almeida, ganoon din po sa malilimutan mga araw ito. Sa ating beloved Assistant Pastoral Lina C. Almeida, ganoon din po sa kanilang buong Almeida family children at sa grandchildren at sa ating po beloved pastoral workers at sa inyong po minamahal na kapatiran. Pagpala po mga minamahal, pagpalang madaling araw na po mga minamahal. Ako po ay papasalamat at pinupuri ako ang pinakamamahal ng Panginoon dahil bagaman na po ay isang makasalanan ay kanya ako pinatawad, kinahabagan, ginagamit na pinanghawakan. Papasalamat ako sa maraming pasalamat sa pinakamamahalang dahil ganun po, bagaman po ako ay laging nagkakamali ay kanya po, kaya ako po tinutuwid. Nakilala ko po ang ministeryo po ito sa pagkikinig ng mga makalangit na awitin nang po ay nagsisiyasat at nagsusuri kung alin ba ang tunay na relasyon sa pinakamamahal na Panginoon ay dito po ako nagtiwala na dito po ako natagpuan na sumpungan ng ang tunay na buhay dito ang buhay na Diyos na nagpapagaling ng mga sakit, karamdaman. Dati po kay lulog sa social media na panunod sa mga mas kasalibutan, tapos kanta ng makasalibutan nang di pa ako nasib ay lagi ako nakakasakit, madaling mapagod at lagi may problema, tapos ganun gulong-gulo yung isip ko nung hindi pa ako nasib. Nung nasib po ako ay yung mapayapang yung aking kaisipan. Pinapasalamatan ko at pinapuri ang kadakilaan sa pinakamamahal na Panginoon dahil ako ay unti-unti akong binago sa ministeryong ito. Bagaman po ay hindi pa karapat-dapat ay nirarapat at ginagamit at pinanghawakan. Nagpapasalamat sa pinakamamahal ni Jesus. Lahat po ng kapurihan, hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan na pagpitakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal sa Praise God. Sa moro sa mga mahal, bago tayo magpatuloy ng Praise God, tayo ito may manunan, umawit muna tayo sa ating pinakamahal sa Praise God. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me some. Don't storm louder than the sky over the heavenly thread. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. And He's a faithful friend, such a faithful friend.
I can count on you. Through the very end, the storm louder than the sky, over the heavenly dread. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me so. The storm louder in the sky, over the heavenly dread. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on you, to the very end. The storm clouds lurk in the sky, over the heavenly dread. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. And He's a faithful friend, that's a faithful friend. I can count on you, to the very end. The storm clouds lurk in the sky, over the heavenly dread. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Palakpakan po natin ating pinakang super guest sa sa minamahal. Tawi muling bumalik sa ating mga buhay na patutungan, first God. At kung sa mga oras na may namahal na kanta na po, ating mga kapatid, ating beloved sister Junilyn Milan, first God. Siya na po ang buhay na patutungan. Sundan po siya ng ating beloved brother Arman Rondelio, first God. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders at sa inyo rin po mga minamahal mga kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman katulad po ng sakit po sa baga. Ito po'y matagal kong dinaglay at aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Nagkaroon din po ako ng sakit na almoranas, tonsillitis, laging sumasakit ang aking dibdib at ang aking likod, ganyan din po ang aking ulo at nagkaroon din po ako ng UTI. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po itong mga minamahal, lagi po akong nangihina, lagi ako nakahiga. Subalit, nagpupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mayroon pong isang kapatiran na miyembro po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na ako po ay lagi po niyang sinisiran mga minamahal, iniimbitahan na dumalo sa gawain ito. Na lagi po niya akong sinisiran na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, mahal na kapatid, alam mo pag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po mga minamahal, nung naimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip. At ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang lahat po ng aking mga karamdaman na yan na matagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napupulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati mang minamahal, nung hindi pa po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay nandyan din po na may mga taglay din po na bisyo katulad po ng pag-iinom. Kung saan-saan po ako nakakarating na nakikipag-inuman, mga minamahal, nakikibarkada, at natuto rin po akong magsugal.
tumataya din po ako sa wedding. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, lahat po ng aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Binago niya po ang aking buhay. Napupulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kagalingan din po ng aking mga anak na noon minamahal ay may taglay din po silang karamdaman na asma. Lahat halos ng aking mga anak minamahal ay mayroon pong sakit na yan minamahal. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus nung kami po ay naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at nanampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang kanilang sakit na asma ay gradually din po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Gayun din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa paalala niya po sa akin noong time po na ako po ay hindi na nakakadalo sa ating gawain, minamahal. Taong 2004, minamahal, nagkaroon po ako ng karamdamang sakit sa puso at lamig sa buong katawan at high blood, minamahal. Alam niyo po, minamahal, tunay po na talagang ating mahal na Panginoong Isus ay nagbibigay po ng paalala po sa atin, minamahal, kapag tayo ay nalilihis po ng landas po sa Kanya, minamahal. Patunay po na talagang mahal po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ayaw niya po na tayo mawali po sa Kanyang piling. Noong taong 2004, minamahal, buwan po ng April, minamahal, ako po ay napaalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Isang araw, minamahal, nakaramdam po ako ng talagang ang aking heartbeat, minamahal, ay napakabilis po ng tibok, minamahal. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, minamahal. Kaya that time, minamahal, naalala ko na tumawag po dito po sa ating pastoral house at ako po ay nagpa-back up prayer, minamahal. At nakausap ko po si Sister Marilis, minamahal, si Ate Les, minamahal. At sabi niya po sa akin na magsisiyan po ang sabi niya po sa akin, minamahal. Tunay po, minamahal, na talagang sa mga panahon na yun ay palagi akong humihingi po ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Talagang dumating po yung punto, minamahal, na halos hindi ko na talaga makayanan. Sabi ko po sa aking mahal na ama na dalhin niya po ako sa hospital, minamahal. Kasi tuloy-tuloy po ang pagbilis ng pagtibok ng aking puso, minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung dinala po ako ng aking mahal na tatay sa hospital, minamahal, wala pong nangyari po sa aking karamdaman, minamahal, bagkus lalo po itong lumala, minamahal, bagamat umiinom ako ng gamot, wala pong epekto sa akin yung mga gamot na iniinom ko po, minamahal. At napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at noong time na yun ay tumawag po sa akin ang aking mahal na asawa, minamahal, at sabi ko po sa kanya na iuwi na niya po ako dito, dalhin niya po ako dito sa Pangasinan kasi dito na nga po kami nakatira. At nung iluwi niya po ako dito sa lugar po ng Pangasinan, balot na balot po ako ng lamig, minamahal. At ganun pa rin ang aking karamdaman, minamahal, lalo po itong lumalala. Dumating po yung punto, minamahal, na hindi na ako makakain, hindi na ako makatulog. Ang pakiramdam ko po sa aking sarili, minamahal, ay parang nawala ng kulay ang aking buhay, minamahal. Hindi ko na maramdaman nung time na yun ang ating mahal na Panginoong Isus. Ngunit, nandyan, minamahal, ang aking panalangin na pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na humihingi po ako ng habag sa Kanya, minamahal. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, mahal na Panginoong Isus, babalik na po ako sa iyo, yan po ang pangako ko po sa Kanya, minamahal. Alam niyo po, minamahal, dumating po yung point na talagang halos hindi ko na makayanan ang aking karamdaman. Parang ang pakiramdam ko po na bibigay na po talaga ako, minamahal. Ngunit ang iniisip ko po ng mga time na yun, ang aking mga anak, sabi ko, mahal na Panginoong Isus, dugtungan pa po ang aking buhay dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, tunay po na napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil nung time po na ako po ay bumalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ako po ay laging nag-aayuno, nag-aalay ng pag-aayuno, minamahal, laging nagpupuri, minamahal. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung aking sakit po na lamig sa buong katawan, sakit sa puso at high blood, ito po ay gradually na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay taglay ko po ang aking buhay at kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus.
Alam niyo, minamahal, noon po na nagkasakit po ako talaga, mga minamahal. Mahinang-mahina na po ang aking physical na pangatawan, mga minamahal. Halos hindi na ako makatrabaho. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil ngayon, mga minamahal, sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ay tunay po na binigyan po muli ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ng kalakasan, mga minamahal. At sa kahabagan niya, mga minamahal, ay nakakapagtrabaho na po ako, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At bagaman di man po karapat dapat, ay patuloy po akong kinakahabagan naman na Panginoong Isus na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng papuri pasasalamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Palakpakan po natin ang malakas sa ating pinakamalusing Praise God. God bless po sa ating beloved sister Junilyn Milan sa kanyang buhay na pagtutuo sa ating pinakamalusing Praise God. Na minamahal na talagang ating mga kapatid. Praise God, na narinig mo minamahal na talagang inalipin maminamahal ng karamdaman. Praise God. Pero maminamahal, nung sila po maminamahal ay muli maminamahal na magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God. Na talagang na rin maminamahal, kinahabagan siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. At siya maminamahal ay dinugtungan ng kanyang buhay at maminamahal ay pinalakas at pinagaling ng ating pinakamamahal. Lahat magsabi ng Praise the Lord! In Praise God, palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamahal sa Praise God. At sa mga oras na may mahal, tayo magpatuloy sa ating mga buhay na patutungo. Praise God, kung nakanta na po, ating mga kapatid, ating beloved brother Arman Rondelius, in Praise God. At sundan po siya ng ating beloved brother Mark Role na Dumalanta, in Praise God. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating pinakamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpupuri, nagpasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbago niya sa aking buhay dahil dati lang po nung nasa Siargao po ako po ay talagang may bisyong pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. At nung ako ay nakakilala sa gawain na ito at patuloy sa pagdalo, ang aking bisyo na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inaalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinasasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat po rin sa akin araw-araw sa mga pagpapalang patuloy na ipinagkakaloob niya sa akin, magmula sa pinansyal, pisikal, material at higit sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lang po ang lahat na papurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God. God bless po sa ating beloved brother Arman Rondelio sa kanyang buhay na patutungo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God. At pagituloy-tuloy na sa ating buhay na patutungo. Praise God. Kung naganda na po, ating beloved brother Mark Rulin Dumalanta, siya na pong papayag ng buhay na patutungo at sundan ng iyong abang lingkod. Praise God. And praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal kong kapatiran. Baguhan mo na datihan, ako po'y bumabati ng mga pagpalang madaling araw na po sa ating. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Hesus sa kagalingan na pinagkalam niya po sa akin. Dahil ako po'y nagkaroon ng sakit sa UTI at sa sobrang panakit ng aking tiyan. Nandyan po na sinabihan po ako ng aking mahal na ina na kami magpuri at humingi ng tawad sa ating pinamamahal na Panginoon Hesus sa mga nagagawa ko pong pagkukulang. Sa kabagan po, ang pananakit ng aking tiyan ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon.
Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan din po ulit na pinagkaroon sa akin. Dahil dati-dati lamang po, nung bata po ako po may karamdamang asma at sa tuwing inatake po ang aking karamdamang asma ay pinapashik up po ako ng aking mahal na magulang. At halos lahat po ng kinikita ng aking mahal na ama ay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawain ito, ang aking karamdamang asma ay lubusang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga pagpapala at biyaya na pinagkalam niya sa amin. Dati-dati po wala po kami sariling sasakyan. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil hindi lang po isa ang pinagkalam niya sa amin, kundi 4 na motor ang pinagkalam niya sa amin. At yan po ay dahil sa pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalab niya sa amin, magmula sa financial, physical, material, at igit sa pagpapalang spiritual. At bago po ako magtapos, nais po namin mag-alay ng mga makalangit na awitin. Palakpakan po natin ating pinakamahal sa first gate. Hallelujah.
sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat magmahal. Ang iyong awa ay basta walang hanggan. Pinupurit, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Sinasamba ka, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Lahat ng mga pasasalamat sa ating pinakamamahal na Kristo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po mahal na kapatid sa ating beloved Brother Roland Dumalantas sa pinagpalang buhay na patutungin, maging sa papuring awit para po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga buhay. Nandiyan ang mga grabing pagpapala at grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa kapaintulutan po ng ating beloved ordained preacher, ako po'y bumabati po nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Wildis Almeida at maging sa pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din minamahal sa kanilang beloved children sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor Wildis Almeida at ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Boboy Nir, sa ating sa kanilang pong mahal anak, Sister Mines Nir, sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, minamahal maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang madaling araw po sa inyong lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At lalo tigit ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At tunay po minamahal, talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At talagang muli, nabigyan tayo muli ng magandang panahon, pagkakataon, minamahal. At talagang medyo huminto muli ang ulan, minamahal. Napakabuti po ng Diyos. Amen, praise the Lord. Ngunit bago po lahat minamahal, dahil tayo po magkakaroon po ng coffee break, minamahal, tayo po manalangin muna para po sa ating coffee break. Amen, praise the Lord. Mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat, sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan, ang pinakamamahal na Panginoon. Muli po kami nagpapasalamat, mahal na Panginoon, sa iyong dakilang kahabagan na kami pinagkatipon upang muli ka namin pasalamatan sa unang dalangin, beloved Pastor Wildis Almeida. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. At mahal na Panginoon, sa aming coffee break, mahal na Panginoon, hallelujah, nawa ito'y magsilbing panggising sa aming mga inaantok na diwa, mahal na Panginoon. Patuloy namin marinig ang lahat ng mga pagpapalang inihain mo para sa amin. Mahal na Panginoon, patuloy kaming gisingin, mahal na Panginoon, at sa mga pinagmula ng mga biyat pagpapalang ito, mahal na Panginoon, aming samot panalangin, O Diyos, hallelujah, na balik mo makalibong beses, mahal na Panginoon,
Patuloy kaming pagpalaing lahat. Ito ang aming samot dalangin. Sa unang dalangin na aming beloved Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. The spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed, and supplies our every need. Oh, this sweet to soul with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. We may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to them, disobeying Christ and men. For the Master called them to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven till assemble be. Oh, till be glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At patuloy po tayo makinig ng mga pinagpalang buhay na patotoo. Amen. Praise the Lord. At manatili po tayong gising sapagkat ito yung mga grabing pagpapala nilalaan sa atin natin pinakamamahal na Panginoon na talagang magsisilbing ikatatibay natin sa ating pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang grabe ang mga pagpapala na inianda ng pinakamamahal na Panginoon sa patotoo ng ating mga minamahal na kapatid na talagang grabing mga himala, nandiyan ang grabing pag-iingat talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa ating pagpapatuloy na mahal, atin na pong binibigyan ng buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Janjan Aquino. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Ramil Norva. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Bago wala ito pinakawatas ng pagpuri, pag wala ito pagdatakila, ay sa ating pinakamamahal sa Praise God, double honor, double kalang po sa Pastor Luis Alameda, sa mga pag-alala, inuunturo tingin lang sa Pastor Lina Alameda, Praise God, and whole family of Alameda children, at maging sa ating mga beloved elders, sa ating beloved workers, Praise God, sa lahat po maminamahal ng ating mga kapatid at ating bagwana, sa lahat po nanonood mo ng ating webcast, Praise God, maging sa Facebook, maminamahal, maging sa YouTube, maminamahal, magandang oras po dyan. At magandang umaga na po, Praise God. Purihin ang ating pinakamalapit, Praise God. Balikan ko lang, maminamahal, sa rewind ko, Praise God, ang buhay na patotoo, maminamahal na ginawa ng ating pinakamasaking buhay, Praise God, na dati-rati maminamahal nung nag-start pa lang ako sa pagdalo, maminamahal, sa dako pa ng linggayin, dahil sabay po yung pag-aaral ko noon, Praise God, na nandun maminamahal na talagang pag-aaral po ng Wednesday, talagang medyo nagkakating classes ako, maminamahal, Praise God. Dahil hinuunaw ko po, maminamahal, yung kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus, talagang umabot sa punto, maminamahal, magkaroon po ng grado, maminamahal, na kulay pula, na talagang nandun, Praise God, na nagalit po yung aking magulang, na sabi niya, maminamahal, dahil 2 years po ako huminto, maminamahal. Tapos nung bumalik po ako sa pag-aaral, maminamahal, ay nandun na naman. Nagkaroon na naman ng kulay pula. Praise God. Pero maminamahal, nung pinanalangin ko yan sa ating pinakamalapis, dahil sabi ko, inalis na ng ating pinakamalapis lahat yung aking mga bisyo. Pinagaling yung aking karamdaman, maminamahal. Walang imposible na yung aking grado ay ito'y lalagyan ng ating pinakamalapis. Praise God. Alam ko, maminamahal, nagkaroon po ng kaparaanan, maminamahal ang ating pinakamamalapay Jesus, na tayo'y maminamahal, hindi pinayagan sa barangay dahil yung pastoral house doon, maminamahal, ay napakarami pong nakatira doon sa mga kapitbahay. Talagang, kumbaga, crowded, siksikan, Praise God. Hindi ka pwede talaga mag-ingay-ingay doon dahil makakadistorbo ka, maminamahal. Nandun, maminamahal, na kinausap po yung ating buting kapitan doon, Praise God, na sabi niya, maminamahal, na kung maaari ay maghanap po kayo ng venue dahil talagang payag naman yung iba, maminamahal, pero mayroon talagang yung talagang naiingayan, Praise God. Alam niyo po, madalit sabi, maminamahal, nagkaroon po tayo ng Wednesday service sa dako po ng aking pinag-aaralang school, maminamahal. Nandun, maminamahal, na talagang nakita kami ng aking teacher, maminamahal, dahil nagkakating lang ako, Praise God. Talagang nung nagsalubong kami, ay nakabihis yung abang lingkod, maminamahal, naka-long sleeve ako, naka-necktie pa, maminamahal. Sabi niya, mayroon daw dahilan kung bakit ako nag-absent. Kaya nandun, maminamahal, simula noon, maminamahal, nung ako'y makita na ako'y dumadalo sa banal na gawain ng ating pinakamalapit, Praise God, ako'y pinayagan na, maminamahal, na dumalo sa banal na gawain sa araw po ng Wednesday. Salamat sa ating pinakamalapit, Praise God. Nandun, maminamahal, yung grado ko, maminamahal, na kulay pula, maminamahal, nagkaroon na ng grades, maminamahal, na nandun, maminamahal, na sabi ko, Praise God, totoo talaga sa ating pinakamalapit, Jesus. Lagi tayong manalangin, magkumapit, maminamahal, Praise God. At nandun, maminamahal, na yung sabi nga sa inisip natin ay imposible, pero may posible sa ating pinakamahal, Praise God, na talagang siyang gagawa ng kaparaanan upang, maminamahal, ay pagpalain tayo ng ating pinakamahal, Praise God. At nandun, maminamahal, sa patuloy ng paglilingkod, Praise God, grabing maminamahal, yung hirap naming naranasan, maminamahal,
Hindi naman po sa binababa ko yung aming buhay sa pamilya namin. Praise God. Nandun na naranasan po namin na talagang grabing hirap. Praise God. Yung lugaw na nga, maminumhal, ay dadagdagan pa namin ng mais, maminumhal. Yung pagkain ng manok, praise God, palalambutin namin yan, maminumhal, para idagdag sa aming kakainin, maminumhal. Pero alam niyo, maminumhal, nung yung abang lingkod ay tawagin ang ating pinakamamalapayan si praise God. Nandun may isang ginamit ng ating kapatiran, maminumhal, pag mag-share, maminumhal. Na nandun maminumhal, ako'y nabutiswa sa tubig sa Panginoon, praise God, at ako'y napatuloy maminumhal sa paglilingkod at pagdalo ng pagdalo, maminumhal, praise God. Yung hirap na yun, maminumhal, pinalitan ng sagana ng ating pinakamalapay si praise God. Na nandun maminumhal na sa totoo talaga maminumhal, sa pagbibigay, maminumhal, magbigay ka ng may katapatan sa ating pinakamalapay Jesus. Tapat din ang Diyos maminumhal upang pagpalain ka niya. Praise God, na nandun maminumhal na yung hindi mo na-expected na mga pagpapala maminumhal ay inaabot at binibigay pa ng ating pinakamalapay. Salamat sa ating pinakamalapay. Praise God, sa kahabagan niya maminumhal, lalo maminumhal, praise God, sa mga talento maminumhal. Pumunta po ako sa banal gawain ito. Tinawag ako ng ating pinakamalapay Jesus. Wala po akong talento maminumhal. Kahit nga maminumhal na humawak maminumhal ng mga instrumento, wala. Praise God. Walang-wala yung abang lingkod maminumhal. Pero nga kung maminumhal ay talagang doon, praise God, nung isinuko ko yung aking sarili sa ating pinakamalapit si praise God, na talagang hindi na mabilang maminumhal na mga pagpapala na ipinagkakaloob. Praise God, lalo na maminumhal yung gamitin ka sa banal na ubasan ng ating pinakamalapit. Talagang lubusan kong pinapasalamatan yan sa ating sa kahabagan niya, at lagi tayong itinatayo ng ating pinakamalapit. Lalo na ka po rin pasasalamat ay sa ating pinakamalapit sa praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palapakapan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, sa ating beloved brother Janjan Aquino. Hallelujah. Tunay po na ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa grabing pag-iingat, manamahal at grabing mga pagpapalang yan na tinamasa ng ating mga mahal na kapatid. Buot ng siya nakapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun naman mahal talagang sa pagbibigay ng mga biyat pagpapalang yan. At maging sa pagpo-provide ng lahat ng mga pangailangan. Sabi nga ng Biblia, talagang tayo hindi pagkukulangin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan na palagi magpo-provide ang ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ng ating pangailangan. Talagang tayo hindi pagkukulangin. Yan ay pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating patuloy na paglilingkod. At maging sa pag-iingat, proteksyon na laging nandiyan na mahal. At maging sa patuloy na pagpapagaling sa mga karamdaman. Dahil tunay po manamahal na maging tayo mga Kristiyano manamahal, talagang hindi exempted maging sa mga karamdaman, lalo na sa mga kalamidad, manamahal, nandun na sa panahon, manamahal. Ngunit ang pinakahabagan at pinakabuti sa lahat, may Diyos tayong nagpapagaling. Palapag po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At bago po natin tawagin ang ating kasunod na bahagi, ang ating beloved Brother Ramil Norba, ating muna pinaghahanda rin ng mga iba pang nakatala na magpapasalamat, nakaragdagan po, upang sila rin man din ay makapagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pong pinaghahanda ang ating beloved Sister Nelian Bautista, ating beloved Sister Elisa Monda Cruz, ating beloved Sister Heidi Aquino, ating beloved Sister Kristen Bigaong, ating beloved Sister Aiko Aquino, ating beloved Sister Abigail Villaruz, ating beloved Sister Isa Corpus, ating beloved Sister Presi Benitez, ating beloved Brother Samuel Villaruz, ating beloved Sister Christine Colquera, ating beloved Sister Trixen Bigaong, ating beloved Sister Irene Servan, at panguli po ang ating beloved Brother Romel Morante. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang mga nabanggit po, mangyari maghanda po sila. At medyo marami po. Naway ito'y lahat makapagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At atin na po binibigyan po magkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Ramil Norba. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Nelly Ann Bautista. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Una sa lahat, ang katastasan pagdadakila pagsamba ay naukulang mo po sa ating Pinoong Jesus. Doble paggalang po sa ating ginagalang Pastor Esther Almeida. At hindi po natin makakalimutan turo at aral ng ating mahal pastora po na mahal, si Almeida po mahal. Praise the Lord. Magandang madaling araw na po sa lahat. Sa ating mga kapatiran, datihan at baguhan at saka nangangasiwa po dito. Magandang umaga na po sa lahat. Praise the Lord. Purihin po ating Pinoong Jesus.
sa gintong pagkakataon na binigay niya po sa akin po na mahal nga ulit pasamlatan ko ang ating Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dati-dati po naman nung hindi ko po nakilala ang ating Panginoong Jesus ay napakagulo din po ang aking buhay po naman. Wala po akong kapayapaan sa aking puso't isipan po naman dahil ako po ay lulong sa mga kaibigan po naman at yung mga kaibigan ko naman talagang makasanlibutan po naman at sa araw-araw kong pamumuhay talagang nakakasama ko po sila naman at hindi lumipas po ang mga taon po naman talagang napakagulo din po aking buhay po naman at hindi ko na po alam ang aking gagawin po naman at kahit hindi ko po nakilala ang ating Panginoong Jesus, ako'y nanalangin sa Kanya po naman at lumipas ang mga taon po naman may ginamit din po ang ating Panginoong Jesus upang makilala ko siya dito nga gawain po naman yung isang kaibigan ko po naman person niya ako niyaya dito nga gawain po naman ay ako rin po ay hindi nagdalawang isip po naman ako'y sumama sa Kanya po naman at first time ko nakita itong gawain po naman, nakita ko po sila kung paano magpuri sa ating Panginoong Jesus at sa aking patuloy na pagdalo po naman, tinanggap ko din po ang bautismo sa pangalan Jesus po naman, nung ako po nabautismo sa pangalan Jesus po naman, paglubog sa akin sa tubig ng pag-ahon. Doon ko po naramdaman papapalang espiritual ang gagaling sa ating Panginoong Jesus. Praise Lord, dahil mayroon na po akong kapayapaan sa aking puso't isipan po naman. Praise the Lord. At simula na po ko naglingkod sa ating Panginoong Jesus at dito ko rin po napakabuti po natin sa Jesus Mercosit po naman dahil dati-dati po naman nung hindi po ako naglingkod sa ating Panginoong Jesus. Minsan po naman may mga karamdaman po naman katulad ng mga trangkaso lagnat po naman. Agad-agad po naman nagtitik ako ng gamot po naman pero nung akin na po nakilala natin Panginoong Jesus, ako lang po magsisi manalangin sa unat dalangin po ng ating ginagalang malapastor. Ako po pinapagaling ng ating Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating Jesus at salamat din po sa ating Jesus dahil tinuruan niya po kung mahal kung paano manalangin, magpuri sa Kanya po ni mahal. Hallelujah, praise the Lord. At salamat din po sa ating Jesus at sa mga pagpapala niya po ni mahal. Simula ko naglingkod sa ating Jesus dahil dati-dati po ni mahal nung hindi ako naglingkod sa ating Jesus talagang grabe ng aking buhay po ni mahal pero nung ako na po naglingkod sa ating Jesus talagang binago ako ng ating Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At dati-dati po naman pag dumadalo ko sa ating gawain po naman minsan nagbabike po ako naman napakalayo po naman sa aking patuloy na pagdalo sa kanyang gawain po naman may ginamit din po ang ating Jesus upang mabigyan niya po ako ng service ng motor po naman. Hallelujah, praise the Lord. May ginamit siya isang tao po naman at ito po naman aking nagagamit sa kanya banal na ubasan po naman. Praise the Lord, purihin po ang ating Jesus. At salamat din po sa ating Jesus dahil nung nakaraang 3 weeks na po naman sa akin po naman kahit minsan po naman dumarating po talaga sa atin ang mga kahinaan po naman pero salamat sa ating Jesus patuloy niya po kung pinapalakas po naman dahil nung nakaraang Friday po naman talagang nag-alinlangan ako po naman parang tinamad po ako dumalo sa kanyang gawain po naman at pinilit ko po naman pero talagang ako pinalalahanan ng ating Jesus dahil sa aking pagbiyahe po naman papunta sa kanyang gawain po naman bigla-bigla po naman may tumawid niya aso po naman at ito aking nasagasaan po naman ako po sa madaling sabi po naman ako na aksidente pero salamat pa rin sa ating Jesus dahil ganyan ako kamahal ng ating Jesus dahil ako yung kanyang pinapaalalahanan po naman kahit praise the Lord, hallelujah. Kahit ganun man ang nangyari po naman ako po yung nakapag-review po naman at salamat sa ating Jesus kung wala ako sa ating Jesus di ko lang po alam kung anong mangyayari sa aking buhay po naman baka wala na po ko dito sa mundo na ito naman dahil napakahirap po talaga naman yung biglang tumawid ang aso po naman pero sa aking pag-review at sa pag-iingat ng ating Panginoong ako po iniingatan ng ating Panginoong at kunti lang po ang natatamo sa aking physical na pangatawang po naman, gas-gas lang po naman. Praise Lord, napakabuti po ng ating Panginoong at sa patuloy niya pong kinakahabagan po naman kahit hindi mabukarap at dapat po naman ako po nirarapat ng ating Panginoong upang magamit sa kanyang banal ubasan po naman. Praise Lord, purihin po ang ating Panginoong at hanggang dito na lang po naman ang lahat na papuri at papasalamat ay nauuko lamang po sa ating Panginoong po lamang. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po mga kapatid sa ating beloved Brother Ramil Norbas. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay naman mahal na isang napaka-grabing pagpapala ay yung magkaroon ka ng kapayapaan na mahal. Tunay naman mahal na talagang kapag ka ikaw walang kapayapaan, actually yung stress ka na mahal, diyan ka magkakaroon ng napakaraming karamdaman na mahal. Talagang napakahirap na mahal. Ngunit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Buhat ng ating siya makakilala, nagkaroon ng kapayapaan na mahal. Sabi nga, siya ang prinsipe ng kapayapaan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa ating mahal na kapatid, sa grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, siya ay na-accident, na mahal. Ngunit makabunggo ka na mahal ng aso na tumatakbo ka ng 70 na mahal. Nandiyan napakahirap yan mahal. Lalo na mahal, mga helmet natin na nabibili ngayon talagang, nandiyan na talagang maraming mga China, madali lang mawasak yan mahal. Ngunit sadyang napakabuti ng Diyos, talagang nandiyan ang grabe mapagpalang Diyos, mapag-ingat na Diyos, hallelujah, na talagang isinusugo niya ang kanyang mga anghel sa ating mga unahan upang tayo protektahan, minamahal. Ganyan tayo kapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. At maging sa mga pagpapalang yan at patuloy gumagamit ang ating pinakamamahal na Panginoon para patuloy tayong pagpalain, minamahal. Yan ang mga hindi mabayaran, hindi matawaran na grabing pagpapala nating tinatamasa. Buhat nung tayo makakilala sa ministeryong ito, minamahal, na talagang tayo nagtatamasa ng mga grabing pagpapala, minamahal, na talagang ganun pa lamang, minamahal, na talagang hindi na tayo ganong hindi kagaya nung mga unang panahon nung tayo hindi nakakilala sa ating pinakamamahal Panginoon, hindi natin alam kung saan tayo pupunta, minamahal. Ngunit ngayon, dahil sa unang dalangin ng ating beloved Honorable Pastor Willis Almeida, minamahal, talagang nandyan ang grabing pag-iingat, pagprotekta ng pinakamamahal Panginoon, maging pagpo-provide ng lahat ng ating pangangailangan na talagang kahit kailan tayo hindi pinagkukulang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At medyo inaantok lang po yung mga iba po sa atin. Minsan na po tayong tumawid magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Sama-sama tayo. Magpuri sa Kanya sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya. Naglalakad sa gintong dalan, doon sa syudad na hindi nalutuman sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit hindi kita langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin.
sa tugtog ng gitara, awitan sa saliw ng alpatira, sa tunog ng tambor, tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala. Sabihin ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo po ituloy-tuloy po manmal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At ito pong tinatawagan ang ating mahal na kapatid, beloved sister Nelly Ann Bautista. At sundan po siya ng ating beloved sister Elisa Monda Cruz. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At Praise the Lord. dobleng paggalang po sa ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda at ating pong inaalala ang bawat turo at aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children, sa ating din pong mga beloved workers na pinangasiwaan po ng ating beloved Kuya Buboy Nir at sa kanila pong mahal na anak at sa ating din po mga beloved elders, sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpupuri, Hallelujah. nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po mga minamahal na nabigyan po muli ako ng pagkakataon para pasalamatan ng mahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal na way back 2013 po nang makakilala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal na ang mahal na Panginoon po nagbago sa buhay namin. Andyan po ang mahal na Panginoon na nagpala po sa bawat isa sa amin. Andyan mga minamahal na talagang bata pa lamang po ako, talagang andyan na po na saksi na po ako sa hirap ng buhay. Ngunit ang mahal na Panginoon, simula po nang maglingkod po kami sa Kanya, talagang bumuhos ang pagpapala. Andyan din po mga minamahal na pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil noon po mga minamahal talagang nagpe-pray lamang po kami kung ano po yung business na ibibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan po mga minamahal na nag-start po yung sa aking beloved tito. Andiyan po mga minamahal na nagba-buy and sell po siya ng mga motor, mga minamahal. Talagang nagsimula po yun sa 1, 2 hanggang sa 5 motor. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang yung motor talagang hindi na po namin mabilang. Pinalitan po yan ng 4 wheels. Hallelujah, Basta hallelujah. po yan pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Andyan din po mga minamahal na nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil yung aking beloved tito nga po, mga minamahal, talagang ano po sila sa photography. Andyan po mga minamahal na tinuruan po nila kami na mag-operate po ng photo booth, mga minamahal. Andyan na kaming magpipinsan, mga minamahal. Minsan, napupunta po kami sa mga malalayong lugar. Ngunit andyan po ang pag-iingat at paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lubos-lubos ko din po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Andyan din po mga minamahal na pasalamatan ko po ang mahal na Panginoon dahil few weeks mga minamahal, talagang nagkaroon po ako ng karamdaman. Andyan po mga minamahal na nagsabay-sabay po yung aking pagsusuka. Pasantabi lamang po sa mga kumakain. Andyan po mga minamahal na nagkaroon din po ako ng diarrhea. Andyan mga minamahal na hindi lamang yan.
talagang nagkaroon din po ako ng lagnat that time. Talagang sobrang init ko po. At kung iisipin po natin yung trangkaso sa panahon ngayon, talagang manghihina ka sa sobrang sakit ng katawan. Andyan po mga minamahal na kung iisipin ko po, kung wala po ako sa mahal ni Panginoon, talagang hindi po kakayanin ng katawan ko yan na ma-hospital po ako. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon ay Diyos po ng kagalingan. Nandyan po ng mga panahon na yan, talagang aking beloved mama, tapos yung kapatid ko po, may pinuntahan po sila at hapon pa po sila makakauwi, mga minamahal. Talagang mag-isa ko lamang po sa bahay. Talagang walang nag-aalaga sa akin. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon, talagang maaasahan mo sa oras ng pangangailangan. Right, amen. Praise the Andyan Lord. po mga Hallelujah. minamahal na nung panahon na yun, talagang imagine mga minamahal yung pitchil po na may laman ng tubig, hindi ko po yan maitaas dahil sobrang nanghihina yung katawan ko. Ngunit ang ating pinakamamahal na Jesus, pinaalala niyo sa akin, talagang di magpuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi po ako makatayo that time. Pinaisip po ng mahal na Panginoon na balikan ko po yung papuring awitin sa gawain po natin. Andyan po mga minamahal na sinasabayan ko po yan. Andyan po yung pagluha ng aking mga mata. Talagang humingi po ako sa mahal na Panginoon ng kalakasan. Talagang ang mahal na Panginoon hindi naging bingi sa panalangin ng kanyang mga anak. Andiyan mga minamahal, pagkahapon noon talagang instant na pinagaling po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Andiyan din po mga minamahal na pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil naririnig ko po dito sa harapan yung mga nagpapatotoo na kapatiran, mga minamahal na sa panahon ngayon talagang andyan po na maraming taong nagkakaroon ng anxiety and depression. Andyan po mga minamahal na pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon na nakilala ko siya. Andyan po mga minamahal na mahal na Panginoon nagbibigay ng kapayapaan sa aking puso at isipan. Andyan mga minamahal na may share ko lamang po sa inyo. For almost 2 weeks po at mga minamahal na hindi po ako makatulog sa gabi. Andyan mga minamahal na parang natatakot po ako pero hindi ko po alam kung saan po nanggagaling yung takot na yun. Andyan po mga minamahal na 6 a.m. po. Bago po ako makatulog, talagang pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoong Jesus sa mga gabing hindi ako makatulog dahil mas marami yung time na pinapapurihan ko siya. Kaya labas-labas ko pa yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Pinaalala sa akin ng mahal na Panginoon Jesus na anak, dumalo ka ng midweek Bible study. Andiyan po mga minamahal yung paalala ng mahal na Panginoon dahil bagaman andyan po yung time na meron po akong time pero hindi po ako dumadalo. Andyan po mga minamahal na pinapasalamatan ko po ang pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po yung paalala niya for almost 2 weeks po na hindi po ako makatulog. Nung sinubukan ko pong dumalo ng Bible study, midweek service, Friday and Sunday, mga minamahal, talaga binigyan po ako ng mahal na Panginoon ng kapayapaan sa aking puso't isipan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Every night, mga minamahal, talagang dyan po yung mahimbing na tulog na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. At nagpapuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging ang aking beloved Father po na nasa dako po ng ibang bansa. Kung iisipin ko po mga minamahal, talagang napakalayo niya po. Ang mahal na Panginoon po nagbibigay ng, nagpapakita ng himala sa Kanya dahil bilang ako po mga minamahal na alam po ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi ko po kinakaligtaan na sharean po yung aking beloved Father hanggang sa natuto po silang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Isang araw mga minamahal, every 10 a.m. po talagang tumatawag na po yung aking beloved Papa. Ngunit isang araw mga minamahal, talagang hindi po namin siya makontak or hindi po siya tumatawag. Talagang andyan po yung pag-aalala ng aking beloved Mama. Talagang sabi ko, mahal na Panginoon, na kaya nangyari sa aking beloved Father. Andiyan na nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po pala mga minamahal. Yung cellphone po ng aking beloved Father, talagang may kumuha po niyan mga minamahal.
Iniwanan niya po doon sa lugar na kanyang pinaglalagyan, mga minamahal. Pagbalik niya po, mga minamahal, yung cellphone niya, wala na po. Andiyan po na yung aking beloved father. Pag-uwi po niya sa kanyang tinitirahan, mga minamahal, nalangin daw po siya sa ating pinakamamahal na Panginoon na yung cellphone niya is ibalik po kung sino man po ang kumuha nun, mga minamahal. Talagang sabi niya, mahal na Panginoon, hipuin mo yung puso ng kumuha ng aking cellphone na bukas ibabalik na niya. Alam niyo po, mga minamahal, ang mahal na Panginoon talagang nakaka-amaze po talaga, mga minamahal, dahil bagamat napakalayo po ng aking beloved father, andyan po yung himala na pinapakita ng mahal na Panginoon dahil kinaumagahan nun, mga minamahal, nung papasok na po siya sa work niya, mga minamahal. Yung cellphone niya, mga minamahal, andun mismo sa labas po ng kanyang tinitirahan, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. At napapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa kalakasan at pag-iingat, sa pagpapalang material, pinansyal, alam higit na po sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapang pa natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating malakapatid, beloved Sister Nelly Ann Bautista, sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Talagang ang Panginoon ang siyang nagbibigay maging ng pagkatulog na mahal. Talagang kung tayo minsan nagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang namamahal na Panginoon dyan nagpapaalala mo na mahal. Talagang ipapaalala sa iyo na kung gaano ka pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sayang mo na mahal kung ating man lang na makaligtaan ng mga bagay na ginawa sa atin ng pinakamamahal na Panginoon, mga grabing pagpapagaling sa atin na mahal, mga grabing himala na pinakita sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan tayo kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy tayong pinaalalahanan upang tayo makapatuloy maglingkod at lalo tigit magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Maging sa mga bagay na ating mga tinatangkil, grabing pag-iingat ng Diyos. Maging sa pagbabalik niya ng mga cellphone na mahal. Talagang kung hindi ganon kabuti ang Diyos, may mga kumuha ng ganyan, lalo na sa mga nangangailangan, talagang hindi na yan babalik. Ngunit dahil sa mga gamit yan ng mga anak ng Diyos, ng mga pinagpalang anak ng Diyos, talagang walang sa Diyos, walang imposible. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po manamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved Sister Elisa Monda Cruz. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Heidi Aquino. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang madaling araw na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangasiyaw po natin beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter, at dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, at sa kanila pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tunay po na napakabuti po natin pinakamalapis dahil sa napakarami pong tao, mga minamahal. Isa din po kami sa aking pamilya na kinahabagan po niya upang amin makilala siya dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamalapis dahil tunay po na nalaman ko din po ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan dahil tunay po mga minamahal sa aking pinanggalingan na reliyon, hindi itinuturo kung ano ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. At kahit sambay namin ang mga Diyos-Diyosan, mga tao at larawan, hindi po bawal mga minamahal. Ngunit napakabuti na ating pinakamamalapesos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil ang ating beloved pastor at ang kanya pong mga beloved mga ngaral ay tunay po na nagturo sa atin ng katotohanan ng mga minamahal. Kahit wala pong dahilan para bumalik po sa pinanggalingan na reliyon, mga minamahal. Bagamat tunay po sa nung ako po'y baguhan, mga minamahal, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry,
tunay po mga minamahal, pinapabalik po ako na aking mga kagrupo mga minamahal para sama-sama kaming sumamba doon mga minamahal. Ngunit dahil po sa atin natutunan ang katotohanan mga minamahal ng ating mahal na Panginoon ay Diyos na buhay, Espiritu at katotohanan, hindi po ako bumalik mga minamahal. Nandyan po yung galit po nila mga minamahal. Ngunit ang sabi ko po mga minamahal, sa aking patutuo sa tulong natin pinakamamahal na Jesus na ang mahal na Jesus ang nagpagaling sa akin nung ako po'y may karamdaman na chronic depression. Kung babalik po ako sa aking pinanggalingan na reliyon, luluhod na muli ako sa mga rebulto, babalik ng mahal na Jesus ang aking karamdaman. Hindi niyo ako kayang pagalingin. Ang sabi ko pong ganun mga minamahal, kahit ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako po'y kanyang tinutulungan na magpatotoo mga minamahal. Bagamat tunay po mga minamahal, dahil sa hindi po nila pagkaalam ng katotohanan or alam na po nila mga minamahal dahil sa tulong po natin pinakamamahal na Jesus, tunay po na ipinapahayag na po ito mga minamahal. Ngunit talagang matigas po ang kanilang puso mga minamahal. Ngunit walang imposible sa ating pinakamamahal na Jesus kung sila po ay maniniwala sa ating pinakamamahal na Jesus. Sila din po ay maliligtas. Kaya ako'y labis na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa ating mundong ginagalaw mga minamahal. Tunay po nakasama natin ang mga taga-sanlibutan, ngunit nandun po yung pagrespeto natin sa kanila mga minamahal dahil tunay po na sila po ay iniibig ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po mga minamahal, kahit ibig po natin silang maligtas mga minamahal, kung patuloy po nilang gusto yung hindi gusto ng mahal na Panginoon, ang mahal na Jesus na po ang nakakaalam mga minamahal. Kaya ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus ang mga itinuturo po ng ating beloved pastor at ang kanya pong mga beloved mga ngaral. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi po niya ako pinabayaan o iniwanan man nung ako po ay may sakit mga minamahal dahil napakatindi po ng sakit ko mga minamahal. Ako po ay may chronic depression, demon possessed, nababaliw po ako mga minamahal. Tunay po mga minamahal. Kung wala po ang ating pinakamamahal na Jesus, ako na po ay wala sa mundong ibaba mga minamahal dahil wala pong araw, oras nung may karamdaman ako mga minamahal na kung paano ko po planuhin ang aking buhay, kung paano ko po kitilin ang aking buhay mga minamahal. Tunay po na pumunta rin po ako sa may dagat ng dagupan sa Bunuan mga minamahal para lunurin ko po ang aking sarili mga minamahal. Subalit napakabuti po nating pinakamamahal na Jesus dahil ako po ay kanyang pinag-ingatan at ako po'y umuwi ng ligtas sa aming bahay, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Bagamat Hallelujah. nagkagulo po ang aking beloved family, mga minamahal, nandun pa rin yung pag-ibig na ipinapakita po nila sa akin. Kaya ito'y labis na pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po mga minamahal, hindi po ako noon napagaling ng doktor at ng gamot mga minamahal. 3 sekta ang aking pinanggalingan mga minamahal sa Roman Catholic, sa El Shaddai at sa Couples for Christ. Tunay po na hindi po tumugon ang ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat ako din po ay nagsisisi at nagpupuri mga minamahal hanggang sa ako po ay dumalo sa 2 sekta mga minamahal sa Marriage Encounter Group at sa ibang iglesia ng Diyos. Tunay po na hindi rin po tumugon ang ating pinakamamahal na Jesus at tunay po iba't ibang albularyo na sumasangguni sa Diyos-Diyosan ng aking pinuntahan mga minamahal. Hindi rin po ako napagaling ng mga albularyo mga minamahal. Tunay po na napabayaan ko na po ang aking sarili, pati po aking mga beloved na anak, ang aking beloved husband noon mga minamahal ay pinapauwi ko na po siya sa kanyang beloved na magulang para hindi po siya mahirapan sa pag-aalaga sa akin. Ngunit ang sabi po niya, gagaling daw po ako mga minamahal. Hanggang sa nagpatuloy po akong nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV mga minamahal. At tunay po na napakabuti po nating pinakamamahal na Jesus dahil sa radyo ko po napakinggan ang banal na gawain na ating pinakamamahal na Jesus sa Jesus Miracle Hour mga minamahal. Tunay po sa radyo mga minamahal ay tinanggap ko ang mahal na Jesus bilang Diyos, Hari at tagapagligtas ng aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamahal at ako po ay pumunta po dito sa may dako ng San Carlos City, Pangasinan outreach ng December 17, 2008 mga minamahal. Tunay po na sa kabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako po ay instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Tunay po na 14 years na po ang nakaraan mga minamahal. Ngunit alalang-ala ko pa po kung paano ako pinagaling ng ating pinakamamalapesos. Tunay po na kay buti po ng ating pinakamamalapesos dahil tunay po maalala ko po mga minamahal ang aking beloved loved ones na nasa ibayong dagat sa Canada mga minamahal. Ang kanya pong kaibigan sa kanyang patotoo mga minamahal ay na-depressed po ito mga minamahal. Tunay po na hindi po niya nakita, hindi po niya nahanap ang ating pinakamamalapesos or hindi po niya ito napakinggan sa radyo at sa TV mga minamal. Nilundag po niya ang building ng Canada mga minamal. Kaya ako'y labis na nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos sa kanyang pag-iingat sa akin mga minamal. Tunay po na kahabag-habag po talaga mga minamal kung may depression at wala po sa ating pinakamamalapesos. Amen. Praise the Lord. Dahil sa hindi po pagkaalam ng katotohanan mga minamal, ang pagkakaalam ko po ng mga minamal kapag papatin ko po ang aking sarili, yung matatapos na rin po yung aking problema at surulinin. Yun pala mga minamal, kapag papatayin po natin ang aking sarili, mas lalong mahirap na kalalagayan po ang ating patutungan dahil sa impyerno mga minamal, parurusahan tayo ng dyablo mga minamal. Kaya ako'y labis na nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos sa grabing pag-ibig na kanyang ipinakita sa akin mga minamal. Right, Bagamat amen. ako din po mga minamal ay nagkukulang, nagkakasala mga minamal, ngunit tapat po lagi ang ating pinakamamalapesos kapag ako po ay humingi din po ng kapatawaran sa ating pinakamamalapesos. Andyan po yung pagpapatawad ng ating pinakamamalapesos. Kaya ako'y nagpapasalamat ng labis sa ating pinakamamalapesos sa grabe po niyang kabutihan mga minamal. At tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil mula po nung kami kinaba natin pinakamamalapesos, mayroon na pong tagapagpagaling, tagapaglutas at tagapag-ingat sa amin mga minamal, sa aking buong pamilya mga minamal. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil tunay po mga minamal, nagbalik-bayan po aking mga beloved loved ones. Tunay po na may pagkakataon mga minamal para ipatuto po ang ating pinakamamalapesos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na yung mga karamdaman na hindi kayang pagalingin ng doktor ay pinapagaling ng ating pinakamamalapesos Right, amen. Praise the mga Lord. minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko po mga minamal ating pinakamamalapesos dahil tunay po mga minamal, sa kabagan po natin pinakamamalapesos, Canadian citizen po yung aking mga pamangkin, mga minamal, English speaking po sila. Mga minamal, tunay po mga minamal, tayo po ay Pilipino, mga minamal, hindi po tayo sanay na magsalita ng English, ngunit andun yung pagtulong na ating pinakamamalapesos. Kaya ko'y labis na nagpapasalamat Amen. sa ating Praise the Lord. pinakamamalapesos dahil namamangha po sila mga minamal kung pinapatuto po natin na ang mahal na pesos dito po ay nagpapagaling ng walang gamot, walang medisina mga minamal. Tunay Right, po amen. na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil nung lumindol po nung nakarang mga taon mga minamal, tunay po na pinag-ingatan po kami ng ating pinakamamalapesos. Bagamat tunay po na dahil po sa paglabas ko mga minamal, nadulas po yung aking mga minamal, nalis po yung isang kuko mga minamal sa dito po sa kanang pa ako mga minamal, ngunit kay buti po na ating pinakamamalapesos dahil pinagkaluban po niya ako ng bagong kuko mga minamal dahil nalungkot po ako noon mga minamal nung naalis po yung aking kuko, ngunit napakabuti po na ating pinakamamalapesos dahil kung ano po yung hihilingin natin sa ating pinakamamalapesos dahil sa unang panalangin ng ating beloved evangelist Pastor Waldir Estrada Almeida, tunay po na pinagkaluban po niya ako ng bagong kuko mga minamal. Ito'y Praise the labis Lord. ko pong Hallelujah. pinapasalamatan sa ating pinakamamalapesos. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapesos sa pag-provide po niya ng aming pangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil muli po kaming nakabalik sa pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamalapesos sa overnight. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil tunay po na bumaha na po sa kapaligiran nung last week mga minamal, nung mga nakaraang linggo. Tunay po na mga minamal, tumutulo din po yung aming bahay. Sabi ko po sa ating pinakamamalapesos na wag po niyang palakasin mga minamal para hindi po mabasa at hindi po bumaha sa loob ng aming bahay. Tunay po na hindi po bumaha
bumaha sa loob ng aming bahay. Kaya ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamalape Jesus. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamalape Jesus sa pagturo din po niya sa akin na magsuot po ng may kabanalan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalape Jesus sa mga trabaho na pinagkakalo po niya sa akin pong beloved husband at anak. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalape Jesus sa pagpapagaling din po niya sa akin pong beloved din na kapag may karamdaman sila. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalape Jesus sa kanyang dakilang pag-ingat sa atin pong beloved evangelist pastor Willie Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family sa Buglasan Diyos, at ganoon din po sa aking mga beloved loved ones. Hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan ni Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kulang na palakpakan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, sa ating beloved Sister Elisa Monda Cruz, sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Grabe mga biyat pagpapalay ang nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Imagine, yung kanyang loved ones na mahal na nasa ibang bansa na mahal, na talaga nagkaroon din ng the same na karamdaman na mahal. Dahil hindi nasumpungan ang buong katotohanan. Yan po talaga nakapakahirap. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad dahil natin nasumpungan ng gawain ito na pinangungunahan po ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, na patuloy na nalalangin ang tao ng Diyos minamahal. At talagang nandun minamahal, talagang ganun tayo kapalad minamahal, talagang nasumpungan natin ang kagalingan at talagang grabing kapayapaan minamahal. Imagine, halos magpakamatay na rin natin, mahal na kapatid, sa grabing depression man mahal, at talagang halos mabaliw naman mahal. Ngunit napakabuti ang Diyos na talagang nagpapagaling sa atin, at talagang nagpapagaling ng ating mga karamdaman na mahal. At huwag magalit ang maging ating mga mahal na kababayan, na dahil sa ating mahal na kapatid kung saan-saan daw nagpagamot, kung saan-saan minamahal, maging sa may mga iba't ibang relihiyon minamahal. At kanya nabanggit minamahal, dahil sa kanya nabanggit ng mga Diyos-Diyosan, huwag po magalit ang minamahal na kababayan, dahil ito po ay nasa aklat ng nasa banal na kasulatan po, dito po sa aklat ng awit, ang kapitulo po ay 115, ang talata po ay 5 hanggang 8. Ganun po ang sinasabi. Sila'y may mga bibig, ngunit sila'y hindi nangagsasalita. May mga mata, mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakita. Sila'y may mga tenga, ngunit hindi sila nangakarinig. Mga ilong ay mayroon sila, ngunit hindi sila nakakaamoy. Mayroon silang mga kamay, ngunit hindi sila nakakatangan. Mga paa ay mayroon sila, ngunit hindi sila nakakalakad. Ni nagsasalita man sila sa kanilang ngalangala, ang mga nagsisigawa sa kanila ay magiging gaya nila, oo, bawat tumitiwala sa kanila. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kahit nandun pa minamahal, wala talagang mangyayari minamahal. Ngunit mapalad ang ating mahal na kapatid dahil nasumpungan ng totoong gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun minamahal, talagang siya'y kinahabagan ng Diyos. Dahil sabi nga po ng banal na kasulatan, "Come to me, those seven laden, and I will give you rest." Sa grabing kahirapan na kanilang dinaranas minamahal, sila'y pinagpahinga, binigyan ng kapayapaan sa puso't isipan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At manatili po tayong gising minamahal. Tuloy-tuloy po tayo sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Heidi Aquino. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng kung may oras po, ating beloved Sister Christian Bigao. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise Ako the po ay Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Willie Estrada Almeida. At patuloy din po natin inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po ako ay nagpapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeida family, sa lahat po ng beloved elders, workers, nakapiling po natin sa ngayon, maging sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po, datihan, ako po'y nagpapabot ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat.
Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na ito na Kanya ipinagkaloob upang akin siyang pasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan din ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na kalakasan at sa kaisa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din mga minamahal, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat nariyan nga po mga minamahal, dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa at kapag sobrang dami po yung lumabas, talagang nahihirapan po akong huminga mga minamahal. During that time po mga minamahal, talagang naranasan ko din pong mag-take ng mga gamot na reseta ng mga doktor, ngunit nariyan lamang po yung pansamantalang kagalingan. Ngunit mula nung ako po'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa Kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit na rin na ang kumpletong kagalingan po ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po ng pagpatnubay at paggabay sa aking pagtatrabaho. Ganon din po sa pag-iingat sa akin, sampo ng aking mga mahal sa buhay na nagtatrabaho sa ibayong dagat, bagamat nariyan na milya-milya ang kanilang layo sa amin, ngunit laging nariyan na mapagpalang kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy silang pinag-iingatan kahit lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, lalong spiritual na pagpapala na bagamat hindi karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nagagamit sa Kanyang banal na ubasan. Kahit ang lahat po ng kapurihan, paglululahati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, sa ating beloved sister Heidi Aquinos. Pinagpalang buhay na patotoong yan, minamahal. Andyan talagang mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon at patuloy na pag-ingat maging sa ating mga mahal sa buhay. Gaano man niyang kalayo, minamahal, talagang walang distansya sa dasal, minamahal, na talagang pagkapag natin sila pinalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang sabi nga panalangin na matuwid, nandiyan talagang tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At dyan na po nagtatapos, minamahal, ang ating paghayag ng mga buhay na patotoo. Talagang medyo okay na po tayo sa oras, minamahal. At paumanhin na po sa mga hindi po natawag upang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Marahil sa ibang pagkakataon muli, sa sunod uli na overnight, minamahal, upang kayo makapagpasalamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ang kapurihan at pagpapasalamat ay tanging lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, Amen. Praise the Lord, tayo po tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 God. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we had a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we had a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we had a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we had a
I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Malakpang ba ng pagmamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Nanatili po tayo nakatayo manmahal at po tayo makisaway sa makalangit na awitin. Datanalin natin beloved choir. Gawin po natin itong panalangin na mahal. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon.
there be any mountain we must climb? Should there be any river we must cross? Should there be any mountain we must climb?
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amin naman. Ay, gumising. Magipag-usap tayo sa ating Panginoon. Imaramdaman ang kanyang mga tamis na presensya. Sapat na nga ating mga pagsasakripisyo at kahabagan. Ang kailangan po lamang natin maminamahal magipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Dakilan mapagpala naming Diyos, marami sa langit, naming napakamait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, order ni beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Narito po muli kami na nagluhod sa iba ng harapan. Kasama yung mga anak, nagpapagal sa buong magdamag. Talas-talas mo, batid mo ang bawat iniisip at puso namin. Wala kami ibang halila ibig, kundi aming kang mapapurihan, mapasalamatan, maluwalhati. At higit sa lahat, maramdaman ay napangatamis na presensya. Kaya naman kami nagluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan. At minsan ang pangibuhan mo sa aming kalagitnaan ng napangatamis na presensya, ang mga sinasaway, ang mga demonyo ng handang demonyo ng took us out! In the mighty name of Jesus. Pour out these people again in our midst, O Lord. In Jesus' mighty name, even and amen. Hallelujah. Praise the Lord. The more you live in me, your love and pull me up. The more my praise is not enough. That you be first in all I ask. The highest praise is more than spoken words, is what my heart would say, and all I have to offer in my
Lord. Thank you so much, oh God. Thank you so much, Brother Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. God bless you po. O Diyos, salamat po sa mga pagpapala po, sa mga biyayang laging natatanggap po. Hindi ko na masukat ang pag-ibig ko, kaya buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig ko ito ay hindi magmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu, madaloy sa amin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong Kordero na nabuhos sa Kalbaryo. Oh, ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig ko ito ay di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti, tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos
hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Oh, pasalamatan ang Diyos, ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti, tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila, dakilang pasa. Salamat ang inihandog. Rapat dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin. Napakabuti mo sa amin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig ko. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa iyo. Saan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko'y kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilan pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin. What a great big wonderful God. Go, what a great big wonderful God. Go, what a great big wonderful God. Go, what a great big wonderful God. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Singing praises unto His name. For in His place, for in His place, to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Oh, praise the Lord. Oh, praise His holy name. Praise to our good Lord. Praise His holy name. Praise to our good Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise to our good Lord. Praise His holy name. Praise to our good Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to play far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, oh, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to play far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, victory, yes, victory.
Hallelujah, I am praised. Jesus give me victory. Oh, glory, glory. Hallelujah, He's all and all for me. Oh, victory. Yes, victory. Hallelujah, I am praised. Jesus give me victory. Oh, glory, glory. Hallelujah, He's all and all for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Amen, amen, hallelujah, praise the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But my spirit saith the Lord. It's not by might nor by power, but my spirit saith the Lord. By might nor by power, but my spirit saith the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But my spirit saith the Lord. I have a jubilee down in my heart. Glory! Have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I had a jubilee. I had a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I had a jubilee. I had a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghani ang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, tungo sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghani ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, tungo sa buhay na walang hanggan. He's the Holy Ghost on fire. God is keeping me alive. He's keeping me alive. He's keeping me alive. He's the Holy Ghost on fire. He's keeping me alive. But Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's public, He's public, He's public in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand me, for Jesus in my soul. He's bubbling, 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 bubbling in my soul. He's public, He's public, He's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand me, for Jesus in my soul. He's bubbling, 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 bubbling in my soul. He's bubbling, He's bubbling, He's bubbling in my soul. Keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand me, for Jesus in my soul. He's bubbling, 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 bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. As we offer unto the sacrifices, thanksgiving as we offer unto you the sacrifices of joy. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord. God is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord, glory, glory, glory to His loving God. How great and wonderful God our there is Jesus. Praise the Lord. At kailangan mo minamahal talagang pawis-pawisan tayo para hindi tayo matulog ng tuluyan. Amen? Amen? Medyo masarap na matulog dahil malamig na at mag-uumaga na. Kaya atin pong ginigising yung atin pong mga natutulog na diwa. Tayo po yung magpatuloy. God bless you, choir. God bless you po, mga minamahal. At narito na po tayo sa ating pagpapaliwanag, sa ating pagbibigay. Ngunit bago ang lahat, po muna ay bumabati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, morning po. At sa ating mga beloved workers, beloved elders, sa ating kapiling sa umagang ito, at sa lahat ng ating minamalinibig ng mga kapatiran, sa ating mga beloved visitors, webcast viewers, sa YouTube, sa Facebook. Hallelujah! Good morning na po. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-isang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Isukristo. At tulad ng lagi nating nire-remind sa lahat ng mga pinagpalang mga anak ng Diyos, ating mababasa dito po sa aklat ni Agay, Kabanatang 1, talatang 5 at 6, maminamahal. Ito pong ating mababasa. Ngayon nga'y ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukboy, gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Sa 6, kayo naghasik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkakaroon ng kahustuhan. Kayo nagsisiinom, ngunit hindi kayo nagpapatirang uhaw. Kayo'y nananamit, ngunit walang mainit. At yaong kumikita ng mga pinag-arawan, ay kumikita ng mga pinag-arawan upang ilagay sa supot ng mga may mga butas. Dito mga minamahal, paulit-ulit natin itong ini-explain. Dahil yung karamihang mga Kristiyano, lalo na po yung hindi na nag-o-overnight, linggo na lang dumadalo. Total, yun naman kanila ikasampung bahagi tandog ay naipapadala nila, naibibigay naman nila. Alam niyo mga minamahal, ito pong talatang ito ay magre-remind sa atin. Kung inyo pong napapansin yung mga patutuo, nakita niyo mga minamahal, kapag nasa kagipitan na, sa karamdaman, ito na po'y pinapalo, ito na po'y pinalalahanan, ano pong tinatakbuhan ng Kristiyano. Kristiyano ito sa ospital. Pumapasok, lumalapit sa doktor, bumibili ng gamot. Dahil maminamahal, alam naman nila, alam naman natin na kapag talagang peligroso ng ating buhay, walang nasa sa isip kundi maisalba ang ating buhay. Totoo lamang yung ating binasang talata. Kapag ikaw ay hindi matapat sa pagbibigay mo ng ikasampung bahagi tandog, isang tiyak na bagay, maminamahal. Kapag ikaw ay paluin na, paalalahanan na, ikaw ay magkaroon ng karamdaman, kulang pa po yung iyong kinikita. Kaya supposed to be, maminamahal, dapat kapag ang mga tao, lalo ng mga Kristiyano, pag umabot na ng edad 60 pataas, talagang mag-isip-isip na talagang ang pagpapala ay dapat makamta na ng bawat isa. Lalo na kung ikaw ay talagang naglilingkod na sa ating mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Pero ang tanong, bakit maminamahal hanggang ngayon, hindi pa tayo pinagpapala? Dahil maliwanag ang sinabi ng Biblia. Ikaw ay naghasik ng marami, ikaw ay kumikita, lahat maminamahal ang iyong pinagpagalan, kulang pa. Ibayad sa lahat ng mga karamdaman mo na bunga ng iyong kasalanan. Simple lang inihiling ng ating mahal na Panginoon. Mga ikasampung bahagit handog, sinabi ng Malakay chapter 3, verse 7, 8, 9, and 10, and 11. Sinabi po ng Leviticus 27:30, pag-aari iyan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Hindi mo pwedeng ipagkait. Hindi mo pwedeng sarilinin. Sinabi ng Ecclesiastes 5:19, iyo, kunin ang iyo. Pero ang sa mahal na Panginoon, huwag mong pakialaman. Kaya nga, maminamahal, ang sabi rito,
Gusto mong kumain, pero ikaw ay laging gutom. Gusto mong ikay malalamigan, pero walang mainit. Gusto mong ikaw ay makaginhawa, pero pag dumating na ang karamdaman, kulang pa ang iyong pinagpagalan. Na ilalagay lang daw natin ang ating pera sa butas na bulsa. Bakit? Dahil ang Diyos maminamahal ay matalino. Ang Diyos ay kailanman hindi mo pwedeng maiisahan. Amen. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Kayod ka ng kayod. Yung ating mga minamahal na kababayan, mga milyonaryo, talagang may mga kinikita araw-araw. Talagang grabe ang kanila pong pagsisikap. Pero pag dinapuan na ng COVID-19, ubos ang pera sa bangko. Kulang pa. At kung wala pang ayuda ng gobyerno, hindi pa maililibing, hindi pa masusunog, hindi pa makremate. Bakit, maminamahal? Totoo ang sinabi ng banal na kasulatan. Pero ang sabi ng banal na kasulatan sa mga matatapat na mga Kristiyano, sinabi ng 3 ng Malakay, chapter 10 and 11, kapag madala mo ang iyong ikasampung bahagi tandog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain ng kanyang bahay, ang Diyos ay bukas palad isang bintana pa lamang sa kalangitan, ang kanya pong huhulugan ng masaganang pagpapala. Ang sabi ng Biblia, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Imagine yun, maminamahal. At ang sabi na sa 11, kaya niyang sawayin ang mga mananakmal. Di ba ang COVID-19? Ang mga karamdaman na bunga ng kasalanan, maminamahal, kaya daw po niyang alisin yan. Kaya daw niyang pagalingin yan. Dahil ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos na nagpapagaling na lahat ng uri ng karamdaman. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang may problema, maminamahal, ay ang tao. Ang Kristiyano. Tingnan niyo po, kumita ng konti, gagastos ng malaki. Nagsisikap, nagtatrabaho, nagpapagal, nagpupuyat, lahat ang kanyang ginagawa para sila yumaman. Pero pagkatapos, maminamahal, napuan lang ng mga karamdaman na, lalo na pag wala nang lunas sa mga ospital, wala na talagang magagawa. Ubus na ang kayamanan, ubus na ang pera, ubus lahat. Ang pinagpagalaan, kulang pa. Pati pampalibing, wala na pampalibing. So, kinakailangan, maminamahal, ang sabi ng Biblia, tayo po'y magbubulay-bulay. Tayo po'y tumingin sa ating mga sariling lakad ngayon. Gusto ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, ang kanyang pangako na tayong naglilingkod ng may katapatan ay tatanggap ng kasaganaan ng kanyang biyaya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga sa 2 Corinthians, maminamahal, chapter 8, verse 1 up to 11, ang sabi ng Panginoon, ako'y nagpakahirap upang kayo yumaman. Ang sabi ng Panginoon, pinakita niya, sinulat ni Apostol Pablo, ang mga taga Macedonia. Ang sabi doon, maminamahal, inuna mo na lang ibinigay ang kanilang mga sarili sa Panginoon. Pagkatapos na ibinigay ang kanilang mga sarili, nagtapat sila, lahat ng kanilang mga tinatangkilik, ibinigay sa paanan ng mga apostol. Talagang grabe, maminamahal, ang kanilang pagmamahal sa pagbibigay. At ang sabi ng banal na kasulatan, kinakailangan daw itong mga utos na ito ay yung matupad para mapatunayan mo kung totoo nga ang mga salitang ito. Prove the sincerity of your love. Ang sabi ng 11, maminamahal, after you've done giving your tithes and offering, ang mahal na pa yun naman ngayon ang gagawa. Bakit may mga patotoo tayo? Sabi ng ating minamahal mga kapatid, dati-rati, ni bisikleta hindi kami makabili. Nagtetiyaga kami ng motor na single, na maya-maya pupugak-pugak, masisira. Pero nung aming matutunan na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala, mula nung kami ay pinagpala, nagkatrabaho, aming tinatandaan iyon. Sinunod namin. Sino mag-aakala? Ang bahay nila, butas-butas. Andun na lahat ang kusina, ang tulugan, hugasan. Andun na lahat. Pero ngayon, dahil sa katapatan, binigyan sila ng maganda at bagarang tahanan, bato, simento, hindi na tinatagusan ng ulan, hindi na tinatagusan ng araw. Amen? Gaano katotoo ang Diyos na magpala? Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, maminamahal, hallelujah, sa mga matatapat na Kristiyano, kaya ng Diyos mag-multiply. Amen? Sa lahat ng ating mga tinatangkilik, napatunayan na po natin ito. Maging ang mga karamdaman na dinanas ng buong mundo
yung COVID-19. May na-COVID sa atin. Pero sa pagtatapat at pagsunod sa kabanalan, pagsunod sa pagbibigay ng may katapatan, sinunod nila ang pinapayo ng inyong mga manggagawa, ng ating mahal na pastor. Ang sabi ng ating sundalong kapatiran, nagduduty kay former President Duterte. Ang sabi niya, ilang beses akong sinwab test. 1 beses, 2 beses, 3 beses, hanggang 4 na beses. Ang sabi na, pang-4, mahal na Panginoon, alam ko, tanggalin mo na. Ano lang ating pinapayo? Manalig ka sa mahal na Panginoon. Magtapat ka sa lahat ng iyong tinatangkilik. Ikaw ay magpuri ng magpuri, manalangin. Ginawa ng ating minamahal na kapatid. Ang sabi na, pang-4, mahal na Panginoon. Dahil dadalhin na sila, i-deport na sila, dadalhin na dito sa bandang Tarlac para dito na magpagaling. Pero sabi niya, buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Sa kanyang pananampalataya, tatawagan siya. Tinawagan siya ng Red Cross. Ang sabi niya, hindi ka na kasama. Ikaw ay wala ng COVID-19. Imagine yun, walang ginagamit. Nagamot. Talagang sumasampalataya lamang sa ating mahal na Panginoon. So, ang sabi ng banal na kasulatan, ang Diyos natin ay Diyos na nagpapagaling. So, bakit ka nga naman mangamba? Kaya ang sabi ng mahal na Panginoon, gunitain mo ang iyong isip, ang iyong puso, ang iyong ginagawa. Ano ba ang kulang mo? Ang kulang natin, ito ang problema, maminamahal. Ako'y naniniwala talagang tuwing Miyerkules, Biyernes na mga Kristiyano hanggang Linggo, yung wala tagang palta, itong mga Kristiyanong ito'y maturingan talaga natin ng mga matatapat na Kristiyano. Pero kapag hindi ka marunong mag-overnight, Miyerkules ka lang at Linggo dadalo, Linggo ka lang dadalo, ay doubt pa minamahal. Dahil ang ating mahal na Panginoon mismo ang nagsasabi, sanabi sa 11, sasaway niya ang lahat ng mga mananakmal. May kapangyarihan ng Diyos na sasawayin yung mga mananakmal at pasaganain kang mabuti. Ikaw ay kakain ng mabuti sa lahat ng iyong pinagpagalan. At ang sabi pa ng banal na kasulatan, overtikan ka ng masaganang pagpapala. Sisiksikin, liligligin, apawan ka ng masaganang pagpapala. Kayong ating minamahal mga kapatid, maminamahal, na nakarinig dito, mga basuriro, basurira. Magpatuto sila dyan sa Metro Manila, ang sabi nila, sala kami sa gutom, sala kami sa init, sala sa lamig. Kung anong masumpungan namin sa basurahan, para initin lang namin, para makakain kami, nagagawa po namin yun dahil sa kawalan. Pero nung marinig namin ang susi ng pagpapala ay sa pagbibigay ng may katapatan, kahit anong aming nasumpungan, ipinipinid namin karakadaka ang para sa magawain ng mahal na Panginoon. At pagdating ng gawain, nakaseparate na po yan, binibigay namin sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng ating mga kapatid dito, maminamahal, ngayon, pabalik-balik na lang kami ng United States of America. Nakakarating pa kami ng London. Buong mundo halos maikot na namin. Bakit, maminamahal? Ang susi ng pagpapala. Lahat, kaginhawaan, kalusugan, kalakasan, mahabang buhay, pasaganain ka sa pinansyal na pagpapala. Dahil ang Diyos, maminamahal, ay hindi po tulad ng tao sa kanyang pangako. Pag nangako ang malapit na pasaganain ka dahil sa iyong katapatan, gagawin at gagawin yan ng mahal na Panginoon. Dahil ang Diyos ay hindi sinungaling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya maminamahal, yung ating mga kapatid na sumuway dito. Mayroon tayong isang ina ng tahanan dito, nanay natin. Nagkasakit 1 buwan na, walang kagalingan. Sabi ng kanyang mga anak, Inay, nanay, ano bang problema mo? Ba't hindi ka gumagaling din sa karamdaman mo? Wala siyang maisip. Nung sinabi ng kanyang anak, baka nagamit mo yung pag-aari ng mahal na Panginoon, ikasampung bagit tandog, Nay. Ang ginawa niya, naalala niya. Kaya minsan iniipit lang sa Biblia, isang araw pala hindi na naibigay, nangailangan sila ng pang-spray sa mais, ng mga insekto, nagamit niya. Yun lang maminamahal, pinalo yung ating nanay. Naalala niya na, sabi na mayroon akong nahiram, hindi ko naibigay na ikasampung bahagi tandog. Uwi ako doon sa San Carlos para ibigay. Binayaran niya maminamahal, pumunta sa dito, nag-overnight. Kinabukasan nag-overnight, umuwi sa kanila. Pagdating doon sa dulo ng hinatira ng tricycle, naglalakad na siya. Pinagaling na ng ating mahal na Panginoon. Samantalang 1 buwan, hindi siya pinagaling. Sa karamdaman, may doktor na, may mga medisina pa, may tabletas, lahat ginawa na. Hindi siya gumaling.
Pero nung kanyang binayaran yung kanyang pagkakautang na ika-10 bahagi tandog, pinagaling siya ng mahal na Panginoon. Say, kaya kapag walang palo, hindi ka nagbibigay ng ikaputandog, lahat ng iyong tinatangkilik, walang palo, abay magtanong ka, mag-isip ka, anak pa ba talaga ako ng Diyos? Ang Diyos ay namamalo sa kanyang tunay na mga anak. Kaya lagi tayo nagpapaalala, ang kahalagahan po ng pagbibigay ay talagang kailangan ng mga anak ng Diyos na isasagawa. Kapag hindi mo maisagawa ito, maminamahal, may kalakip itong sumpa, pati ang iyong kaligtasan, delikado. Sinabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Yung pangatlo po itong binabanggit, yung sinabi natin triple blessing, yun ang 3 John 1:2. Ang binanggit ng huli, yung even as thy soul prospereth. May prosperidad, may pananagumpay, may katiyakan ang iyong kaligtasan kapag ikay nagtatapat. Pero pag hindi, maminamahal, ay doubt. Bakit? Sabi ng ating mahal na pastor, huwag kayo mag-absent. Bakit ka mag-absent ng Miyerkules at Biyernes kung matapat ka? Bakit linggo ka lang dadalo? Amen. So, totoo yung sinabi ng Biblia. Totoo yung sinabi ng propeta ng Diyos. Ang sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan mo lahat ng utos ng mga Panginoon at sinasabi ng propeta niya, pag hindi mo papanggan yan, at hindi mo ginagawa yan, abay, ikay isusumpa. Ikaw ay talagang delikado. Kaya may kaugnayan sa kaligtasan ang pagiging matapat. Kahit 100 lang ang kinikita mo araw-araw, araw-araw naman, di sa loob ng isang linggo, di 700, i-times mo yan ng 0.2, 10 bahagi, 10% plus, sabi ng propeta ni Diyos, dagdagan mo another 10%, kaya i-times mo ng 0.2, automatic na 20% giving. Hindi pwedeng magbigay ng ikapo lang, hindi pwedeng magbigay ng handog lang, magkasama talaga palagi. So, i-times mo yung 700 times 0.2. Magkano? 140. So, yung 140, nakapinid na yan. Yang maminamahal ay para sa mga baguhan, sa mga yun lang naligtas. Pero kapag ikay matagal ng Kristiyano, hindi ka nakukontento sa 20% giving. Dahil yun ay standard lamang. Gusto mong pagpapalain, higitan mo. Kayong ating mga kapatid, maminamahal, hindi na kukontento sa 20% giving. 30% na, 40%, yung aking pinatutuo. Last Wednesday lang, last Sunday, ang sabi ko maminamahal, yung ating kapatiran, sa gitna ng bundok, yung kanyang talyer, pero siyang pinupuntahan, mga maggarapang sasakyan, sa kanya nagpapagawa. Binaliktad niya, 80% ang binibigay na sa gawain ng malapay noon, 20% na sa kanya. Yung narinig natin ng mga patutuo, challenge ang Middle East na magbigay ng 50%, ginawa nila. Sila'y itinaas ng mahal na Panginoon. Mga ordinaryo lamang na mamanggagawa. Ginawang leadman, ginawang foreman, ginawang manager, ginawang supervisor. Bakit? Ang Diyos maminamahal ay palaging tumutupad sa kanyang mga pangako. Ang Kristiyano lamang ang talagang hindi gumagawa. Kaya hindi kami magsasawang i-remind ang lahat. Pag ikay kumikita ng 10,000, isang buwan, ng 2,000, minimum, pinakamaliit. Pero katanggap-tanggap na. Kung gusto mo pang pagpalain, pwede mong gawing 3,000, 4,000, 5,000. Hati kayo ng mahal na Panginoon, tanggal mo muna ng 20%, ang 10,000. Pagkano 20% at 10,000? 2,000. Eh sabi mo, 50% kayo, 50-50 kayo ng mahal na Panginoon. Eh di, tanggalan mo muna ng 1,000 yung 10,000, may matitira sa yung 9,000. Sabi mo, hati kayo. Di yung 4,500. Idagdag mo sa 1,000. Ang tamang hatian ay sa 10,000, 5,500 para sa gawain ng malapain. 4,500 na lang sa iyo. Kapag ginagawa mo yan, yun na yung sinabi ng mahal na Panginoon. Sabi ng Lucas 6:38, sisiksikin, liligligin, apawan ka ng masaganang pagpapala. Mayroon pong isang hindi pa nagagawa ng karamihan ng mga Kristiyano. Yung sila po'y mabaptize on fire, ng fire. Yung para kang nilalagnat, pero wala ka namang lagnat. Ito mga minamahal ay naranasan ng ating mahal na pastor, ating beloved Lula Mami, yung mami ng ating beloved mahal na pastor. Iilan pa lamang ang nakaranas dito. Bakit maminamahal? Ang mahal na pastor, lahat ng ano mayroon siya, ginagamit niya sa pagkukrusada, sa television program, radio program, namimigay siya ng mga pagpapala sa amin mga manggagawa. Nakita namin, maminamahal,
kung paanong nagiging kumplitong halimbawa ang ating mahal na pastor sa pagbibigay. Kaya kailanman hindi natin matumbasan, hindi natin kahit pantayan man lang ang ating mahal na pastor, ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay. Dahil ang mahal na Panginoon, sarili mismo niya ang kanya binibigay. Kaya sabi niya, kung ako yung iniibig, tuparin niyo aking pinag-uutos. So ang utos ng Diyos, maging matapat ang mga anak ng Diyos. Hanggang hindi maging matapat ang mga anak ng Diyos, maminamahal, delikado ang ating buhay. So maging matapat tayo upang makamtan natin ang pangako ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Narito po ang ating beloved brother, Rumi Benitis, upang ipagpipray po na ang ating ipinagkakaloob, upang yan ay basbasan ng ating mahal na Panginoon. Gumising na po tayo, maminamahal, at ibigay na po natin ang ating po ikasampung bahagi ng tandog. Praise the Lord.